I took those words away, then you couldn't make things new just by saying I love you. More than now that I've tried to talk to you and make you understand, all you have to do is close your eyes and just reach out your hands and touch me. Hold me close, don't ever let me go. More than words is all I ever needed you to show. Then you wouldn't have to say that you love me, 'cause I'd already know. More than words. More than words. Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako? Bakit kapag lumalapit ka, kumakabog ang puso ko? Bakit kapag nandito ka, sumasaya ang araw ko? Lahat ng bagay sa mundo parang walang gulo. Bakit kapag nakikita ka, parang nasa ulap ako? Bakit kapag kausap kita, nauutal sa'yo? Bakit kapag nandito ka, nababaliw ako? Nababaliw sa tuwa ang puso ko. Sa isang sulat mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulat mo, nabigayin ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulat mo, nalaman ang totoo, ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulat mo, ayos na ako. Sa isang sulat mo, napaibig ako. Bakit kapag kasama kita, ang mundo ko'y nag-iiba? Bakit kapag kapiling kita, ang puso ko'y sumisigla? Bakit kapag nandito ka, problema ko'y nabubura? Ikaw ang aking pag-asa at ang tanging ligaya. Sa isang sulat mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulat mo, nabigayin ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulat mo, nalaman ang totoo, ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulat mo, ayos na ako. Sa isang sulat mo, napaibig ako.
mo napaibig ako. IFM ay aking best friend. Kailan ba makikita ng iyong mga mata? Kailan ba maririnig sa'yo na tayo na? Huwag mo akong sisihin kung ang lungkot ng aking damdamin. Bakit di mo ako subukang suyuin? Suyuin, naghihintay kahit parang walang pag-asa. Handa na maghintay kahit pa mayroon kang iba. Bahala na, naghihintay ako na ika'y makasama. Kahit na naghihintay, kahit parang wala na. Bakit ba di mo buksan ang iyong mga mata? Nang ang oras natin ay di na masayang pa. Huwag mo akong sisihin kung ang lungkot ng aking damdamin. Bakit di mo ako subukang suyuin? Suyuin, naghihintay kahit parang walang pag-asa. Handa na maghintay kahit pa mayroon kang iba. Bahala na, naghihintay ako na ika'y makasama. Kahit na naghihintay, kahit parang wala na. Naghihintay kahit parang walang pag-asa. Handa na maghintay kahit pa mayroon kang iba. Bahala na, naghihintay ako na ika'y makasama. Kahit na naghihintay, kahit parang wala na. Huwag mo akong sisihin kung biglang sumuko ang damdamin. Di mo kasi ako pinapansin. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch
pitching, it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. In the deep, you have my heart inside your hand, and you played it to the beat. Baby, I have no story to be told, but I've heard one on you and I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair. Make a home down there as mine sure won't be shared. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. In the deep, you have my heart inside your hand, and you played it to the beat. Could have had it all. In the deep, you have my heart inside your hand, but you played it with a beating. Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasured gold. You'll pay me back in kind and reap just what you sow. We could have had it all. We could have had it all. It all. We could have had it all. In the deep, you have my heart inside your hand, and you played it to the beat. Could have had it all. In the deep, you have my heart inside your hand, but you played it to the beat. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango, Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. tuloy-tuloy bango, ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie.
Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 August 28, 2017 simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 5:01 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga, makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. On board is Bessie J. Tomorrow's so far away. There's something I just have to say. I don't think I could hide what I'm feeling inside. Another day, knowing I love you.
wanna lose you. So it may be too soon, I know. The feeling takes so long to grow. If I tell you today, will you turn me away and let me go? I don't wanna lose you. I'm gonna take you by surprise and make you realize, Amanda. I'm gonna tell you right away, I can't wait another day, Amanda. I'm gonna say it like a man and make you understand, Amanda. Oh, girl. It's now or never, and tomorrow may be too late. Feeling the way I do, I don't wanna wait my whole life through to say I'm in love with you. Labis na naiinip, nayaya mo sa bawat saglit. Kapag naalala ka, wala naman akong magawa. Umuwi ka na, baby. Di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa. At sa gabi hinahanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong puno ng paghihirap. At tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa mga labi. Di mapigilang mag-isip na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba. Nakakabalisa, nakanuot, wag naman sana. Umuwi ka na, baby. Di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa. At sa gabi na hanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong puno ng paghihirap.
aking best friend. Ako'y pinag-ikot mo lang. Di maintindihan kung bakit damdamin ko'y pinaglaruan. Nagtitimpi, nagmamagdol, di na alam ang gagawin ko. Nababalik puso ko yung pinagsamantalahan. Sadyang walang saysay, ako yung pinagpalit. May iba ka ng mahal. Basura ba pag-ibig ko? Ano nga ba ang gagawin ko? Nababalik That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Ongkaraw kuno, balet talura kila. Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing.
Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. The great Samsung sale The great Samsung sale is back. Buy a smartphone or tablet Buy a smartphone or tablet and get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 5:16 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Bessie J. 104.7 IFM, ang best friend mo, Dugatan. Magandang morning na sa ating lahat, mga best friend, lalong-lalo na sa lahat ng mga gising na ngayon. Hello sa inyong lahat. Hello din sa lahat ng mga best friend natin na mga drivers on the road na ngayon nga ay gising na at nagkakape na at syempre nagpapainit na ng makina ng kanilang mga jeep. Hello sa inyong lahat, mga best friend. Kasama nyo na Bessie J dito lang sa IFM Best Friend Club. At syempre sa lahat ng mga mamis natin na gising na nga, pwede na kayong mag-inat-inat dahil nga magzuzumba na tayo ngayong umagang ito, mga best friend. At pagkatapos niyan, ibibigay natin ang ating beauty tip for today. At hello sa lahat ng mga best friend natin. Kaway-kaway tayo sa lahat ng mga best friend natin na estudyante, lahat ng mga bagets, lahat ng mga high school, senior high school, elementary. Wala pa pong cancellation ng klase. Wag po natin paasahin masyado ang ating mga sarili. Hindi, pero seryoso, wala pa ang cancellation ng klase. I-announce natin yan kung meron na, nag-post na, lalong-lalo na dito sa Dagupan City. Okay? Okay, at syempre, mag-weather update din tayo. Abangan nyo ang iba't ibang tawag dito, yung programa na inihanda ng IFM sa inyo. Nandyan ang IFM Best Friend Club. At syempre, yung iba pa natin programa magmula umaga hanggang hating gabi. Oo, pero dito muna tayo sa IFM Best Friend Club. Ngayon nga ay magzuzumba na tayo. Tapos kasunod yan, mga best friend, ay magkakaroon tayo ng weather update. At syempre makakasama natin maya-mayang mga alas 6 si best friend Ella Lambingera. At syempre magkakaroon tayo ulit ng ating trending topics at viral question. At syempre mga best friend, ngayon ay Tuesday, so ang gagawin natin ngayon ay walang tatawa challenge. Okay, mga best friend, umpisa na natin ang ating Zumba. At syempre magunat-unat na kayo ng ating mabuto-buto. Oo, tumayo na tayong lahat, mga best friend, dahil wag na magpatumpik-tumpik. Heto na ang ating Zumba ngayong umaga. Oye, mi gente, yo vengo presentándote la Zumba. Una, mga best friend, is magmamarcha lang tayo habang tinataas ang ating mga kamay. 16 counts lang yan, mga best friend, para mag-warm up, okay? 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next naman is 2 steps to the right, tapos 2 steps to the left, okay? 1 step, 2 steps to the right, next to the left naman, 1 step, 2 steps. So 16 counts lahat yan. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, next nyan, mga best friend, is naka-squat position tayo. Tapos, squat tayo, okay? Tapos, susuntok tayo sa harap, okay? 32 counts yan, mga best friend. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jumping jacks tayo, mga best friend, okay? 20 counts naman to. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, and 20. Ayan mga best friend. Tapos uulitin lang natin yung first step na magmamarch tayo habang tinataas natin ang ating mga kamay. Okay, 32 counts yan para sa cooling down natin mga best friend. Okay? 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan mga best friend. At syempre, yun na ating Zumba ngayong umagang ito. At syempre, kaway-kaway sa lahat ng mga nakasabay sa atin. Pwede na kayo uminom ng tubig nyo habang nakikinig sa ating beauty tip ngayong umagang ito. At syempre, ang ating beauty tip ngayong umagang ito, mga best friend, ay isang tip na pwede nating gawin tuwing umaga at tsaka gabi. Huwag natin tong gagawin sa tanghali kasi maaaring mangitim ang ating face, okay? So, ang pwede natin gawin mga best friend is pagkahilamos natin, pagkagamit natin ng sabon o facial wash sa ating muka, pwede nating sundan ng ibabad ang ating muka sa evaporated milk. Oo, pwede po kayong bumili ng kahit na anong evaporated milk sa suki ninyong tindahan. Okay, pwede ring sterilized milk mga best friend. Pwede nyong gawin yan panghilamos tapos i-massage nyo lang sa mukha nyo for 5 minutes. Okay, para mag-lighten yung balat natin. Tapos alam nyo yung makinang yung mukha nyo pagkatapos. Oh, pwede nyo na isanla. Charot. At syempre mga best friend, kasama nyo pa rin Bessie J dito lang sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan na ng mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na
di ka man nagpaalam. Ang sabi mo sandali lang. Ang sabi mo may bibilhin ka lang. O aking mahal, ako'y iniwan mo, nag-iisa sa kwarto ko. O aking mahal, ako'y iniwan mo, ako'y iniwan mo. Hubot-hubad, hubot-hubad, ubos lahat. Ako'y iniwan mo, hubot-hubad, limas lahat. Ooh yeah, knock knock knocking on my door. Hi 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 yeah. Knock knock knocking on my door. Hey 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 yeah. Knock knock knocking on my door. Ooh yeah. Knock knock knocking on my door. Oh yeah. O aking mahal, ako'y iniwan mo, may halong kahihiyan. Akala ko'y katabi ka at kayakap ka, pero biglang nangagat ka. Nagising tuloy ako, may kumagat sa buwan ko. Ang kayakap ko pala ay aso ko. Mga kapitbahay, aray sa lolo, at tumulong sila, nakita ko. Hubot-hubad, hubot-hubad, at may kagat. Ako'y iniwan mo, hubot-hubad, butas balat. Ako'y iniwan mo, ubos lahat. Ako'y iniwan mo, hubot-hubad, limas lahat. Ako'y iniwan mo, hubot-hubad. Ako'y iniwan mo, hubot-hubad. Ako'y iniwan mo, simot lahat, butas balat. Ako'y iniwan mo, hubot-hubad, labas pa yan. Ang pera mo, pambayad mo sa ospital, pampa-injection mo, baka matepo ka sa rabies. Bayad na po yun. IFM ay aking best friend. Dalawa kayo sa buhay ko, at ako ngayon ay kailangan ng mamili. Isa lang ang maaari, alam mo, narito ko lagi para sa'yo. Mahal kita ng labis, ngunit iba ang iyong nais. At siya narito, alay sa'ki wagas na pag-ibig. Nalilito, litong, litong, lito. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong paiiralin ko? Isip pa o ang puso ko? Nalilito, litong, litong, lito.
ikaw ba na pangarap ko? O siya ba? Anong maiiranin ko? Isipan mo ang puso ko. Nalilito, lito. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Tay, masama pong pakiramdam ko. Oh, bakit anak? Tara, patingin kita sa doktor. Ano ba yan, Tay? Nakakatamad. Kung papatingin niyo ako sa doktor, dalhin niyo na lang ang litrato ko. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Bessie J. Young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist in it, bitch. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy,
shimmy yeah, shimmy yeah, shimmy yeah. Drink. Swalla la la. Drink. Swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky. Hey yo, bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch and he know. How your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. Cause the gang still cold, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. All the girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a seat, cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la. Drink. Swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la. Drink. Swalla la la. Young Money, JT, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Double O. IFM, I best friend. Her knees, feet, and elbow work the thing into a mamba. The scene starts to crumble to the sound of the drums. Oh boy, there ain't no need to buy a diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. There ain't nothing to do. Oh man, soon it's over and you'll sing that walking blues. So boy, there ain't no need to buy a diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. Down and there ain't no love around. There's a place for you, my friend. There's a way for you, my friend. Just show her some sweet just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, iba na lang. Basta iba na lang.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. The great Samsung sale The great Samsung sale is back. Buy a smartphone or tablet Buy a smartphone or tablet and get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 5:45 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. On board is Bessie J. Good morning, Dagupan City. At syempre, magandang morning sa buong Pangasinan. Hello! At syempre, hello sa lahat naman nakikinig sa atin ngayon. At syempre, gayak-gayak na sa lahat ng mga best friend natin na may pasok sa kanilang trabaho, sa kanilang negosyo, maglalatag na ng mga paninda. Hello! Hello din sa lahat ng mga tricycle drivers natin at sa lahat ng mga drivers on the road. Hello din sa lahat ng mga estudyante na papasok na dahil walang cancellation ng klase. Okay? At syempre, wag niyong kakalimutan na maligo na lang. Nagbago isip ko kasi sasabihin ko sana mag-almusal, di ba? Pero naisip ko kasi diet din. Hindi, pero joke lang yun mga best friends. Sa lahat ng mga best friend natin na nag-aaral ngayon, wag muna kayong masyadong nagda-diet kasi hindi kayo makakapag-isip ng maayos. At kung mag-skip man kayo ng pagkain sa isang araw, mas mabuti siguro kung gabi na lang. Kasi ang umaga, parang doon nanggagaling ang energy natin sa buong araw. So wag niyong i-skip ang breakfast. Ayan. At syempre mga best friend, para sa ating weather update ngayon, patuloy na binabantayan ng Pag-asa ang bagyong Isang na kumikilos patungong Batanes Group of Islands. Nakatas ng signal number 2 sa Batanes Group of Islands, habang signal number 1 naman sa Northern Cagayan, kabilang ng Babuyan Group of Islands, Apayao at Ilocos Norte. Hello sa inyong lahat na umaasa na merong cancellation ngayon. Oo. At nga pala mga best friend, hello sa lahat naman nakikinig sa atin mula sa group chat na Tatak IFM. At syempre kasama nyo na ngayong umagang ito, best friend Bessie J. Maya-maya makakasama na natin ang nag-iisang Ella Lambingera dito pa rin sa programang IFM Best Friend Club. Kaya tumutok lang dito lang sa 104.7 IFM, ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life.
standing right behind you. Beautiful love, 'cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day, though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day, won't you let me inside your heart? Beautiful, my love, beautiful your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day, I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day, how can I ever live without you? Beautiful, my love, beautiful your heart. It's beautiful life. You're the one that never lets me sleep. To my mind, down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I'm all alone without you. The days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Every time I hear I'm
play. Reminds me of the things that we've been through. In my mind I can't believe it's true, but in my heart the reality is you. I'm all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside out. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside out. Your love is like the sun. Your lights up my whole world. Inside out. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside out. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside out. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside out. IFM, best friend. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Call me baby if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, you know you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Come along with me and don't be scared. I just wanna set you free. Come on, come on, come on. You and me can make it anywhere. For now, we can stay here for a while. 'Cause you know, I just wanna see you smile. No matter where you go, you know you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the
Bangon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Tatawagan may imano'y daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayon call center agent, alarumlay ay bagsda, amaga tan ang puso sa unikat at da. Lapod ng tutumbukan sa tawag tan mabot-bot at late night shift nira. Yan ay yarin sa ngagay stress. Lapod sa stress takes away nutrients from your skin. Good thing, there is Stress Tops. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron, yaman protekta tan ipawil to'y skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet and exercise. Fight the effects of stress with Stress Tops. Multivitamins plus iron is the generic name of Stress Tops. If symptoms persist, consult your doctor. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robi Kids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Year 7. August 28, 2017. Simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. In front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod. Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 6:03 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man or
relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto es dando y dándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Que poquito. le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Hasta poquito. provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, IFM, aking best friend. Dos caliente, dos caliente, dos caliente. 1, 2, 3, 4. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve
ya, mira, pakilaya el cuerpo, move. Dale ya, mira, pakilaya, tú baila suave. Mueve, mueve el cadera, mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips, move your hips, move your hips. Manda ya, mira, pakilaya el cuerpo, move. Dale ya, mira, pakilaya, tú baila suave. Ancina yo quiere, mi favorito, tamo Begatel, todo cuerpo. Ancina bailando na entere mundo. Bien baligat, mira, bien redondo. Tiene yutay, está bien grande. Más que donde, otro clase. Liga el de noche, anda kita aquí, anda kita ya, anda kita aquí. Mueve, mueve el cadera, mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips, move your hips, move your hips. Manda ya, mira, pakilaya el cuerpo, move. Dale ya, mira, pakilaya, tú baila suave. Mueve, mueve el cadera, mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips, move your hips, move your hips. Manda ya, mira, pakilaya el cuerpo, move. Dale ya, mira, pakilaya, tú baila suave. Mira yo, pakilaya taas, magamo vida yo sabe. Mujer, insiya conmigo, no sabe yo ansina ko se bailando. Un rato lang ba yo sabe? Pakilaya bakit se tamo be? Ansina lang gale, sige pa, uno pa, aseta bien vale. Eserda derecha junto, ansina yo quiere bien sabroso. Mueve, mueve el cadera, mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips, move your hips, move your hips. Manda ya, mira, pakilaya el cuerpo, move. Dale ya, mira, pakilaya, tú baila suave. Mueve, mueve el cadera, mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips, mueve, mueve el cadera, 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 cadera. Espera, quiero yo mirar el bailada. Si pakiboto tamo ve el cadera. Que quiero yo saber, quiero yo aprender, quiero yo bailar más que manada gente. Pesado o liviano, yutay alto, no hay yo cover, basta blando cuerpo. Ven aquí conmigo, enseña un rato. Mueve el cadera, mansuquito poco. Mueve, mueve el cadera, mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips, move your hips, move your hips. Manda ya, mira, pakilaya el cuerpo, mueve. Dale ya, mira, pakilaya, tú baila suave. Mueve, mueve el cadera, mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips, move your hips, move your hips. Manda ya, mira, pakilaya el cuerpo, mueve. Dale ya, mira, pakilaya, tú baila suave. That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. IFM ay aking best friend. Nampabalingit, akikiraw labat manaya. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Isang panawagan mula po sa B-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. B-Fresh, sigaw ng bayan. B-Fresh, malamig sa bibig. B-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. B-Fresh, sigaw ng bayan. B-Fresh, malamig sa bibig. B-Fresh, presko sa hininga. B-Fresh, kapayapaan. B-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord.
Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The great Samsung sale! The great Samsung sale Is back! Buy a smartphone or tablet Buy a smartphone or tablet and get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:14 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Bessie J. Ella Lambingera. 104.7 IFM. Mo! Late lang. Ang best friend mo. Ayun! Late? Oo. Sounds familiar. Bakit? Marami na naman ba malilate ngayon? Pakiramdam ko. Kasi yung pagka-late nila ng Lunes na punta sa Martes. Uy, wag naman sanang gano'n mga best friend kahit na medyo inulan ang umaga natin, di ba? Ang lakas ng ulan kanina. Pero kasi, di ba, kapag umulan talaga ng umaga, nakakatamad pumasok. Hassle. Yung tipong hindi mo alam kung magtsatsinelas ka na lang ba o magsasapatos ka na lang ba. In fairness, nakasapatos ka. O magbobota ka na lang ba. Na-try mo pumasok na nakabota? Oo, noon. Noon, sa Baguio. Oo, yung with matching plastic pa yung paa ko. Yayamanin yung sa'yo, may plastic pa. Yung iba, bota nga lang Ano ka ba? Ano? Plastic na tiny lang yun. Inilusot mo lang yun, Grabe ka. Oo, kailangan kasi talaga. Kasi kawawa ang sapatos kapag nilulusong mo sa baha. Tama. Yung tipong pinaghirapan mong binili yan, tapos mababasa lang. Oo, ang sakit sa pakiramdam, Bessie J. Totoo yan. Ang hirap kong kinalkal yung sapatos na isa ukay-ukay. Anyways, mga best friend, isang magandang umaga po sa inyong lahat. At syempre, mga best friend, kasama niyo na Bessie J. At syempre, best friend Ella Lambingera dito po sa programang IFM Best Friend Club. At syempre, meron tayong pag-uusapang trending ngayon. Alam mo, gustong-gusto ko yan sa araw-araw na ginawa ni Lord. Laging may trending talaga. At dapat hindi talaga tayo nagpapahuli, mga best friend. Excited na ako malaman kung ano yan, Bessie J. Eto na, agad-agad. Feeling ko may connect yan dyan. Etong dayang-dayang na to. Namiss ko yan. Oo, may nagpa-trending nito. At take note, galing sila dito sa Dagupan Ay, City. wow naman! In fairness! Sino yung mga yan? Parang feeling ko bagay mong sayawin to. Ang nagpasikat nito, dito na nag-trending ngayon mula dito sa Dagupan ay si best friend na Joshua Season. Wow! Oo, mga seaman sila na nag-aaral sa isang sikat na paaralan dito sa Baguio. At Baguio, Dagupan pala. Parang gusto ko maging friend yung mga yan. Oo, parang ang saya nila maging friend. Sayawan ka nila ng dayang-dayang. Oo nga, nakita ko yung video na yan. Actually, sa isang mall, may ginunan din sila doon. Tama? Ang galing-galing naman, in fairness. Oo, in fairness, best friend Ella, no? Eto, umabot na sila ng 313,000 views. Wow! In just 2 days. 2 days lang? Grabe sila na, mga best friend. Kapag ano nga naman talaga, kapag Pangasinan talent, mga ganyan eh. Hindi, talagang dapat suportahan. Alam nyo na. At in fairness, marami silang na-entertain na netizens. Kahit na tatlo lang sila, pero ganun na yung impact sa mga tao. Bonggang-bonggang ngiti ang dala nila, diba? Uy, eto na mga best friend. Dahil dyan, meron tayong viral question ngayong araw po ng Tuesday. Heto, kompletuhin nyo mga best friend. Hindi kompleto ang magbabarkada kung walang
blank. Hindi kumpleto ang magbarkada kung walang tanga. Hindi kumpleto ang magbabarkada kung walang isang pinagtitripan. Totoo yan! Bakit ganun, no? May laging kawawa, may laging nantitrip, may laging basag ulo, mga ganyan. Oo, may isang tagapagtanggol. Wow naman! Feeling ko ikaw yon. Oo, pag may nang-away sa barkada ko, ano? Oh, hindi ko pinalaki tong braso ko para sa wala. Oh, nakakatakot! Minsan talaga masarap pagkaroon ng kaibigan na ganyan. Yung isasama ka sa lahat ng trip, sa lahat ng kasiyahan, mga best friend. Oo naman, mga best friend. At syempre sa lahat ng mga best friend natin, pwede na kayo mag-text sa 0949-614-0306. At syempre, pwede na mag-komento sa aming official fan page. Pakilike na rin, mga best friend, at IFM The Go Pan. At syempre, magbabalik kami kasama nyo pa rin, Bessie J. At syempre, best friend Ella Lombingera. Dito lang sa programa IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss what we want, we can screw what we want. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss what we want, we can screw what we want. Red cups and sweaty bodies everywhere. Hands in the air like we don't care. Cause we came to have so much fun now. That somebody here might get some now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? Cause we gonna go all night till we see the sunlight. Alright. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing with Molly, doing whatever we want. This is our house, this is our roof, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's for you on the night? Can't you see it's for you about that life? We can't stop, and we won't stop. We run things gon' run me. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss what we want, we can screw what we want. To my homegirls here with the big butt, shaking it like we at a strip club. Remember, only God could judge ya. Forget the haters, cause somebody loves ya. And everyone in line in the bathroom, trying to get a line in the bathroom. We all so turned up here, getting turned up, yeah, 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 yeah. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing with Molly, doing whatever we want. This is our house, this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's for you on the night? Can't you see it's for you about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things gon' run me. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss what we want, we can screw what we want. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to. Yeah, yeah, yeah. We can't stop, and we won't stop. Can't you see it's for you on the night? Can't you see it's for you about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run
best friend. Gaan na ba ang iyong paghinga? Bumalik ka na sa'kin. Klaro na ba ang isip sinta? Bumalik ka na sa'kin. Hindi ka na nagparamdam. Buhat ng kulop ako'y nahibang. Sige na please, huwag nang mainis. Bumalik ka na sa'kin. Sorry, mahal, ika'y nasaktan. Bumalik ka na sa'kin. Bumalik ka na sa akin. Kung papabayaan lang kita, baka tuluyan ka nang mawala. Sana naman pagbigyan mo na, pangakong di na mauulit pa. Katulad mong tao lang ako, napapasabak din sa gulo. Sige na please, huwag nang mainis. Bumalik ka na sa'kin. Sorry mahal, ika'y nasaktan. Bumalik ka na sa'kin. Huwag mo sana akong ipagbalik. Ikaw at ako na lang ulit. Sige na please, huwag nang mainis. Bumalik ka na sa'kin. Sorry mahal, ika'y nasaktan. Bumalik ka na sa'kin. Sige na please, huwag nang mainis. Bumalik ka na sa'kin. Sorry mahal, ika'y nasaktan. Bumalik ka na sa'kin. Sige na please, bumalik ka na sa'kin. Sorry mahal, bumalik ka na sa'kin. Bumalik ka na sa akin. IFM. Tatay Kanor, pinapatawag kayo sa school. Ano? Bakit? May ginawa ka na naman bang katarantaduhan? Ha? Ako po ba? Baka ikaw. Ikaw ang pinapatawag eh. Ang klasik talaga. Klase! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, new Tang Orange. May
may bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange, may bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Hello, how may I help you? Si Carla po, isang call center agent. Sa trabaho namin, sunod-sunod ang tawag at halos parati pa ang late night shifts. Di ko na malayan hanggat sinabi ng mama ko, nakita na sa mukha ko ang stress at pagod. Kasi ang laki na ng eye bags ko, nagiging dry na ang skin sa face ko at namumutla na din. Sabi ng mama ko, baka dulot na nga daw ito ng stress. Kaya natuklasan ko sa recommendation ng mga kasama ko sa office ang mag-stress tabs, kasama ng proper diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robi Kids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto, ayun, excited lang. Eto, batiin natin yung mga best friends natin na papasok na sa kanilang mga klase ngayon. Excited much, pero okay lang yan. Mamaya tutulog ka din. At syempre, hello din kay Beyong Nilo ng San Fabian na nakikinig sa atin ngayon. At syempre, mga best friends, sa lahat ng mga nakikinig sa atin, sa lahat ng public markets dito sa Pangasinan. Hello po. Ay, 6:32 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find a key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much, but every day you're here I'm healing. And I was running out of love,
Now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. Symphony, we hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. IFM, ay aking best friend. When it rains from the sky above, but people change 'cause of kindness. A little time and some tenderness, you'll never find my love. No other thing that's as precious to me. There's no other than a heart that's real and a heart that's true. Something that you got to know, baby. These presents don't really come for free. Your paycheck don't mean that much to me. Just take my hand and hold me tight. You'll never find my love. You buy me this and you buy me that. So win over, win me over. You got me wrong and that's a fact. Something that you got to know, baby. Will you realize when I'm gone that I dance to a different love? Will you realize when I'm gone that I dance to a different song? It's a shame, but I got to love.
This song is brought to you by the great Samsung sale. Get 2 gadgets for the price of 1. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer, unahin mo yung taong nagmamahal sa'yo, hindi yung taong di nagbabayad ng utang sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? That time check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Bessie J. Ella Lambingera. IFM, ang best friend mo. Dugatan. Magandang morning pa rin sa ating lahat mga best friend. Siyempre kasama niyo pa rin Bessie J. At syempre best friend na lang Bingera. Eto na mga best friend ang sumagot sa ating tanong na hindi kumpleto ang magbabarkada kung walang blank. Ay, eto sabi ng best friend natin dito, hashtag IFM ang best friend mo. Hindi kumpleto ang magbabarkada, Ate Ella, kung walang isang laging nadadapa. Ganyan na ganyan yung kaibigan ko po. Mabati naman po kami dito sa bahay habang nag-aalmusal ng masarap na itlog. Grabe no, nakaka-touch din minsan ng mga barkada. True lale. Oo, at eto naman galing kay Rodel sa Puyot. Sabi niya hindi kumpletong magbabarkada kung walang alak. Ay grabe! Talaga lang Hindi pero kasi mas masarap nga naman kasama sa ganyan. Yung barkada mo. Try mo nga nanay mo. Ano yan parang pampasarap ng kwentuhan. Yung alak na yan. At naman, hashtag IFM ang best friend mo. Good morning po, Bessie J at Bessie Ella Lambingera. Naging Bessie na rin ako Sabi dito, hindi kompleto ang magbabarkada, Ate Ella, kung walang laging nanlilibre. Yung sarap po maging kaibigan. Alam mo yan, yung mga nanlilibre na yan. Laging biktima yung mga yan. Bakit? Syempre lagi nabibiktima yung mga wallet nila. Yung tipong nahihiya rin kasi sila minsan na, huy, sige na yung kinakantsawan tapos wala man lang maibigay. Sige na, yaman-yaman mo sige na, ikaw din, nilibre din kita sa susunod. Wala na nga yung susunod na yan. Tama. Heto, galing kay Popoy Wayne, sabi niya, hindi kumpleto ang magbabarkada kung walang tanga. Feeling ko mahal na mahal pa rin niya yung kaibigan niya kahit na tinatawag niyang Tanji. Hoy, alam mo ba, kapag walang ganyan sa barkada, boring. Talaga? So, alam mo na may pinagtitripan ka sa barkada niyo na ganyan totoo yan. Promise. Yung tipong nandyan na nga yung gusto mong sabihin sa kanya pero hindi pa rin niya mag-gets. Totoo yan. Ang hirap, friend. At eto, galing naman kay Brian Paulino, hindi kompletong magbabarkada kung walang baliw. Wow!
Grabe kayo sa mga kaibigan nyo. Hiyang-hiya sila, bes. Baliw talaga. Alam mo, ang baliw naman sa magbabarkada, actually hindi lang isa, actually kayong lahat. May baliw ka bang barkada? Lahat kami. Lahat kayo. Sinama mo na talaga yung sarili mo, squad goals yun. Ano yung kabaliwan talaga na masasabi mo na hindi mo malilimutan? Siguro yung nagbabatuhan kami ng cornic. Nakakaloka. Yun yung akala kong bato talaga. Hindi naman. Violenteng magkakaibigan. Uy, batiin lang natin si Jenlyn Paragas na nakatutok sa atin ngayon. At ito pa sabi niya dito, #IFM ang best friend mo. Good morning po, Bessie J at best friend Ella Lambiñara. Hindi kumpleto ang magbabarkada, Ate Ella, kung walang pagkain. Ay, nako, totoo isa yan sa isa yan sa nagpapa. Oo. Yung tipong friend, may ka ba dyan? Pagkain ka, invite mo si ganito. Hindi mo bahay in-invite mo nakakahiya Actually, yan ang lagi kong ginagawa kay KZ Hala ka! Hey, KZ, may pagkain ka dito, text ko siya. Oo, kuha na ako Kuha na ako, alam mo na. Alam na, grabe siya. Eto, sabi dito ni Jermaine Bandarlipe, sabi niya, hindi daw kumpletang barkada kung walang barkada. Malamang! Patok-patok na mga ganitong sagot Kaninong barkada yan? Sabihin mo. Awayin ko ang barkada. Ay, grabe siya. Siya, mga best friend. Ang ilan sa mga kasagutan. Mamaya balikan natin yan dahil maya-maya lamang. Maririnig nyo na po ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. At syempre kasunod yan, mga best friend, is walang tatawa challenge. Pipilitin po namin na hindi kami tatawa ni Bessie J. Kami lang po yung maglalaban ngayon. Parang nararamdaman ko na kung sino yung matatalo. Nararamdaman ko din, Bessie J. Huwag ka mag-alala. Ayun mga best friend, tutok lang dito lang sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dreamed
time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the bag and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold ya. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real, for real. So just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Yes. It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it, baby? It's warming up. Seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Oh, oh, oh. Take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. IFM, ay aking best friend. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko, o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo
ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag, ang buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7, August 28, 2017, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Mga kasama ngayon ay August 22, 2017. Ako si Lourdes Escaro. Via satellite, RMNU. Best friend mo at best friend ko, IFM. Best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa bahagi ng Luzon sa Visayas, dala ng habagat na hinahatak po ng bagyo. Inaasahang magkakalabaso ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Isang mamayang hapon. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Live tayo sa WRMN New York, USA. Sa buong Pilipinas, kasama po ang mga RMN stations. At sa Facebook Live din. Hanapin nyo lang at ilike ang RMN News Nationwide. The sound of the nation. Narito na ang mga walang pasok
All levels, public at private, isa-isahin po natin para sa mga bagong gising lang ha, di pa alam. Metro Manila, Caloocan, Las Piñas, Malabon, Mandaluyong, Manila, Marikina, Muntinlupa, Navotas, Parañaque, Pasay, Pasig, Pateros, Quezon City, San Juan, Taguig, at Valenzuela. Ang wala lang parts ay ang ibig sabihin may pasok sila parts ang Makati Makati. City pa lang. Makati, may pasok. May pasok ko kayo, the rest wala na po. Sa Metro Manila, Tama. NCR. Pero pahabol ang FEU Makati, no classes. Pero ang Makati as a whole, may pasok part. May pasok talaga. Oo. Yung FEU Makati branch, wala na. Yung kanilang discretion ho nila. Pamunuan nila, wala silang pasok today. Isa pa. Francisco Benitez Elementary School, Makati area, wala rin pong pasok na ngayon. Bulacan, walang pasok po ang Marilao May Kawayan at saka Obando. Zambales, walang pasok sa Olongapo. Sa Laguna naman ay Calamba, At syempre mga kasama sa Rizal Province, medyo marami po ito. Angono, Antipolo, Binangonan, Cainta, Murong, Rodriguez, San Mateo, Tanay, Taytay, at saka po Teresa. At sa Bataan Province, preschooler hanggang senior high school, wala akong pasok sa Abra. Baras, Rizal pa rin to. Bataan Province. Buong Bataan, buong Bataan Province, Bataan. wala pong pasok mga kasama. Linawin ko lang. At samantala, ang preschool hanggang senior high school ng Abra, wala rin pasok. Baras, Rizal, Cardona, Rizal. at ang Cavite Province, wala akong pasok. Ito, maliban po sa FEU Makati, walang pasok. Wala rin pasok ngayon ng Lyceum of the Philippines University, Manila Campus. Kasama na po ang kanilang opisina. At saka ang National Teachers College. MNBs nationwide. The sound of the nation. Mga kasama, inihayag po ni Paulong Rodrigo Duterte na tatanggapin niya ang courtesy resignation ni Customs Commissioner Nicanor Paildon ay matapos makalusot sa Bureau of Customs ang 6.4 na billion pesos na halaga ng shabu. Sa press con ni Pangulo, sinabi niya na gusto niyang italagang kapalit ni Paildon ay si PIDEA Chief Isidro La Peña. Sinabi din ni Duterte, kakailanganin pa niya si Paildon sa iba pang posisyon sa gobyerno dahil sa katapatan nito. No, he's going to be the Commissioner of Customs. General Aaron Aquino, the Regional Commander of Region 3 sa PNP, will become the PIDEA Chief. Naniniwala naman ang Pangulo na napaikutan lang si Paildon sa Customs kahit nakalusot ang bilyon-bilyon piso halaga ni shabu. Samantala, sa text message ni Paildon sa RMN, nanawagan siya ng suportahan ang bagong reformang gagawin ng administrasyon sa Customs. Nagpasalamat dito sa lahat na nakasama at sumuporta sa kanya sa panahon ng kanyang panunungkulan. Samantala mga kasama, naniniwala naman si Pangulong Rodrigo Duterte na kailangang maimbestigahan ang pagpatay ng mga pulis Caloocan kay Kian de los Santos. Ayon sa Pangulo, mayroon siyang nakitang mali sa kuha ng CCTV na dapat imbestigahan. Siya paan niyang tumawag kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa para iutos dito na hulihin ang mga pulis na sangkot sa pagkakapatay sa Binatilyo. Dumepensa rin ang Pangulo dahil sa kanyang pananahimik sa usapin. Paliwanag niya na unahan siya ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre dahil pinag-utos ng kalihim sa NBI na imbestigahan na ang kaso kaya hindi na siya nakialam at aabangan na lang ang resulta. Should the investigation point to liabilities by one, two, or all, there will be a prosecution and they have to go to jail. Tiniyak din naman ng Pangulo na magiging patas ang investigasyon ng pamahalaan at ang panagutin ng mga pulis na mapapatunayang umabuso sa kanilang tungkulin. Hindi niya kaya. Police kayo, you will find that you are far more worse than sa drug because you're destroying the credibility of government. Pero siniguro din ni Pangulong Duterte na poproteksyonan niya ang mga pulis na ginagawa ng tama ang tungkulin. Sa kabila po ng mga puna, mga kritisismo, nanindigan mga kasama ang Philippine National Police na lehitimo ang kanilang drug operation o anti-drug operation sa Caloocan kung saan napatay nga ang 17 anyos na si Kian Lloyd de los Santos. Ayon kay Northern Police District Director Robert Pajardo, totoong drug runner sa lugar si Kian kung saan umabot sa 10 gramo ng shabu ang nadideliver daw nito kada araw. Mababa nga yung 10 grams. 10 grams is 2 bulto yun. Yan ang intelligence information. Meron tayong nagpapatunay na siya yung runner. At mga kasama, dagdag pa ni Pajardo, kahit wala sa drug watch list, kilala raw na pusher si Kian sa nilang barangay. At
tawag na sa noon ng mga tao ron is addict, pusher. Ngayong napatay na siya, mabait na siya. Lumalabas na sinasakyanan nito na mabait na siya at santo na siya. Sa interview naman ng RMN ay maring tinanggi ni ang CRPO Director Chief Oscar Albayalde ang balibalitang may quota system ang mga pulis ng war on drugs. I can assure you na wala pong binibigay na quota kahit po yung ating Pangulo, kahit po yung ating Chief PNP, wala pong quota. I just po sa mga regions po kung nagbibigay ng quota yung kanilang regional director. Samantala, inutusan na rin ni PNP Chief Director General Ronald De La Rosa ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na imbestigahan ang pagpatay kay Kian. Anya, naniniwala siyang lehitimo naman ang operasyon pero aminadong dismayado siya sa naging resulta. Hindi ko gusto yung outcome ng operasyon na namatay yung bata dahil bata pa yun, hindi dito magbago kung nagamit siya. Lecturean mo lang yun. Mga boses po yan ng NPD Director Pajardo, NCRPO Chief Albayalde at PNP Chief De La Rosa. RMN News, the sound of the nation. Ang Department of Justice bukas sa posibleng pagsasailalim sa Witness Protection Program ng pamilya ni Kian De Los Santos. Kasama natin sa balita si Joyce Adra. Bukas nga ang Department of Justice sa posibleng pagsasailalim sa Witness Protection Program sa pamilya ni Kian Lloyd De Los Santos, ang grade 11 student na napatay sa anti-drug operation sa Caloocan. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre II, ikokonsidera nila ang pagsasailalim sa programa sa pamilya De Los Santos sakaling mag-apply ang mga ito sa WPP. Sa ilalim ng Witness Protection Program, ang isang testigo ay ilalagay sa safe house, pagkakaloban ng security allowance at iba pang mga benepisyo. Una na rin inatasan ni Aguirre ang NBI na magsagawa ng parallel investigation sa kaso ng pagkamatay ni Kian. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Joyce Collantes Adra, Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Alas 7:09 na umaga sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. 7 member ng ISIS-inspired group sumuko sa MILF sa Maguindanao. Kasama po natin sa balita si Amer Sinsuat ng RMN Cotabato. 7 mga kasamahan ni Ismail Abdul Malik alias Abu Turaifi ng Jamatul Muhajirin Al-Wansar ang kusang loob na sumuko sa Moro Islamic Liberation Front sabay ng dato sa libo sa Maguindanao kahapon. Sumuko ang 7 mga tauhan ni Abu Turaifi dahil na rin sa mahigpit na operasyon na sinasagawa ng Task Force Itihad ng MILF laban sa kanila. Nahihirapan na umano sila sa kanilang ginagawang pagtatago kaya't minabuti nilang sumuko kay Ustaz Muhyiddin ng 105 Base Command sa ilalim ng pamumuno ni Commander Haon. Kasabay ng mahigpit na operasyon ng MILF ay ang pagkakarecover ng MILF sa 11 improvised explosive device or IED sa mga bayan ng Dato Salibo at Sharif Saidona Mustafa sa Maguindanao. Report bunsa sa Cotabato City, Amir Sinsuat, Tatak, RMN. At mga kasama, mga paggawaan ng IED na diskubre naman ng militar sa Basilan. Mula RMN Zamboanga, may report si Melanie Guanzon. Isang IED factory ang naoveran ng pinagsanib na porsa ng Joint Task Force Basilan sa Barangay Mangalod, Agbar, Lalawigan ng Basilan, alas 7 ng gabi noong Sabado. Ang elementos ng 4th Special Forces Battalion sa pamumuno ni Colonel Andrew Bacala Jr. na diskubri ang kampo ng ASG na pinamumunuan ni ASG Subleader Nur Hassan Jamiri sa parehong barangay. Habang isa pang IED factory ng ASG ang nadiskubre alas 7:30 ng gabi sa parehong barangay ng 74th Infantry Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Jonas Temple. Resulta ng nasabing operasyon, 9 na improvised explosive device ang nakuha, mga explosive components, 8 M16 magazine, ANFO batteries, 2 solar panels, mobile phones at iba't ibang war materials. Sa pagpapatuloy ng operasyon, noong Agosto 20, nakasagupan ng militar ang di bababa sa 20 mga miyembro ng ASG kung saan 3 bandido ang napatay at 5 ang sugatan. Nakilala ang mga namatay bilang sina Omar Abdurrahim, Kahim Jovel Indanan, kapatid ni Abu Sayyaf member Abdullah Indanan at si Ekram Alam, habang ang mga sugatang bandido ay sina Abduhari Kabus, Boy Idris, Hasan Kabus, Mamang at Jaber Sali. Kasama mo desde na DXRZ Zamboanga, Melanie Gonzon, Tatak, Armen. At Senate President, kinumpirmang isasalang ilang matataas na opisyal ng PNP kaugnay sa sunod-sunod na patayan sa illegal drugs operation.
Sama natin sa balita si Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Sa panayam ng TCXL Radio mo nationwide, ang RMN Legazpi, kinumpirma ni Senate President Atty. Coco Pimentel na napag-usapan 10 ng kanyang magkasamaan sa Senado na ipatawag ang matatas opisyal ng Philippine National Police sa panguna na PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, 10 ng mga tauhan ito. Kasama rin anya mga opisyal ng IAS o itong Internal Affairs Service para anya mahatulan. Ang mga pulis na anya, ito ay nakakomit ng mga pagkakasala sa kanilang trabaho at sa kanilang operasyon. Malaki ang kanilang paniniwala na dapat ang lahat ng mga inuutos si PNP Chief ay pawang lahat ito nakasulat sa papel para anya batayan sa iba't ibang operasyon ng Philippine National Police o sa laban sa all-out war against drug at sa double barrel reloaded na pinatupad ni Pangulong Rodrigo Duterte. Naniniwala niya sila ng programa ni Pangulong Duterte ay maganda, subalit kanya tila hindi naayos at naayon sa kautusan ng Commanding-in-Chief ng bansa. Anig sa Radyan Legazpi, Provincia ng Albay Bicol Region, Leo Barceliano, Tatak, RMN. Dinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Mga kasama target ng bayan ng San Isidro, Nueva Ecija na mapatay ang mga manok at iba pang uri ng ibon hanggang bukas August 23. Sa katunayan, dagdag na 100 sundalo ang tumulong sa calling operations ng Bureau of Animal Industry sa San Isidro. Sabi ni Major General Angelito de Leon ng 7th Division ng Philippine Army na paghandaan namang maigi ng mga sundalo ang pagsabak sa pagpatay ng mga manok. Adequately prepared naman ang mga sundalo natin before they are deployed. Nagkaroon sila ng quick training on the deployment and they are adequately issued with personal protective equipment. Nakiusap naman si Director Roy Abaya ng Regional Office ng Department of Agriculture sa mga poultry farmers na kung pwede ay sila na ang maghiwalay ng mga alaga nila para mas mapabilis ang trabaho ng mga militar. Nakikiusap tayo sa mga owner, yun din ang pag-iusap namin sa kanila para mapabilis. Sila na mismo mag-ipon, uhulihin nila yung mga ano nila and then pasa natin sa mga military. Rather than military pa kasi mga uhuli, maubos lang yung oras. Alam naman nila na malaki ang malulugi sa poultry farm owners pero kailangan daw talagang tapusin ang depopulation para isahan na lang ang bayad sa mga ito. Sa Pampanga niya matatanggap na anumang araw mula ngayon ang cheque na bayaran sa mga pinatay na manok. Naghanda na rin anyang magpautang ang isang kooperatiba ng tig 25,000 pesos na pwedeng bayaran ng walang interes sa loob ng 3 taon. Kulang yun. Ito naman is pangtawid mo lang doon sa bigla nilang nawala. Malaki talaga ang losses and yun ang malungkot na balita, talagang maliit. Kulang yung ibibigay natin but again, rather than mauubos din ang mga patay kasi yung industry natin pagka hindi natin pinigilan ito, mapuksa. Samantala, sabi naman ni Agriculture Secretary Manny Piñol at tukoy na sa Australia yung klase ng strain ng bird flu na tumama sa Pampanga at Nueva Ecija. Kasabay nito, kinumpirma rin ng DA na naglabas ng temporary ban ang South Korea, Japan at Singapore sa pag-angkat ng poultry products at sa mga alagang ibon. Mahigpit naman ang seguridad mga kasama na ilalaan para sa pagbubukas ng klase ngayong araw sa Mindanao State University sa Marawi City. Ayon kay Task Force Lanao Deputy Head Colonel Romeo Browner, magbibigay sila ng libreng sakay sa mga estudyante magbabalik eskwela. Handa na rin daw po ang mga gusali sa loob ng pamantasan. The buses and transportation po will be secured by members of the AFP and the PNP. And then along the way, marami po tayong mga security dyan na itatalaga. And then dito po mismo sa Mindanao State University ay pinaigting natin ang seguridad. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Balita sa ibayong dagat. 200 na jihadist ang napatay ng Russian airstrike ng Del Air Al-Zur, Syria. Tinarget na naturang airstrike ang convoy na mahigit na 2 4x4 armored vehicle at mga tangking pandigma. Sa mga taga-Kalibo ngayong umaga, susunod na pong programang Diretso Balitang Kalibo. Kasama si Dante Torquator sa DYKR RMN Kalibo. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita, ako po si Buddy Uberas. Ingat po mga kasama, ako si Lourdes Escaros, itong RMN News Nationwide. The sound of the nation. Ang mga Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga, makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. IFM
FM ay aking best friend. Mami, so tawag to. Girlfriend to Manaya. Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh. Sigaw ng bayan. V-Fresh. Malamig sa bibig. V-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. V-Fresh. Sigaw ng bayan. V-Fresh. Malamig sa bibig. V-Fresh. Presko sa hininga. V-Fresh. Kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The Great Samsung Sale! The Great Samsung Sale Is back! Buy a smartphone or tablet Buy a smartphone or tablet and get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the Great Samsung Sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:18 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Bessie J. Ella Lambingera. Magandang morning pa rin sa ating lahat, mga best friend. Eto na nga, ang ating walang tatawa challenge. May manalo kayo sa atin. Feeling ko, meron talaga. Kailangan na may matalo. Eto na, Jack and Poy na tayo. Best friend Bessie J para sa ating walang tatawa challenge. Sige. Jack and Poy, bakit lagi na lang akong talo? Alam mo na, hindi pa ako nakakonsentrate, no? Ay, gano'n? Nakakahiya, ah. Eto na, mauna na ako, ha? Sige. Tingin ka. Anong isda ang bumabaril? Ano? Bangus! Ayaw mong tumawa? Ikaw na. Alam mo, nakalimutan ko. 1-0. Ako naman na. Ano ba yan? Wait lang. Alam mo na, ha? 1-0 na. Eto, bakit pumupunta ang fish sa pare? Bakit? Di para mag-confish. Ayaw tumawa. Galing! Ikaw na, Bessie J. Alam mo na, patunayan kong hindi lahat ng malakas superhero. Bakit? Dahil sa putok. Matindi! Ayaw tumawa!
Pagkagalan tayo dito. Ayaw, may ano yung dare pala? Ay, sige, sabihin muna natin yung dare natin. Habang tayo ay nagpapatuloy dito, anong dare? Kakain tayo ng isang super maanghang. Ay, ano kaya yung super maanghang na yan? Basta doon na tayo sa maanghang na food. Ako na ha. Bessie J, anong love ang masakit? Ano? Eddie, humihilab. Grabe, nakakahiya! Ang galing! Alam mo kung anong sabi ng singit? Ano? Gusto ko rin ng exposure. Alwan na! Alwan na! Alwan na! Ganto lang to Grabe, tito. Grabe yung joke ko ako na. Eto na ha. Nakalimutan ko. Anong hayop ang nagsasalita ng bakit? Ano? Mag-guess ka naman! Anong hayop ang nagsasalita ng bakit? Bakit? Hindi na lang gets. Ano to? Joke mo? Tawa mo? Oo, talo ako dahil 2-1 na. Alam mo na, Bessie J, ako na yung gagawa ha. Hindi ko kinaya. Ako yung tumawa sa joke ko ha. So, sige, kakain ka ng mga. Abangan nyo po. Ipon na yung dare ni best friend Ella Lambingera dito sa ating Walang Tatawa Challenge. Grabe kayo ni best friend Kabayan JJ O sige mga best friend, sa mga best friends natin dyan, walang patalo sa inyong dalawa, sabi ni Ninang Mons. Oo naman, ayaw namin gumawa ng challenge At mga best friend, pwede pa rin kayo sumagot sa ating katanungan ngayon na hindi kompletong magbabarkada kung walang blank. Isa na yan sa ating iText number, that is 0949-614-0306. At hello pala sa lahat ng LYDC family ng San Fabian at kay Counselor Melody Rapalio. Hello! Hello po! Ayun mga best friend, syempre kasama niyo pa rin Bessie J. At best friend Ella Lambingera. Dito lamang sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras
lie to you. I know he's just not right for you. And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation, and anytime you want it to stop, I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me, why are we wasting time on all your wasted crown when you should be with me instead? I know I can treat you better, better than he can. I'll stop time for you the second you say you'd like me to. I just wanna give you the loving that you're missing, baby. Just to wake up with you would be everything I need, and this could be so different. Tell me what you want to do, 'cause I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me, why are we wasting time on all your wasted crown when you should be with me instead? I know I can treat you better, better than he can, better than he can. Give me a sign, take my hand, we'll be fine. Promise I won't let you down. Just know that you don't have to do this alone. Promise I'll never let you down. I know I can treat you better. I know I can treat you better. I know I can treat you better. Promise I'll never let you down. 'Cause I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me, why are we wasting time on all your wasted grind when you should be with me instead? I know I can treat you better, better than he can. Oh, better than he can. Better than he can. Better than he can. Better than he can. IFM. Aking panganay, dito ba? Dito po. Aking asawa, dito ba? Dito po ako, honey. Aking junior, dito ba? Dito po, Dad. Mga katulong, dito ba? Dito po, sir. Damuho kayo. Dito kayo lahat. Wala tao tindahan. Ang klasik talaga. Klasik! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na
Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Hello, how may I help you? Si Carla po, isang call center agent. Sa trabaho namin, sunod-sunod ang tawag at halos parati pa ang late night shifts. Di ko na malayan hanggat sinabi ng mama ko, nakita na sa mukha ko ang stress at pagod. Kasi ang laki na ng eye bags ko, nagiging dry na ang skin sa face ko at namumutla na din. Sabi ng mama ko, baka dulot na nga daw ito ng stress. Kaya natuklasan ko sa recommendation ng mga kasama ko sa office ang mag-stress tabs, kasama ng proper diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagpukuskusan. Kikinis ako. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis. Nahiyang! BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwedeng basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol,
tumutulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robikids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Tonight, I just wanna take you high. Throw your hands up in the sky. Let's set this party on fire. Players, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so player. Look out! Pop, pop, it's showtime. Showtime, showtime, showtime. Guess who's back again? Oh, they don't know. Oh, they don't know. I bet they know as soon as we walk in. Showed up, I'm wearing Cuban links, designer mix, Inglewood's finest shoes. Don't look too hard, might hurt yourself. Known to get the color red, the blues. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so player. Look out! Second verse for the hustlers, gangsters, bad bitches and your ugly old friends. I cannot preach, I cannot preach. I gotta show them how a pimp get it in. First, take your sip, do your dip, spend your money like money ain't shit. Ooh, ooh, we too fresh. Got to blame it on Jesus. Hashtag blessed. They ain't ready for me. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? What you trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so player. Look out. Everywhere I go, they be like, ooh, so player. Everywhere I go, they be like, ooh, so player. Everywhere I go, they be like, ooh, so player. Now, watch me break it down like 24 karat, 24 karat. What's that sound? 24 karat, 24 karat. Come on now. 24 karat, 24 karat magic. Don't fight the feeling, invite the feeling. Just put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? Tell me what you're trying to do. 24 karat magic in the air. Head to toe, so player. Put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so player. Look out. IFM, I aking best friend. 369, the goose drink wine. The monkey chew tobacco on the street car line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat.
music. Right hand. Do-do-do-do-do-do. 369, the goose drank wine. The monkey tripped the back on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Okay. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, Tagalog naman ang salita mo ah. Bakit di nila maintindihan? Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na?
Ay, 7:47 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. This time check is brought to you by the great Samsung sale. Get 2 gadgets for the price of 1. Bessie J. Ella Lambingera. IFM, ang best friend mo. Dugatan. At syempre magandang morning pa rin sa ating lahat mga best friend. At hello sa lahat naman nakikinig sa atin na nakaantabay na ngayon. Sa lahat ng mga establishment, mga restaurant, restaurant talaga. Makakapunta ako dyan. Dadaan lang ako. Hindi ako kakain. Bawal na ba? Wow ha? Pwede ka naman kumain. Basta piliin mo yung pinakamaanghang. Hindi. Hihingi lang ako. Toothpick. Ganon. Service water. Oo. Hi sa aking pinsan kay Paps. Krisha Ventanilla. Hi. At hello din pala sa family Batrina and Sumintak. Hello din kay Peter na nakikinig sa atin ngayon. Ito na ang mga kasagutan sa ating katanungan na hindi kompleto ang magbabarkada kung walang blank. Eto, sabi ng best friend natin, hindi kompleto ang magbabarkada kapag walang video. Okay, charot! Sabi na gano'n. Feeling ko magaganda ng boses nyo, nakakahiya sa inyo. Pwede rin namang malalakas ang loob. Doon na lang ako sa malakas ang loob. Oo. At eto naman mula kay Sumay Regacho, hindi kompleto ang magbabarkada kung walang topak ang isa. Ay! Yan yung mga red days na mga kababaihan. Well, true naman kasi. Hindi kompleto talaga kung wala yung mga yan. Ito mula naman kay Ellie Ka. Sabi niya, Ellie Ka, hindi kompleto ang magbabarkada kung walang Hokage. Grabe ka! Feeling ko, Hinokage moves ka na ng isa sa barkada mo. Ganyan tayo eh. Minsan kasi ang mahino-Hokage moves ng mga barkada natin, yung bago lang doon sa samahan. Ay! Alam na this. Paano mo alam yan? Siyempre kasi wala na siyang mauuto doon sa circle of friends. Akala ko, been there done that. Well, parang ganun. Grabe siya. Ikaw, best friend Bessie J, hindi kompleto ang barkada kapag walang kwento ng kwento na isa. Ay! Ako hindi kompleto ang barkada kapag walang nambabara. Kasi kailangan talaga yun eh. Yun yung tipong hindi dapat laging tama yung sinasabi mo. Diba? Sila yung parang laging kontrabida. Tama. Pero may point naman kasi minsan na sinasabi nila. True, Lale. Eto batiin natin si Yasay na nakatutok kayon sa atin. Kaya Madam Rosalinda, kay Joaquin. Hello po! At syempre sabi dito, hindi kompleto ang barkadahan kung walang tanga-tangahan, nagpapakatanga at mga broken-hearted. Bakit? Bakit yan? Nakakasakit yan Isa! Ano gusto mo dito? Para daw may mapag-usapan, di din kompleto pag walang chismosa, may nakagat lang na langgam sa kabilang kanta yung chichismis ng barkada. Meron din feeling rich. Galing yan kay Sir Jerome Solinap Soratos. Hello! Uy! Ganyan talaga kapag magbabarkada. Yung tipong antam friend, walay balon sa likoy kiyan, kwento. Hindi mo naman tinatanong. Hindi, malay mo friend, baka gusto mong hiramin, ganon. Ay nako, marami talagang ganyan. At syempre kung anumang klase ang barkada mo, sigurado ako compatible ka sa kanila, kaya ka napasama dyan. True, Lalay. At sigurado mahal mo sila. Speaking of mahal, dahil mahal namin kayo mga best friend, sa darating po na August 28 dyan po sa may Metro Plaza, Dagupan City, iniimbitahan po namin kayo dahil meron pong public service na magaganap dyan, handog po ng RMN at ng IFM. At syempre mga best friend, magkakaroon tayo dyan ng local recruitment at saka mga agencies na tawag dito, DFA, PhilHealth, SSS at Pag-ibig, nandyan sila lahat. Kaya kung meron kayong katanungan, pwede kayo pumunta dyan mga best friend. At syempre kasama nyo pa rin Bessie J. At syempre best friend Ella Lambingera. At syempre natapos na naman ang ating programang IFM Best Friend Club. Susunod na. Ako pa rin mga best friend ang inyong makakasama hanggang alas 11. Kasama ko na maya-maya lamang best friend Krisa Cancionera para po sa programang Ayas sa Umaga. At syempre mapapakinggan nyo ako magmula alauna hanggang alas 3. Kasama naman si Tita Ronnie sa programang Dear IFM. Kaya tutok lang dito lang sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
buwan. Bukas ng alas 7 sa dating tagpuan. Buo ang araw ko, marinig ko lang ang mga himig mo. Hindi ko man alam kung nasan ka. Wala man tayong komunikasyon. Maghihintay sa'yo buong magdamag, dahil ikaw ang buhay ko. Kung inakala mo ng pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na di mo nabot ang sahig, kahit na di mo na ko marinig, ikaw pa rin ang buhay ko. Naalala ko pa nung pinapangarap pa lamang kita, hahatid, susunduin, kahit mga bituin aking susungkitin. Kung inakala mo ng pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na di mo nabot ang sahig, kahit na di mo na ko marinig, ikaw pa rin. Araw-araw kitang liligawan, hahanapin ka lagi. Kitang liligawan, hahanapin ka lagi. Kung inakala mo ng pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Pumuti man ang mga buko. Kung inakala mo ng pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kung inakala mo ng pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na kumulubot ang balat, kahit na hirap ka nang dumilat, kahit na di mo nabot ang sahig, kahit na di mo na ko marinig, ikaw pa rin, ikaw pa rin ang buhay ko. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride with fabric condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Tatawagan mi, mano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayong sales agent, alaram lay ibags da, amagatan ang pusi sa unikat at da. Yan ay yarin sa ngagay stress. Lapod mabot-bot ya walay kliyente ton na pag, yan na impress, tansay kotan na pag dan abaton. Good thing, there is Stress Tabs. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawiltoy skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet, exercise tan supplement. Fight the effects of stress with Stress Tabs. Kasi when the signs of stress go, healthy glow starts to show. Multivitamins plus iron is the generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa katikati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Nako, sa mga best friend natin na ang problema ay ang makapit na plema, nako, may solusyon tayo dyan. Para sa ubong may plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Ito ay may Plem Alice formula na tumutulong tanggalin ang plemang makapit. Para sa plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Guaifenesin is the generic name of Robitussin Liquid Gel. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robikids. Guaifenesin is the generic name of Robitussin Liquid Gel. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN's 65th anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Year 7. August 28, 2017. Simula 8:00 ng umaga hanggang 2:00 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino.
Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 803! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Now the night has gone, now the night has gone away. Doesn't seem that long, we hardly had 2 words to say. Hold me in your arms for just another day. I promise this one will go slow. Oh, we have the right, you know. We have the right, you know. Don't say the morning's come, don't say the morning's come so soon. Must we end this way when so much here is hard to lose? Love is everywhere, I know it is. Such moments as this are too few. Oh, it's all up to you. It's all up to you. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love, loved you in so many ways. Tell me we can stay, tell me we can stay, oh please. They are the words to say, the only words I can believe. Hold me in your arms for just another day. I promise this one will go slow. Oh, we have the right, you know. We have the right, you know. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love, loves you in so many ways. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love, loves you in so many ways.
best friend. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana iyong pansinin? Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapatutunan ng pansin, pinipilit mang itago. Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, umadayang tadhana iyong pansinin? Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin, di ko sasayangin. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin, kahit magalit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. IFM ay aking best friend. Perfecto ko no. Kimupya labat manaya. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride.
try. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto't paggalang sa tao, ang ating kailangan. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. V-Fresh, kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Jadwala ba't nutuputan nyo aga ng papara Iray Generics? Asukayan ko na dumaso Rhea Generics. Sa Rhea Generics at ginawa na saray kabat kuran eksperto at tambal at interon mundo. Watan si Pfizer, Sanofi, GSK, Otsuka, tan Merck. Aliwan basta baso suing kagawa katon kalidad branded, kalidad world class. Tanla po de Rhea Generics, abot kaya su kantidad to. Katon Lakila at Mercury Drug, tan anapyos so Rhea Generics, ginawa na saray eksperto. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The great Samsung sale! The great Samsung sale Is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet And get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515 series of 2017. Anong oras na? Ay, 8:15. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Siyempre, pinayagan ko siyang manligaw kasi siyempre, may gusto rin naman ako sa kanya. Alam na! Mga best friend, iyan nga po ang say nitong si Julia Barreto. Dahil nga po sa isang exclusive interview po na naganap sa kanilang press con ng kanilang movie na Love You to the Stars and Back, mga best friend. Napaamin etong si Julia Barreto, mga best. Alam mo na, kapag gusto mo nga naman talagang isang tao, ang puso, mga best friend, hindi napipigilan. O diba? Minsan, kapag gusto mo yung isang tao, mga best friend, makikita rin sa galaw mo. Alalalala. Trulalay, trulalay. At least, vocal, etong si Julia Barreto at etong si Joshua Garcia sa kanilang estado. Ngayon, mga best friend, pagka-sweet-sweet naman kasi. Yung tipong kapag nagtitinginan sila, kapag naghahawakan ng kamay, nilalanggam tayong lahat. At eto mga best friend, etong si Marjorie Barreto, ang nanay nitong si Julia Barreto, mga best friend. Sabi niya ganon, kung ano ang gusto ng anak ko, doon ako. Basta happy siya at saka protective sa mga anak ko, okay na ako. Basta inspired ako, sabing ganon nitong si Marjorie Barreto, mga best friend. At eto pa sabi niya kay Joshua Garcia, nakikita daw niya kay Joshua Garcia na very family-oriented. Etong si Joshua Garcia, kaya nalalike niya etong batang Itachi. Ang sarap sa pakiramdam na botong-boto talaga, no? Yung pamilya mo, doon sa manliligaw mo, ganon!
Diba? Bibihira yung ganyan, mga best friend. Saan ka? Kasi yung nanay ko, hindi ganyan. Na ano? Hindi boto. Oo, ganun. Ikaw ba boto ba sila? May nanliligaw ba? Ay, wala ba? Secret! Ako, sumisikret ka. Pero okay lang naman na tong si Sino? best friend na Joshua. Hinihingal ka. Ang hirap mag-park. Ang hirap mag-park actually. Nakakahiya. Anong pinark mo? Yung sarili mo? Yung kuliglig. Kasi ngayon maulan ngayon mga best friend. Kaya medyo hirap yung mga best friends natin sa sakayan, no? Oo, sila nahirapan. Hindi, pero ingat po kayo makulimlim po ngayong umaga. Tama, kaya naman, speaking of Joshua Garcia at Julia Barreto, eto lang naman ang ating pag-uusapan ngayong araw po ng Tuesday. Bes, ano ang pagkakaiba ng panliligaw noon at ngayon? Ang hirap naman. Noon, kapag tatanungin mo siya kapag pwede bang maligaw, pumupunta pa yan sa bahay. Oo, actually, ang una mong tatanungin yung magulang dyan eh. Tama, pero ngayon, text. Oo, pwede mo maligaw. Tununot. Ganun na ngayon, mga best friend. Best friend, text mo kami sa 0949-614-0306. At syempre, pwede na pong mag-komenta sa aming official fan page at IFM The Go Pan. At syempre sa aming kanya-kanyang Facebook, Kakrisa Cancionera. At syempre, Ella Lombinera, tutok lamang dito sa programang punong-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala.
ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon'y iniwan mo? Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Kahit saan ka man ngayon, dinggin mo itong awitin. Baka sakaling ika'y magising ang matigas mong damdamin. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. IFM ay aking best friend. When lights go down, I see no reason
Doc, magkano ang magpa-facelift? Sa case mo, ang complete treatment ay mga around 145,000. Ha? Eh bakit ang mahal? Ano bang pinakamurang treatment para magmukha akong bata? O heto, Tsupon, 20 lang. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas marap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show, pagkatapos nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday ay makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga best friends. Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging healthy para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner ko sa araw-araw ay yung talagang makakatulong para makapagpalakas ng aking pangangatawan. So I take Centrum Advance. Kasi ang Centrum Advance po, complete from A to Zinc to support heart health, good eyesight, energy, and immunity. Kaya naman it really helps take care of my body inside and out. Kaya siguradong magagampanan ko ng tama ang aking trabaho at iba pang pinagkakabisihan ko bilang isang radio DJ. Kaya sa mga best friends natin dyan na tulad kong busy at may di basta-bastang gampanin sa buhay, take Centrum Advance every day. Ito'y complete from A to Zinc kaya confident tayo na masasakatuparan natin ang ating important role sa araw-araw. Ano pang ginagawa mo, best friend? Punta na sa drugstores at bili na ng Centrum Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. Ipinakikilala ang kampiyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ay, 8:36. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pinagtagpo, ngayon'y magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may paghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat araw't gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ang init na IFM ay aking best friend. Not about to
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, lolokohin ka lang nun. Promise! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao ang ating kailangan. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. V-Fresh, kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 8:48. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Punong-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Mga best friends natin dyan. Na-white na. Oy, kasi naman, umuulan at dalaplara dyan, arap na abong, mainap man, Oo, nantan syempre, best friend, alabayan damay kiyan, holiday ng karuman. Oo, masarap yun. At saka yung kumusta ang gala? Oo nga, buti pa sila gumala. Nakakaingit, no? Ako, bala ko din gumala. Pero teka ha, kaninang madaling araw ang sarap ng buhos ng ulan. Talaga? Oo. Naligo ka sa buhos ng ulan? Gusto ko sanang maligo. O bakit? Gusto ko nakahubad gano'n. Ay, wag mo gano'n. Grabe ka ha. O eto na, bati na muna natin itong mga best friends natin dyan sa may Urdaneta City. Ang Family U, galing kay Carlo. You? Oo, you. Why? Why you? Yung ano talaga nila, yung last name nila. Ay, talagang gano'n naman. Gusto ko din may magaganyang apelyido. Krisa Ganda. Hindi! Ano? Ikaw ba anong gusto mong apelyido? Ella Ganda. Ay, ganon. Ayoko na, may nagmamayari na nun. Kanino? Sila. Wala akong pamana, grabe. Eto sabi niya,
Hashtag IFM sa umaga, rainy morning, Miss Ella and Krisa. Babati kami bahay na nag-aalmusal, si mami ko Atasha. Uy, maganda tong pangalan na to. Hi sa bahay nila. Atasha at kapatid kong si Janine. Or Okay. Janine. Nakakauwi kagabi galing Canada. Uy, sarap po ng dark chocolate. Wow! At sa mga pinsan ko galing California, sabi yan ni Andre ng Tapwak. Yayamanin talaga naman. Eto na, balikan na natin yung ating katanungan ngayong araw po ng Tuesday. Ano ang pagkakaiba ng panliligaw noon at ngayon? Eto, sabi ng best friend natin na si Maymay noon, si Bakahoy, igib tubig. Kuha na ang bear meat sa kanto. Good morning, ate. Siguro yung panghuli, ito yung ngayon, no? Oo, ngayon, kuha na ang bear meat sa kanto. Sa Ay, club. kagagawa to ya. Sabi ni JM Lumibaw naman, noon, daan muna kay tatay at nanay bago manligaw. Ngayon, daan na lang sa FB at Messenger. Alam na this, may pa-flowers sa Messenger. Ay, oo, may kiss pa dyan at heart. Tama. Meron ding ano dyan manok sa Messenger. Meron pansit, ganon. Mag-ingat kayo kung baka anong mapindot nyo dyan. Siya, mga best friends natin. Mamaya ipagpapatuloy natin ang ating kwentuhan. Sagot pa rin sa ating katanungan ngayon sa ating iText number dati 0949-614-0306. Ano nga ba ang pagkakaiba ng paliligaw noon at ngayon? Tutok lamang dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pindig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula ng matanto na balang araw iibig ang puso.
Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo na ang puso ko. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing! Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Stress Tubs. When stress goes,
beauty shows. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN's 65th anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7. August 28, 2017, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 904! IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tagpes sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
no reason. There was no reason. Just a foolish beat of my heart. I could never love again the way I loved you. I could never cry again like I did when I left you. And when we said goodbye, oh, the look in your eyes just left me beside myself without your heart. I could never love again now that we're apart. Can't you see I'm not fooling nobody? Don't you see the tears are falling down my face since you went away? Break my heart, you slipped away. Didn't know I was wrong. Never meant to hurt you. Now you're gone. I could never love again now that we're apart. I could never love again now that we're apart. IFM ay aking best friend. Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito naguguluhan kung saan naghanap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, di ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito, dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito
ka na lang sa yakap ko. Huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito sa piling ko. Dito ka na lang sa yakap ko. Huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang sa piling ko. Huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko. Huwag na huwag ka nang bibitiw. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Anta-anta tula? Dapat anto ni. Naihari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ayan, 9:15. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Yung best friend mong laging gutom, alam na! Alam mo talaga sa panahon ngayon, best friend Krisa Cancionera, nakakagutom. Naman, lalo na pag nasa bahay ka, alam mo yung kahit wala kang makain, gusto mo dapat may makakain. True, lali. Dapat talaga lagi tayo nag-iimbak ng pagkain sa bahay. Ay, kasi mapera lang gumagawa. Pero naranasan mo ba yung kabibili nyo lang ngayong umaga nung isang, kunwari, isang balot ng biskwit. Wala na bukas. Wala pang isang oras. Ay, ubos na. Yun ang mahirap kasi oras lang ang itatagal ng mga pagkain. Yun totoo. Ano ba yan, tiyan mo? Drama. Uy, pero, ano masarap? Pagkain. Nakakagutom. Uy, speaking of pagkain, mga best friend, ha? Alam nyo ba, wala nang dahilan para magutom tayong mga taga-Pangasinan, yung mga best friends natin na dito sa Pilipinas, wala na. Wala na? Wala nang dahilan. Ba't ako? Nagugutom ako. Wala nang dahilan para magutom
nagugutom tayo kasi kayang-kaya natin mag-produce ng ating kakainin. Hindi tayo lang mismo, Tama. Paano? Sa pamamagitan ng pagtatanim. Naman. Yung mga best friends natin, sabi nila, paano ako magtatanim? Wala naman po akong lupa na malawak. Pwede natin gawin yan, mga best friend. At ang tawag dun kasi, urban gardening. Tara! Urban gardening. Ito yung mga pwedeng gawin ng mga taong nasa maliliit lang ang space. True lali, best friend Krisa Cancionera. Kaya naman ngayong umaga, bibigyan namin kayo ng tips, mga best friend, kung paano nga ba mag-garden sa inyong likod bahay. Ako, ginagawa namin to, yung nanay ko mahilig. Pero kahit na maraming space sa amin. Okay. Kasi say danumya, untubong dabungyo, katon aman so gagawin ni. So, ibig sabihin, meron ka ding green thumb. Sometimes. Violet thumb. Green thumb. Dapat may green thumb ka talaga. Pink thumb. Ginusto ko din ang blue thumb Pero eto una. Ang kailangan mo, best friend, isang plastic container. O kaya naman lumang galon ng tubig o kahit ano pong liquid container na yari po sa plastic. Kailangan din ng gunting, pintura, at ng paint brush. Ayun. Eto ang gagawin nyo, best friend, na una, ipunin mo yung mga patapon na galon at iba pang liquid container. At syempre, pangalawa, tanggalin po yung ibabaw ng bahagi po ng galon hanggang sa maging pantay na, best friend, yung itsura. Guntingin mo kung kaya. Pero kung hindi kaya, eto sa mga best friends natin na bata dyan, kailangan po ang patnubay na mga magulang, mga best friend. Pangatlo, gupitin na simula sa taas pababa hanggang umabot sa gitna at magbukang strips ang natitirang ibabaw na bahagi ng galon. At syempre, pang-apat, ayusin ang strips at simulang pinturahan ayon sa nais mong kulay. Maaari mo rin itong disenyohan ng mga bulaklak o kung ano man ang gusto mo na disenyo para po sa ginawa mong plastic na paso. At pang-lima, lagyan mo ito ng matabang lupa paghanda para sa binhing itatanim dito. Actually, mga best friend, dyan po sa Mayabunuan, sa isang school dyan, ginagawa nila ito. Yung sinasabit lang nila yung container, best friend Krisa Cancionera. Mayroon silang bubutas doon, tapos tuwing ngarantuman, so impan isurub da diman. Alambre. Yun. At ang nakakatuwa doon kasi mga bata talaga yung gumagawa, which is good kasi sa murang edad pa lamang natututo na sila. Kasi inuumpisahan din yan sa ibang kunyari sa eskwelahan. Para at the end of the day, pag tumanda sila, maging productive naman sila. Tama. At eto pwede mo rin ibenta yung itatanim mo dyan. Pwede mo rin pangkain no hanggang po yung sirayon. Tama. Yes, mamburbur kalabat niya talong. Bali-bali Ay, sarap. Pasarag mo itanam din man Actually, pwede din yung pechay ganon. Sarap. Kasi ang pechay, di ba dapat nakaano yan? Pwede mo silang itanim doon. O kaya naman, gusto mong mag-negosyo ng sili. Pantalong kay pwede sili. doon. Bali-bali. Sili, ganon. Noong ka po balat sa container, ang tamso gagawin ni sako balat. Wow! May sako. So, effective siya, best friend Krisa. Pero kung madami kayong container, why not? Try mo alam nyo na yan, mga best friend, Isa yan sa mga paraan para hindi tayo gutumin. Isa yan sa paraan para magkaroon tayo ng dagdag kita sa pang-araw-araw. At hindi lang dagdag kita. Dahil makakatipid ka din dyan. Tama. Makakatipid ka sa bilihin. Yung tipong iniisip mo, ang gapo ni bawang, ang gapo ni sibuyas, ang gapo ni pechay. Ang gapo ni palya. Kung nagtipalyan sama na. Sarap! Bilihan mo lang ng itlog, may pagkain ka na. Sarap! Diba? Sarap! Wala nang dahilan para magutom, mga best friend, kung ikaw meron kang pagkukusa at meron kang kasipagan na, diba? Tama yan. Siya, mga best friend, sagot na sa ating katanungan dahil sa ating pagbabalik, aariba na ang inyong mga kasagutan. Best friend, ano ba ang pagkakaiba ng pangliligaw noon sa ngayon? Text mo kami sa 0949-614-0306. At syempre, pwede po magkomento sa aming official fan page at IFM Dagupan. Tutok lamang dito sa nagisang best friend radio station nyo, IFM. Ang best friend mo. Dugatan! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala.
cry. Sometimes I drink more than I need, until the TV's dead and gone. I may be lonely, but I'm never alone. And the night may pass me by, but I never cry. Take away my eyes. Sometimes I'd rather be blind. Break a heart of stone. Open it up, but don't you leave it alone. 'Cause that's all I got to give to you. Believe me, babe, it ain't been used. My heart's a virgin, it ain't never been tried. And you know I never cry. And you know I never cry. Do you believe me, babe? It ain't been used. My heart's a virgin, it ain't never been tried. And you know I never cry. I never cry. Helps me forget for a while. I look back and recall those days I've had with you. Sometimes I need a friend just to make it through another day spent without you. You gave me all the reasons to live. Oh, but then you had to go, and I just gotta let you know it's hard to love again, just to make it through another day spent without you. And I don't wanna go on pretending that it's gonna be a happy ending. If I should love again, once I've learned to love again. And though it will never be the same without you, baby, this pain inside
'Cause it's hard to love again. Friends are great, they cheer me up for some time, only for some time. But when the day is done, my mind is back again with you. Oh God, I need a friend just to make it through another day spent without you. And I don't wanna go on pretending that it's gonna be a happy ending. If I should love again, once I've learned to love again. Oh, and it will never be the same without you, baby. This pain inside me's driving me crazy, 'cause it's hard to love again. And no, it will never be the same without you, baby. This pain inside me's driving me crazy, 'cause it's hard to love again. IFM, ay aking best friend. Turn around. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Turn around. Every now and then I get a little bit terrified, and then I see the look in your eyes. Every now and then I fall apart. Every now and then I fall apart, and I need you now tonight, and I need you more than ever. And if you only hold me tight, we'll be holding on forever, and we'll only be making it right, 'cause we'll never be wrong. Together we can take it to the end of the line. The love is like a shadow on me all of the time. I don't know what to do and I'm always in the dark. We're living in a powder keg and giving off balls. I really need you tonight. Forever's gonna start tonight. Forever's gonna start tonight. Upon a time I was falling in love, but now I'm only falling apart. There's nothing I can do, a total eclipse of the heart. Once upon a time there was light in my life, but now there's only love in the dark. Nothing I can say, a total eclipse of the heart.
only falling apart. Nothing I can say, a total eclipse of the heart. A total eclipse of the heart. A total eclipse of the heart. IFM. Inday? Inday! Yes, ate! Ilan liter meron sa 1 litrong tubig? Ate, 5 liters po. Sigurado ka? Opo, ate. Letter T, letter U, letter B, letter I, at letter G. O, di ba, ate? 5 liters yun? Ay! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, Melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Yan 9:35. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bawat araw nagdaan, tinatama katotohanan. Nagkatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman. Mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko. Puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang. Wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala? Bale, wala na lang. Lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Mamiwalay na ng daan ang ating nakaraan. Ngayon wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan
ko. Puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahal na mauulit sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? Bale, wala na lang. Katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? Bale, wala na lang.
This song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This song is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Huwag iasa sa iba dahil kaya mo naman kahit mag-isa ka. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Krisa Cancionera, Ella Lambingera. Punong-puno ng chika! Palang-palo sa umaga! Programang Ay sa Umaga! O eto, best friend na Krisa Cancionera. Bakit? Knows mo ba na etong si Ariana Grande? Ay, nag-ano dito? Oo, nag-concert siya. At ang nakakaloka, dinaluhan ito ng mga bonggang-bonggang artista dito po sa Pilipinas, kagaya ni Nadine Lustre. Ang pagkakaalam ko, nandyan din si Andrea Brillantes. Wow, in-stock mo na naman sa Instagram. Naman! Ganun ako! Nandun din si Heaven Peralejo. At anak ni Sunshine Cruz na si Angelina at Actually, Samantha. pati ang anak din ni President Duterte nandoon din. Sino? Si Sarah? Hindi. Yung si Kitty. Kala ko si Sarah. Ang cute-cute lang na talagang iniidolo nila etong si Ariana Grande. Ako din. Idol ko din to eh. Panay ka? Oo. Wow, sample naman. Pero sometimes, pag narinig ko lang yung kanta niya ulit. Ano? Sampulan mo naman. Hindi ko alam yung lyrics eh. Side to side. I've been all day. Nagtataka ako doon. I've been all day. Pero maganda tong si Ariana. Ang galing. True, Ang ganda ng boses. Alam mo, siguro marami nga pumipila na manliligaw niyan. Oh, pero may jowa na to. Talaga? Oo. Paano mo alam? Sa Instagram. Wow! Alam mo naman si Chris, millennials. Speaking of manliligaw, mga best friend, eto na ang mga best friends natin na sumagot sa ating katanungan. Ano nga ba ang pagkakaiba ng panliligaw noon sa ngayon? Eto, mag-text ka best friend sa 0949-614-0306. Baka may nagsado dyan. Sabi ito, nag-text. Sabi niya dito, #IFM ang best friend mo. #I sa umaga. Hello po sa dalawang magandang DJ po ng 104.7 IFM Dagupan. Ang pagkakaiba po ng panliligaw noon at ngayon, noon ang panliligaw sa bahay kasi wala pang mga cellphone. Ngayon, sa text o Facebook na lang po idinadaan ang panliligaw. Noon, pa-conservative, ngayon pa-high-tech na. Pa-hi daw kay Ma'am Jen sa may San Carlos City. Salamat daw sa isang bilaong bibingka. Uy, ang sarap!
Gusto ko yun. Tapos may kape. Gusto ko palitaw. Ay, palitaw gusto mo. Sana naman sa mga nakikinig ngayon, palitaw naman Ako yung gusto ko yung tikoy. Ang sarap. Gusto ko ng tikoy. Ang sarap. Tapos may kape. Alam mo, para nahalata na kita, bakit gusto mo ng tikoy? Bakit? Iyan daw ang nagpapadikit talaga sa isang relasyon. Ay, sana nga ho, dikit na dikit. Ito sabi ni Popoy. Noon, kapag nagpaligaw ka, hindi mo sasabihin agad sa public na gusto mo rin siya. Ngayon, kwento. Sige. Ngayon, talagang sinasabi na. Alam mo, vocal din kasi talaga yung mga best friends natin. Yung tipong gagawa pa talaga sila ng bonggang-bonggang surprise. Meron pa silang... sayaw effect. Oo, meron din silang pakartulina. May pa-yellow... anong tawag doon? Ano? Yellow chuchunes. Yellow. Yung yellow na pinagsusulatan. Kartulina. Manila paper. Manila paper, yun. Alam ko anong yellow yan. Eto naman, sabi ng best friend natin, good morning to all. Good morning din sa'yo, 406. Eto din, sabi dito, #IFM ang best friend mo. Noon kailangan paghirapan para mapasagot ang babae kasi pati magulang kailangan ligawan. Pero ngayon, isang text, chat at simpleng comment lang sa FB, sila na. At noon, maliligaw pa lang, kailangan kilala na ng magulang. Ngayon, kahit buntis ng isang babae, hindi pa rin nakikilala ang nobyo nito. Baka takot. Truly, walang halong eklabing. Nangyayari yan, diba, best friend Chris? Kasi mga secret relationship ang meron sa kanila. Alam nyo na, minsan kailangan kasi nga... verbatim, gano'n. Charot. Saan ang galing yun? Sa inupuan ko. Kailangan, ito sabi niya dito, si Chris Rivera, noon, matagal-tagal ding sinuyo ang dalagang iniirog. Nagpakipot pa ng husto bago ibigay ang matamis na oo. Ngayon, isang text lang ang katapat o tweet, super na sila kinikilig. Mahal na ako nila ang isa't isa. Kaya naman, MU na sila. Hi DJ, pwede mo pa request na isa lang? The Scientist ng Coldplay. Okay. Isang tweet lang pala eh. Ay, baka artista yung nag-tweet. I-tweet mo yan. Oy, minsan sa Messenger, mag-ingat kayo ha. Paano ikaw ba, best friend Krisa? Paano mo malalaman na seryoso sa'yo yung isang tao? Pag kahit na nagtatrabaho siya, give time. Talaga? Kasi sabi nila, priority daw yung trabaho. So, dapat isa ka sa isingit niya na priority niya. Kahit hindi. Kahit hindi? Oo. Bakit? Kasi number one yung talaga kahit balik-balik ta rin mo, number one yung career niya. Wow! Kahit pangalawa ako doon. Sabi mo yan, ha? Ikaw. Eto, sabi ng best friend natin dito, noon, matagal-tagal pang sinusuyo ang dalaga. At nagpapakipot ng gusto bago ibigay matamis na oo. Ngayon, Ate Ella, kaka-text lang, oo na agad. Grabe naman to. Pabati naman po kami dito ngayon sa May Karanglaan. Nakikinig po sa inyo, Ate Ella. Maraming salamat. Hello po. Magandang umaga. Batiin naman natin ang best friend natin dyan na Family de Guzman sa Bunuan, Bukid. Maraming salamat. At kay JP Olanam at kay Nichelle at Nika na nakatutok sa Hello atin. Hello po. Good morning. At sa mga best friends natin na nandyan po sa may group chat ng Ay sa Umaga. Ayan. Magandang umaga. Sa ating pagbabalik mga best friend, ang ilan pa rin sa inyong mga kasagutan and at the same time mga best friend, yung inyong mga pagbati sa mga nagbo-birthday. Pwede yan. I-send mo yan sa amin sa 0949-614-0306. At syempre mga best friend, aantabayanan mo rin syempre kung sino ba yung #birthday sikat mong kasabay ngayon. Ayan. Ngayong August 22, 2017. Best friend Ala Lambingera, ang reyna ng lambingan. At ang kakantahan mo sa Radyo Krisa Cancionera. Dito lamang sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay
hindi na. Iniensayo pang mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak, dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Hindi pa. Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako din ang sisisihin? Nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Saan ba ako nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya pang naiiwan, siya pang naiiwan. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand, even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa isang beer, sagot namin na siksi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients.
With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances yan ang standard. Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7. August 28, 2017, simula 8:00 ng umaga hanggang 2:00 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, at 10:04. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best
best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Turn me loose from your hand. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountains. Home along the lanes of the skyway, for this dark and lonely room projects a shadow cast in gloom, and my eyes are mirrors of the world outside, thinking of the ways that the wind can turn the tide. And these shadows turn from purple into gray, for just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of new mown hay, to laugh and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, please free me from this aching metal ring, and open out this cage towards the sun. For just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. IFM ay aking best friend. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. I knew I loved you
then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're gray old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're gray old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're gray old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM ay aking best friend. Maong yaong bayes, agtantay mangipawil, nayari ka? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo, sa toothpaste na ito. 4, 5, 6, nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball, Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon, Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang manusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Puno-puno ng chika! Palong-palong sa umaga! Programang Ayos sa Umaga!
best friend Krisa Cancionera. Batiin natin ito mga best friends natin na nakatutok sa atin ngayon, lalong-lalo na dyan po sa may Mapandan ngayon, lalong-lalo na muli sa Person of Family. Wow, magandang umaga po. Sa mga trabahador daw dyan, si ate, mga trabahador, si Kuya JP, Paul dyan, Joey na busy na gumagawa ng bahay kahit mukhang uulan na. Wow. Sila Ate Mau, Ate Mitch, Izen at Ipaw. Galing kaya best friend AJ at Yabs. Ay, buti pa sila nagpapagawa ng bahay. Kailan mo balak? Wala akong balak. Mahirap din kasi, kumbaga, mag-start ka pa muna. Pero sabi nga nila, best friend, nunop-nop la, kailangan tan. Oo na. Maungla na walaya batikan mo. Ay, dugatay ko mo. Sararatay, best friend tayo nalabay dali biig. Manuno kayo maong. Nilatan, bambigit ang po. Hindi, talaga unta na, kailangan mo sukyan biig. Akinan? Biig. At nanay mo. Man sila bay kung ibaga. Nawala la asawa mo man. Kailangan yun para matuto din tayo mga best friend. Eto galing kay Andre Ford. Ang sabi niya dyan? Revelasyon to May revelasyon? Oo. Uy mag-ingat ka. Bakit? Sige, sabihin mo. Sabi niya dito, ay sa umaga noon gusto kong ligawan si Miss Ella, ngayon si Miss Krisa na. Ay! Hindi ako na-inform Feeling ko itong si Andre Ford pakunwari lang siya. Grabe. Dahil alam ko noon na gusto mong ligawan si Kabayan. Ngayon si Dado. Grabe ka. Pero alam mo, best friend Krisa Cancionera, marami kasing maraming type ng manliligaw. Nandyan yung pa-cute, nandyan yung player. Pabebe. Pabebe, pa-fall. Pa-fall. Diba? Oo. Yung pa-cute, ibig sabihin, gusto lang nila na magpa-cute sa'yo. Papansin, gano'n? Oo, papanta. Kala mo kung sino ka, ha? yung pa-fall, paiibigin ka lang naman. Feeling ko lahat ng mga yung piling gwapo. Pilpogs. Pilpogs yung mga tawag doon. Alam nyo na mga kababaihan, it depends sa inyo mga babae kung bakit nagkakaroon ng mga ganyang klase ng manliligaw. Umayos ka. Kailangan mo umayos. True lalay, walang halong eklabe. Eto na ang ating katanungan mga best friend. Ano ba ang pagkakaiba ng panliligaw noon at ngayon? Eto galing kaya best friend Jeneline Elambre. Sabi dito, the difference of courtship. English, pwede ikaw na magbasa? Ikaw na! Dumudugo yung ilong ko Kala ko na dumudugo sa'yo. Sabi dito, between today's teenager and before that courtship is the true actions of visiting houses of a girl, making love proposals personally, and most of all, making love letters. Ay, oo. Hindi tulad ngayon, most courtship among teenagers is done through text messaging on cell phones, but this courtship, as we all know, is all done only the click of the hands with no other effort. Naranasan mo ba na magkaroon ng love letter? Oo. Wow! Ako yung nagbibigay. Bakit ka nagbibigay? Hindi kasi, may mga type din kasi ng babae na hindi nila mapigilan yung feelings nila. Dinadaan nila sa ganun. Grabe. So, nakaka-excite kung sino nga bang pagbibigyan ng love letter ni Krisa Cancionera. Oo nga Ako, alam mo, naranasan ko din yan. Talaga? Nakatanggap ng love letter? Oo. Ay, buti ka ba? Oo, alam mo na, noong mga panahon ko pa, kasi 59 na ako ngayon. Yan yung mga gustong-gusto ko, yung magandang penmanship. Oo, at gusto ko pinapabanguhan yung love letter. Ganon. Ako okay. Magkaiba tayo. Anong gusto mo? Siguro ako okay lang kung ano yung handwritten, mo. Okay yun na yun. Singa ingkay kaya manok. Depende kasi yun. Alam mo kasi pag minsan mas attractive yung sa akin. Yung medyo, alam mo na. Ano nga? Medyo pangit ang ganon. Depende yun depende. Pero kung pangit naman talaga, sige na, tanggapin na natin. Pero kasi may dalawang love letter. Yung isa, pwede mong bilihin sa mall. Yung isa, pwede ikaw na lang yung gumawa. Mas bet mo? Parang cards yung nabibili sa mall. Anong mas bet mo? Yung gawa, syempre. Yung gawa talaga. Kasi with effort yun Bakit walang effort yung binili? Hindi, I mean effort in a way na nag-isip ka. Ganon. Grabe, nag-isip pa. Ano kayang kulay ang paborito niya? Dapat ito yung gagamitin kong kartolina. Ganon. Manila paper, ganon. Grabe naman Manila paper, ma. Sabi dito, palambing daw sa best niya na nakapang-lubaba kasi alang magawa galing kay Ninang Mons. Ate Mons. Punta kayo dito sa IFM. Hello! Duty kayo. Duty kayo dito. Mag-kuskus kayo.
Mabuti po kayo. Uy, batiin natin ang mga best friend natin dyan sa may Barangay Mangin, ha? Uy, Magandang umaga po sa inyo. maraming salamat sa mga best friends natin dyan sa may Barangay Mangin. At syempre, batiin na rin natin ang ating mga best friend drivers on the road. Hello po! Magandang umaga sa inyo. I-count mo lang yan, Manong. Si Manong driver na hindi pinagpapawisan ngayon. Ay, buti naman yan. Si Manong driver na nagpagupit ngayon. Ay, pogi! Si Manong driver na nagpabango ngayon. Masarap amuyin yan. Ang sarap, Manong driver! Ay, gusto sumakay dyan. Sa jeep na ganon, mabango. Akala ko kay Manong. Grabe ka! Oy! Bawal! Bawal yun, ha? Bawal. Mga best friend, sa mga nagbo-birthday dyan, aba, ipabati muna dahil mamaya babatiin natin sila, ha? Text mo kami sa 0949-614-0306. Mag-message sa aming official fanpage at IFM Dagupan. Tutok lamang dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best friend mo at best friend ko. IFM Best friend mo at best friend ko. Is this the train to Desert Moon? Was all she said. But I knew I'd heard that stranger's voice before. I turned to look into her eyes, but she moved away. She was standing in the rain, trying hard to speak my name. They say first love never runs dry. The way to pour our memories in a tiny cups. We stumbled over words we long to hear. We talked about the dreams we'd lost or given up. When a whistle cut the night and shook silence from my life as the last train rolled toward the noon. Those summer nights when we were young, we bragged of things we'd never done. We were dreamers, only dreamers. And in our haste to grow too soon, we left our innocence on desert moon. We were dreamers, only dreamers on desert moon. On desert moon. On desert moon. Desert moon. I still can hear the whisper of the summer night. It echoes in the corners of my heart. The night we stood and waited for the desert train. All the words we meant to say, all the chances swept away, still remain on the road to the noon. Those summer nights when we were young,
in the street and you kiss me on the dance floor. I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors. Every time I see you I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep. But I'll never show it on my face. But we know this. We got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. And with him, do you call his name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Girl, you know this. We got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. And nobody knows I'm in love with someone's baby. I don't wanna hide us so bad. What about the love we making? I'm living for the day someday. Can I hold you in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. I'm yours. And why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm yours? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like IFMIIP best friend. There's nothing here to doubt, nothing to fear. And you can lay your questions down, 'cause if you know
Oy, Crispin! Kumusta? Anong tirada mo dyan? Okay lang naman, Mang Kanor. Oo nga pala, Mang Kanor, yung utang mo. Nakalimutan mo na ba? Crispin, hindi pa naman. Bigyan mo pa ako ng kunting time. Makakalimutan ko din yan. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis po. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! Ang kampyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Ang hagod sa pagod mo. Monroe Bar. Cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs. Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Ay, at 10:38. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Love hurts.
best friend. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, ulam lang, pinag-aawayan niyo pa? Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. La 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 la.
Bula, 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula, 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga ka-Magic, halina't muling makiisa sa isa na namang makabuluhang proyekto hatid ng Magic Group of Companies sa pangunguna ng mahal nating Vice Mayor Mark Brian Lim, Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter, JCI Dagupan Bangus, Metro Plaza Dagupan, lifestyle at its best. At nang himpilang ito, ang Blood Saves Lives Bloodletting Project na layuning makatulong sa lahat ng mga nangangailangan ng dugo. Blood Saves Lives sa darating na August 29, Martes, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Metro Plaza Dagupan. Ang bawat successful blood donor will receive limited t-shirt, snacks, and fluid replacement at multivitamins. Tandaan, sa bawat bag ng dugo na taus-puso ninyong ibinibigay ay 3 hanggang 4 na buhay ng tao ang maaaring masagip. Kaya kita-kits sa darating na August 29, Martes sa Metro Plaza Dagupan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Blood Saves Lives, a bloodletting project. Anong oras na? Ay, 10:48. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Krisa Cancionera, Ella Lambingera. Oh, eto na mga best friend. Happy birthday! Happy birthday po! Eto na. Ang dami kong narinig. Na ano? Na nagbe-birthday ngayon. Oh, eto happy birthday kay Giselle Kagampan. Wow, sabi niya dito, pabati naman po ng happy birthday si Laginlin Kier. At kay Christine Tapayan. Ganoon na din po si Vincent Tadeo. Happy birthday kay Michael Castro. Galing yan kay Vincent. Hashtag ay sa umaga, happy birthday kay Ronally Gabika. Gabi ka ba yan? Gabi ka. Oo, Erica Pascua, happy birthday daw. Ganoon din kay George Baruelo. Anton Caloyon. Marvin Franza. Arnel Pangilinan. Happy birthday din kay John Ciel Arancelo. At Jonel Layson. Ayan, happy birthday po sa happy inyong birthday. O, eto na sa mga best friends natin na naghihintay. Kung sino nga ba etong kasabay nila nagbo-birthday, pakinggan natin to mga best friend. Ang saya naman! Tingnan natin. May pumukul sa pipit sa sanga ng isang kahoy at nahagip ng bato ang pakpak ng munting ibon. Dahil sa sakit, di na nataya pa. Ang birthday sikat na ka-birthday mo ngayon na si Pilar Garrido Corrales o mas kilala bilang si Pilita Corrales. Isa siyang Filipino pop singer, songwriter, actress, comedian, at television presenter. Lahat na! Oo, at alam mo ba na itong si Pilita Corrales, kilala siya as Asia's Queen of Songs. At ang eto pa nakakatuwa sa kanya kasi siya lang po yung naimbitahan sa Philippine concert po ng The Beatles noong July 4, 1996. Siya lang ang Filipino singer talaga na na-invite. Uy, 1966. Oo. At alam mo ba na itong si Miss Pilita Corrales ay kaya niyang magsalita lang naman ng 4 na lingwahe. Nandyan ang native Visayan na Cebuano, Spanish,
Tagalog, English. At nakakanta siya sa Japanese and Italian. Talaga? Happy birthday po mga best friend. Susunod na, programang Bullseye with Tita Ronnie. And Casey Sandalan. At ako naman po magbabalik po bukas programang Ay sa Umaga. At ako tabayanan mo ako kung sino bang makikitambay sa akin mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi sa programang IFM Tambayan. Dito lamang sa programang Ay sa Umaga. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour, and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, be I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, tayo
Time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakteryang mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing! Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis ako. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil naroon silang Standard, Hanabishi, Micromatic, at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Ay, 11 o'clock na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Heto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. Ita Ronnie. KZ Sandalan. Bullseye. Hello po sa inyong lahat!
na makulimlim na hindi maintindihan nga tanghali ang meron tayo ngayon, Tita Ronnie. Siyempre, dahil pa rin yan kay Bagyong Isang. Oo, sa ano daw ay walang pasok sa Maynila ulian. Lagi sila nga walang pasok. Buti pa sila, Tita Ronnie. Well, dito sa Pangasinan, sorry to say, pero may pasok. Pero okay na yun, Tita Ronnie. At least safe naman tayo, diba? Pero syempre, best friend, aside sa may pasok, back to normal ang lahat after ng very long weekend. Kaya naman at Tita Ronnie, sa ating ganyang panahon at mga back to normal, dapat normal lang din sa atin na magdala ng payong at saka na nga ng tawag dito cap or mga sombrero ganyan na pananggalang. Mas maganda nga, Tita Ronnie, kung magdadala rin tayo ng jacket minsan kasi hindi talaga maintindihan. Yan meron na kayong paalala mula kay KZ sa sana. Yes, for naman si Bernie naman. Tanghaling tapat, alas 11 hanggang alas 12 na. Eto na po ang inaabangan mo araw-araw ang programa. Bullseye! Bullseye, the daily top 10 countdown. Mga 10 mainit na kanta na naman ang kailangan natin pagkwentuhan at abangan kung ano nga ba song number 1 of the day natin. Ay, ano ba nga yung Tuesday? Sana, Tita Ronnie, alam mo, never ko pang nararanasan na maging top 1 yung binoboto ko. Hay naman! Laging top 5 lang. Ikaw kasi, maghanap ka na sa brigade friends mo para tumulong na mag-vote para sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown. Kaya naman mga best friend, tulungan niyo na ako. Paano ba nga ang bumoto? Ganito ginagawa ko pag bumoboto ako, mga best friend. Bullseye, space, title of the songs and name of the artists. Hanggang 3 yan, ang maximum ng 3 mga best friend. At isend mo lamang yan sa 0949-614-0306. At ngayong tanghali, best friend, kung ikaw ay may pabate, babasahin namin yan. Babatiin ka namin na 0949-614-0306. Eto na ang mga kantang pasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. 10, 9 at 8. Number 10. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon. Kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede bang makialam? Hindi ko kayang pabayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig mo'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling
Lagi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Number 9. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. I fall in love with you. Number 8.
sinabi mo. Nang di na naghintay ng kay tagal ang puso kong ito. Tapos iniwan, lumisan, di nagpaalam. Umasa, tapos iniwan, nagmahal, nasaktan, naghintay. Umasa, tas iiwan mo lang. Umaasa, babalik ka. Kahit tila malabo, puso ay nasanay ng mag-isa. Sumusuko sinta. Kung ayaw mo na, sana man lamang ay sinabi mo. Nang di naghintay ng katagal ang puso kong ito. Tas iiwan mo lang. Tapos iniwan, lumisan, di nagpaalam. Umasa, tapos iniwan, nagmahal, nasaktan, naghintay. Umasa, tapos iniwan, That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. This Singa makwarta. Antas ay kargay wallet to lima. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with
Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 11:18 na! That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. KZ Sandalan, Tita Ronnie. Bullseye. Nako, best friend! Hindi pa umuulan, diba? Pero inulan na tayo ng magagandang kanta. Grabe, na-inlove ako ulit. Paulit-ulit, na-inlove. Kaya ito na, ibigay na namin. Song number 10 ang kantang Tayo na Lang ni Michael Pangilinan. Ang number 9, I just fall in love again. I can't read. I just fall in love again ni Sarah Geronimo. At syempre, ang bagong pasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown ng kantang UTI, sakit, umasa tapos iniwan ng Rocksteady. Yan ang bago mong kababaliwan ngayong araw ng Tuesday. Pero Tita Ronnie, di ba ang galing niya kasi 8 siya agad. Yung ibang kanta natin nagsisimula talaga sa 10. Oo. Diba? Tapos siya 8 agad. Dahil yan sa pagboto mga best friend, kaya naman, congrats! Mag-vote na lang mag-vote at malay mo makapasok na rin ang kanta nga gusto mo. Uy, speaking of Rocksteady ha, yan ang current single nila ngayon. Kaya naman sa lahat ng mga Rocksteady fanatics out there. Oh, may UTI na kayo. Sabi yung lyrics na, may hugot na naman. O parang pero karaniwan sa mga millennials, ganyan talaga eh. Ang daming umaasa tapos iniwan. Yes, nakarelate ka na naman. Kaya siguro binoto nila yan. Relate sila. Pero huwag ka mag-alala. Kung mag-number 1 yan, nako! The rest of the afternoon, mapapakinggan mo ang kantang yan. Kaya mag-vote ka na. Ay, batiin ko muna ha. Eto ha. Listening na napakabongga kay Ate Mons Doctolero. Hello po. Sino to? Sa happy birthday sa hipag ko, si Arlene. Happy birthday sa'yo, best Arlene. At happy birthday, ang dami. Angeline Nelmida. Happy birthday rin kaya Cesar Kawili. From Mama Ruby, ang Rose American Tinian. Alam mo na, best friend ha, para mabati ka namin, mag-text ka lang at enjoy dahil na. Ito po ang ating numero, 0949-614-0306. Isunod na rin namin ang song number 7, 6, and 5. This is number 7. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras
6. You've been running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I'd call you up. You've been going around every party in LA. 'Cause you knew that I'd be at one. Oh, I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. Oh, and now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'll never get over you. Oh. You've been running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I'd call you up. Baby, now that we're right here standing face to face, you already know that you won. Oh, I know that dress is karma, you regret. You got me thinking about when you got me thinking about when you were mine. Now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. Oh, no. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'll never get over you. What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'll never get it over you. Over you. What are you doing to me? What are you doing? What are you doing, love? What are you doing to me? What are you doing? Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'll never get it over you. Number 5. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi
eso vendámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. Alam mo, nasa dugo talaga namin ang pagiging gwapo. Pambihira. Ba't di pa napunta sa mukha? Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis ako. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes.
Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for hometown heroes. KZ Sandalan, Tita Ronnie, Bullseye. Nako naman! Na nakakagulat na best friend. Nagulat ka ba? Tita Ronnie! At KZ Sandalan. Kami din nagulat dahil ito ang mga resultang napakinggan mo ngayong araw ng Tuesday. Nasa number 7 ang kantang Ikaw Lang Ang Mamahalin ni KZ Tandingan. Number 6 ang Attention ni Charlie Puth. Nasa number 5 na lang ang kinababaliwang kanta, dance hit, ang kantang Despacito. Nako! Kapit ka ng mabuti, best friend, dahil eto na ibibigay na namin agad-agad ang songs 4, 3 at 2. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bullseye. Number 4. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be 2 less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's 2 less
I just wish I had more time. You know I've been working hard and later I got a show, but I've been thinking about you now, I don't wanna go. If I come pick you up, we'll get on round about 4. Baby, close the door, don't let us see what's going on. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip, and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now? Cause I need to cool down. Ooh, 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 I need to cool down. Baby, it's getting hot, I think we should take it inside. I feel this liquor kicking in, I'm feeling about right. I canceled my birth today just for my princess. Put her on my checklist, it's time to get down to business. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip, and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now? Cause I need to cool down. Ooh, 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 I need to cool down. Number 2. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang
ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. That song was brought to you by V-Fresh, Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Eto na ang IFL Hugot Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, mag-isip ng negosyo, hindi yung kung sino sa kanila ang pipiliin mo. Huwag mag-feeling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride with fabric conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball, Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon, Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. Anong oras na? Ay, 11:52 na. This time check is brought to you by the great Samsung sale. Get 2 gadgets for the price of 1. KZ Sandalan, Ita, Ronnie, Bullseye. Napakabilis ng pangyayari pero okay lang. Kasi mamaya-maya maririnig mo na song number 1 at dahil Ayan medyo na. kumukulimlim. Natatakot ako. Ay, alam mo, Tita Ronnie, ang dami ko ng damit na nakatambak. Hindi ko maalam. Huwag kang magalala kasi tutulungan ka nitong song number 1 natin. Na matuyo yan. Habang nga ikaw ay naglalaba dyan, grabe naman, Tuesday na Tuesday naglalaba. Ano mo ugali namin yan dun sa amin? Weekdays? Hindi. Akala ko Pag-umulan, labayan. Bakit? Kasi hindi ko tubig eh. Ay, ganun ba yun? Eh, sinasahod nyo yung tubig. Lahat ng pwedeng kuskusin, kuskusin namin. Kami naman, Tita Ronnie, naglalaba kami kahit kailan kasi may poso kami. Talagang libre ang tubig. Yun lang, mamacho ka talaga doon. Punta ka doon, minsan ka nalimit tong maskaw. Ay, nako. O siya, sa lahat ng mga best friends sa ating nanananghalian po dyan, kasabay ng masarap ninyong pananghalian. Ay, sa tanghalian, mamaya susunod na, bigyan ko kayo ng masarap na recipe po ngayong Tuesday. Usapang sayate tayo. Hindi sa'yo. Ay, hindi sa akin. Hindi kanya. Sayate. Number 4 po natin. Invite mo sila. Ay, hindi na natin sasabihin. Sige, mamaya na. Invite ko po kayo mamaya ay Confessions 9 p.m. po to 1 a.m. yan. At syempre, eto na song number 4. Kani-kanina narinig mo, Two Less Lonely People. Number 3, A Cool Down ni James Reid. Nasa number 2 na lang ang katang hiling niya Jake Cyrus. At may araw na Tuesday dahil sa effort mo. At dahil ganito kami. Description na pala natin po. Kapag meron kang kakilalang babae, kailangan huwag mo sinasabihan ng miss. Wala nga. Dapat ganito yung tawag nila. Huwag miss. Etong title dapat yung tawag nila. Diba? Huwag mo rin tinatawag ng ate, gano'n. Wag. Ano dapat? Ito nga song number 1. Ay, para na mga good vibes yung si ate girl. Wag na rin girl. Ate girl. Wag na rin ate girl. Ito na talaga dapat. Song number 1 of the day po natin. Ang beautiful. Yan naman pala. Dapat kasi manong driver. Beautiful. Ilan to? Beautiful sigara. Ganun dapat. Kaya pag bumibili ka naman, beautiful. Nga may sukle. Diba? Ay, wag naman. Bibili ko na lahat yan. Diba? Okay, ikaw best friend na. Pag may kakilala ka, sabihan mo ng beautiful. Papakewing nga yung benta mo. Libre ka niya. Diba? Naka best friend, bukas po ulit magkarinigan tayo alas 11 hanggang alas 12. Programa Bullseye. Bullseye. Number 1. Bullseye.
side. It's beautiful life, always standing right behind you. Beautiful love, 'cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day, though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day, won't you let me inside your heart? Beautiful, my love, beautiful your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day, I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day, how can I ever live without you? Beautiful, my love, beautiful your heart. It's beautiful life. IFM. Si Eldo Vera. Ay, 11:59. IFM. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo.
Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th. Sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa inyong rehiyon, maririnig mo na sa wikang kinagisnan. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, tanghali po ng Martes. Mga kasama, ako si Buddy Obera. Ngayon ay August 22, 2017. Ako si Lourdes Escaro. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live tayo nationwide, kasama ang lahat ng RMN stations. Live din sa WRMN, New York, USA. At sa Facebook, hanapin lang at i-like ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, panahon. Unahin muna natin ang panahon parts, mga kasama. Lalo pa palang lumakas At isa ng severe tropical storm si Isang habang gumagalaw po pakanluran. At dahil hudyaan, nasa 90 km per hour na yung lakas ng kanyang hangin at may pagbugsong 113 kph. At dahil dito, asahan na ang maya-mayang pagbuhos po ng malakas na ulan sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Lalo na parts, pinalakas ng bagyo yung hanging habagat. Naku parts, naitala yung sentro ho ni Isang sa 220 km kanluran ng Basco, Batanes. Ngayon, yung pong signal number 1, nakataas naman mga kasama sa Batanes Group of Islands, Babuyan Group of Islands at saka sa Ilocos Norte. Kinumpirma naman ni National Risk Reduction and Management Council, spokesperson Romina Marasigan, na wala pang naitatalang pinsala sa bagyong Isang at patuloy pa rin ang kanilang monitoring. Hindi naman po nagkaroon ng talaga na massive na mga pagbabaha. Although talagang binabantayan din natin ngayon itong mga dams natin, lalo itong mga dam. Mataas po ang tubig dito. Ino-open nila yung gate. Si Endrumsi spokesperson Romina Marasigan sa interview ng RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama, alas 12:05 ng tanghali sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Gamit ng Pag-asa, makukumpleto na ngayong taon ayon sa DOST. Kasama natin sa balita si Conde Batak. Tiniyakan ng Department of Science and Technology na kaya na nito makipagsabayan sa pagbibigay ng accurate weather tulad sa ibang mga bansa. Sa budget hearing ayon kay DOST Secretary Fortunato de la Peña, malapit nang matapos ngayong taon ang mga Doppler radars para sa pagsagap ng lagay ng panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bumaba naman ng 25% ang budget ng DOST sa susunod na taon na may 21.12 billion pesos. Paliwanag ni De La Peña, halos na kumpleto na kasi noong 2016 at 2017 ang equipment na hinihingi para sa modernisasyon ng DOST. Inamin naman ng DOST na may mga umaalis pa rin empleyado sa ahensya o yung mga tagapag-asa na pinipiling mag-apply sa ibang bansa dahil sa mataas na alok na sahod sa mga meteorologists. Pero depensa dito ni De La Peña, hindi naman extraordinary na may umaalis na empleyado dahil ito ay nangyayari din sa ibang mga ahensya. Siniguro naman ang ahensya na hindi naman sila nakukulangan ng empleyado dahil mayroong agad na puwapalit at sumasailalim ang mga tao o mga ito sa regular na training. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa kamera, Conde Batak, Tatak, RMN. Mga kasama, ito namang level ng tubig sa Marikina River, bumaba na. Ang mga residente pinag-iingat pa rin. Kasama natin sa balita si Angel Ronquillo. Unti-unti na nga bumababa ang antas sa level ng tubig sa Marikina River. Sa pinakuling datos na nakuha natin sa Marikina PIO, sa ngayon ay nasa 15.8 meters ang level ng tubig sa Marikina River mula sa 16 meters. Matatanda mag-alas 8 na umaga kanina nang itaas ay kalawang alarma ang Marikina River. Tinatunog pa nga ang sirena sa paligid ng ilaw, hudyat ng posibleng paglikas. Pero dahil bumaba na nga ang level ng tubig,
wala nang dahilan upang magsagawa pa ng evacuation sa mga lugar na madalas binabaha. Kanina, isang sasakyan pa nga ang hinanod, makarang maiwan ito sa jogging lane at buti na lamang at iluwis na itali sa nasakyan kung kahit hindi ito pinangayupan ng malakas na agos ng ilog. Kasunod dyan, pinag-iistahin ng Marikina City Government ang mga residente sa paligid ng ilog. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa lungsod ng Marikina, Angel Juancillo, Tatak, RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Tanging ang lungsod po na Makati lamang ang hindi nagkansela ng pasok sa buong Metro Manila at ilan pa apektadong lalawigan. So, kahit na nagbabala ng pag-asa na malakas sa pagbuhos ang ulan ngayong maghapon. Samantala, nagsuspindi na rin mga kasama ng operasyon ng Pasig River Ferry. Kansilado na rin po ang 2 domestic flights ng Philippine Airlines na papuntang Lawag at pabalik ng Metro Manila. At mga kasama, klase naman sa Mindanao State University, natuloy kahit nagkaroon ng bakbakan ng militar at mautes sympathizer sa bayan ho ng Marantao. Kasama natin sa RMN Uligan si Jenner Cabanday. Tuloy pa rin ang pasok ng mga magtamang ng MSU Marawi ngayong araw kahit pa na may bakbaka 3 kilometro malapit sa kinaroroonan ng MSU Marawi ng umaga. Ito ang pinagkanta ni Captain Joan Titanglay, spokesperson ng Armed Forces of the Philippines, kung saan mas pinaigting nila ang seguridad ng bawat mag-aaral para masiguro ang kanilang kaligtasan. Sinabi ni Titanglay na portigido rin umano ang mga mag-aaral na makabalik sa kanilang pag-aaral kahit pa nagpapatuloy ang kaguluhang nangyayari sa Marawi City. Pero sinisiguro ng kasundaluhan na mabigyang proteksyon ang mga mag-aaral kaya't marami ang nagkabantay ng sundalo sa labas at loob ng MSU Marawi Campus. Dati ay nasa mahigit 12,000 ang naka-enroll sa nasabing universidad pero ngayon ay bumaba ito at nasa mahigit 8,000 na lamang. Kauban mo sa DXI Iligan, Missioner Cabanday, Tatak, RMN. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Caloocan City Prosecutor Darwin Cañete inalis na sa listahan ang posibleng humawak ng kaso ni Kian Lloyd de los Santos. Kasama po natin sa balita, Joyce Adra. Joyce. Tuloy na nga inalis ang pangalan ni Caloocan State Prosecutor Darwin Cañete sa listahan ng mga iraraffle na hawak sa kaso ng pagpatay kay Kian Lloyd de los Santos. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre II, layon na maiwasan na ang pagdududa matapos na mag-post na itong si Prosecutor Cañete sa kanyang Facebook account na pagkatig nito sa extrajudicial killing. Sa ngayon, wala pang kasong na isasampa sa Caloocan City Prosecutor's Office hinggil sa pagkakapatay kay Kian sa anti-drugs operation ng pulisya. Una nang hiniring ni Senator Franklin Drilon ang pag-relieve kay Prosecutor Cañete sa paghawak sa nasabing kaso. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Joyce Pagatas Adra, Tatak RMN. Ang PNP nangakong walang whitewash na mangyayari sa kaso ni Kian de los Santos. Kasama natin sa balita si Rhea Mamogay. Tiniyak ng pamunuan ng Philippine National Police na walang mangyayaring whitewash sa ginagawang investigasyon ng PNP sa kaso ng pagpatay kay Kian Lloyd de los Santos sa Caloocan. Di kasunod na naging pahayag ng Pangulong Rodrigo Duterte na ipakukulong niya ang mga pulis na sangkot sa pagkamatay ni Kian de los Santos sakaling mapatunayang may nilabag ang mga ito sa ikinasang operasyon. Naniniwala si General Carlos na buo pa rin ang suporta ng Pangulo sa PNP. Anya na natili ang paninindigan ng Pangulo na susuportahan niya ang mga pulis na magtatrabaho ng maayos habang may kalalagyan ang mga pulis na abuso sa kanilang trabaho. Samantala, humingi naman ng 10 araw ang PNP SOCO o PNP Crime Laboratory para mailabas nila ang resulta ng paraffin test at ballistic test sa 3 pulis na mismo sangkot sa pagkamatay ni Kian de los Santos. They were made to report sa CIDG for possible yung paraffin test sa kanila at saka para makuhanan sila ng statement. Ang mga ito ay kinilalang sina PO3 Arel Juarez, PO1 Jeremiah Pereda at PO1 Jorwin Cruz. Sa ngayon, 3 ito ay nasa restrictive custody ng PNP habang nagsasagawa ng investigasyon ng PNP CIDG at PNP Internal Affairs Service. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Crame, Rachel Mamogay, Tatak RMN. At pagsusuot naman ng body camera ng mga pulis,
pinaaprubahan sa Kongreso. Kasama natin sa balita si Conde Batak. Pinaaprubahan ng Gani House Committee on National Defense and Security Chairman at Muntinlupa Representative Adolfo Biazon ang body cam bill o House Bill No. 2741 na inihain ito sa Kamara. Ayon kay Biazon, noong nakaraang taon pa niya inihain ang panukalang paglalagay ng body camera sa mga pulis tuwing may isasagawang operasyon. Ang paglalagay ng body camera ang magsisilbing ebidensya at neutral eyewitness kung may mga paglabag na ginagawa ang mga otoridad. Ang mungkahing ito ni Biazon ay bunsod na rin ng pagpatay ng mga pulis sa grade 11 student na si Kian Lloyd de Santos sa Caloocan matapos ang Oplan Galugad na isinagawa ng PNP Caloocan. Hindi anya magiging malinaw ang isang kaso kung ang puro pagbabatian ay ang magkakasalungat na sinasabi ng PNP at ng pamilya ng mga namatayan. Pinepensa naman ni Biazon ang panig ng PNP at sinabing may mga pagkakataon na ang mga pulis naman ang naaabuso o nababaliktad sa sitwasyon. Dagdag pa ng mababatas, handa ang Kamara na suportahan ang budget ng PNP para sa ilalaan na pondo sa pagbili ng mga body cameras. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Kamara, Conde Batak, Tatak, RMN. Ang seguridad po sa mga eskwelahan sa Quezon City ay tututukan ng QCPD kasunod naman ang pagkakahuli sa grade 6 student, yung may marijuana. Si Angel Ronquillo sa detalye. Pinakikilos na nga ni QCPD, the District Director, Police Chief Superintendent Guillermo Eliazar, ang kanilang mga station commanders na tutukan ang mga paaralan sa lungsod ng Quezon. Kung maalala, isang grade 6 student ang nahulihan ng 22 pakete ng marijuana sa loob ng San Antonio Elementary School. Sinabi ni Eliazar, posible kasing may nagaganap pa ring bentahan ng illegal na droga sa iba pang eskwelahan at dapat ngayon pa lamang ay natutuldukan na. Yung ating mga station commanders ay directed them to coordinate with the administration of different schools in their area of responsibility. Paliwanag pa ng general na kakabahala na mag-iasang grade student ay nagtitipid na ng iligal na droga. Malaki din ang paniniwala ni Eliazar na matagal nang nagbebenta at pumapatak sa loob ng paaralan ng pulis na estudyante dahil sanay na ito at wala ng takot pa si Marin sa dami na nakuhang marijuana sa kanyang bag. Kasunod ito, iniputan at makipagtulong ang QCPD sa mga school administrators upang hindi na maulit pang muli ang pagdadala ng mga estudyante ng iligal na droga. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa lungsod ng Quezon, Angel Ronquillo, Tatak, RMN. At mga kasama customs broker Mark Taguba, nagbibigay daw o nagbigay ng 5 milyong piso sa Davao Group. Kasama natin sa balita si Grace Mariano. Ibinahid na ngayon ng customs broker na si Mark Taguba sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee na siya ay nagbigay ng 5 milyong piso sa sinasabing Davao Group. Si Taguba ay broker na sangkot umano sa pagdating sa bansa ng 6.4 billion pesos na shipment ng shabu galing sa China. Ayon kay Taguba, January 11, 2017 nang nag-text sa kanya ang isang tita nani at sinasabing pupunta siya ng Davao para makilala ang si Small at saka si Jack ng Davao Group at doon siya magbibigay ng pera, 5 milyong piso, yun daw ay tinatawag na enrollment fee. Simula noon ay weekly na ang bigay ni Mark sa Umanay Davao Group na nagkakahalaga ng 10,000 piso bawat container. Ang para o salaping yan ayon kay Mark ay para hindi maalerto ang lahat ng kanyang shipment at para din mababang buwis lang ang ipapataw sa mga kargamento niya. Ayon kay Taguba, hindi naman niya na-meet sa Davao si Vice Mayor Paulo Duterte. Si Small na ayon kay Senator Antonio Trillanes IV ay si Davao City Councilor Nilo Abellera ay hindi naman dumating sa pagdinig ngayon dahil meron siyang liham sa komite na nagsasabing dumaranas siya ng uncontrolled hypertension. Sa hearing ay hindi naman masabi ni Taguba ang buong pangalan ni Jack, pati ang full name ni Tita Nani ay hindi rin niya alam. Nagpahayag naman ng matinding pagdududa si Committee Chairman Senator Richard Gordon na hindi talaga alam ni Taguba ang full name ni Tita Nani. Humarap sa pagdinig ngayon ang mga itinatawag ni Trillanes na sina Hernani Co, Chief ng Auction Division ng DOC at Lourdes Rosario ng Imports and Assessment Service Section ng DOC. Pero ayon kay Taguba, wala sa kanila ang Tita Nani na siyang naging contact niya at binibigyan ng para sa Davao Group. Sa pagdinig ay binanggit din ni Taguba na ipinakilala din siya ni na Jack at Tita Nani sa ikatlong grupo na kinabibilangan ng isang Noel as Big Brother na si General Allen Capuya ng PMA Class 83. Sabi ni Taguba, tumutulong din ang nasabing grupo para hindi maalerto sa customs ang kanyang mga shipments. Sa hearing, binanggit din ni Taguba ang isang Jojo Bacud na ipinakilala daw sa kanyang ama
at binibigyan din niya ng 5,000 pesos per container para makalusot sa customs ang lahat ng kanyang shipment. Ang nasabing Jojo Bacud ayon kay Taguba ay nagpakilalang konektado sa Special Studies and Project Development Committee ng Customs o SSPDC na pinamumunuan naman ni James Layog, pero mariing itinanggi ni Layog at iba pang customs officials na kilala nila si Jojo Bacud at wala din daw ito sa record ng ahensya. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Grace Mariano, Tatak Ordinary. RMN News, the sound of the nation. Outgoing DOC Commissioner Nicanor Paildon umapila sa mga empleyadong suportahan ang bagong papasok na commissioner. Kasama natin sa balita, Silvestre Labay. Umapila si outgoing DOC Commissioner Nicanor Paildon sa mga empleyado at opisyal ng ahensya na suportahan ng incoming DOC Commissioner PDEA Director General Isidro La Peña. Ang pahayag ay ginawa ni Paildon matapos ihayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na napipisil nito si La Peña na maging DOC Commissioner dahil tiwala siya sa kakayahan ng PDEA Director General. Wala naman tutol ang mga empleyado at opisyal ng DOC kung sino ang ipapalit kay Paildon, pero hindi muna sila magbibigay ng anumang pahayag hanggat wala pang formal na sulat mula sa Pangulo na formal na itatalaga sila Peña bilang bagong DOC Commissioner. Una nang sinabi ni Pangulong Duterte na kukunin pa rin ito ang serbisyo ni Paildon dahil tiwala siya sa kakayahan ng outgoing DOC Commissioner na malaki ang may tutulong nito sa kanyang administrasyon. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa DOC, Silvestre Labay, Tata, RMN. RMN News, Sports News. Mga kasama, matapos po score ng 13.950 points si Rayland Capilan para makuha ang ginto sa men's floor exercise ng gymnastics competition. Dahil sa panalo matagumpay na nidepensa ni Capilan ang kanyang titulo na napanalunan niya noong 2015 sa Singapore SEA Games. Una nang nanalo ng mga gintong medalya ang Pilipinas mula kay triathlete Nico Huelgas at Kim Mangrobang at marathoner Mary Joy Tabal. Balita sa Ibayong Dagat. Pinatitigil muna ang operasyon ng US Navy sa buong mundo matapos ang pagbangga ng USS John S. McCain missile destroyer sa isang tanker sa bahagi ng Singapore kung saan 10 ang nawawala, 5 ang sugatan. Ayon kay Navy Admiral John Richardson, Chief ng Naval Operations, kasunod na rin ito ng investigasyon sa insidente. RMN News, balitang pangnegosyo. Sa mga mahilig mag-travel, enjoy ha. Mapapanood nyo na muli online ang Season 2 ng Scene Zoned, kung saan dadalhin ka sa mga magandang tourist spot sa Pilipinas. Pangunahan niya ng celebrity na sina Solen Yusap, Tommy Esguerra at L.A. Aguinaldo. Sa unang season, tinampok nila ang world's most beautiful island sa Palawan, pinakamanghang na sili sa Bicol, Cueva sa Samar, at ang mga isla sa Siquijor. Ang Scene Zoned ay online video series na gawa ng Globe Telecom. Para po sa mga taga-Kalibo, ngayon pananghalian, abangan ang programang Target Tanay sa Udto. Kasama si Mel Terasona sa DYKR-RMN, Kalibo. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako po si Buddy Oberas. At Lourdes Escaros. Mga kasama itong RMN News Nationwide. The sound of the nation. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa iyo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. IFM ay aking best friend. Tataluray likes to, feeling to famous la, nayari ka. Mga ka-magic,
Halina't muling makiisa sa isa na namang makabuluhang proyekto hatid ng Magic Group of Companies sa pangunguna ng mahal nating Vice Mayor Mark Brian Lim, Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter, JCI Dagupan Bangus, Metro Plaza Dagupan, lifestyle at its best. At nang himpilang ito, ang Blood Saves Lives Bloodletting Project na layuning makatulong sa lahat ng mga nangangailangan ng dugo. Blood Saves Lives sa darating na August 29, Martes, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Metro Plaza Dagupan. Ang bawat successful blood donor will receive limited t-shirt, snacks, and fluid replacement at multivitamins. Tandaan, sa bawat bag ng dugo na taus-puso ninyong ibinibigay ay 3 hanggang 4 na buhay ng tao ang maaaring masagip. Kaya kita-kits sa darating na August 29, Martes sa Metro Plaza Dagupan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Blood Saves Lives, a bloodletting project. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 12:22. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. On board is Tita Ronnie. Habang busy ang lahat at enjoy na enjoy ang panahon, hayaan mo nga samahan kita, damayan kita. Ay sus, tanghaling tapat, ang lakas makadrama ng moment natin, no? Samahan pa yan ng pangalumbaba. Ay, grabe na yan. Wag na, best. Malayo pa ang atrenta. Sabi ko sa'yo, ha? Kung meron kang manliligaw, binigyan ka ng isang sakong sayote. Anong luto ang gagawin mo dun sa isang sakong sayote na yon? Sagutin mo yan. Text mo ako 0949-6140-306. Ano ba ang masarap na ulam ngayon? Eh di syempre sayote. Pag ganito maulan, masarap magluto ng mga ganitong klase ng pagkain. Yung tinatawag nilang ginisang sayote sa baka. Kung ayaw mo ng ginisang sayote sa baka, pwede rin nilagang baka with sayote. Oy, eto habang ako po ay naggigisa dito, naggigisa po ako ng syempre ng inislice ko kaninang baka. Nilagyan ko ngayon ng onions, garlic, tas uhulog ko mamaya-maya. Ayan, habang hinahalo ko, chika ko lang sa inyo, ha? Kayo ba ay mahilig tumambay sa kusina? Nako, nakakatuwa naman. Kasi, kung ano nga ulit yun? Nakalimutan ko yung nawala ako dun sa sasabihin doon. Eto nga ha. Ihulog ko nga muna itong baka kasi medyo matigas ito. Ayan, ihulog ko muna. Lalagyan ko ng salt and pepper pampalasa. Ayan. Habang hinahalo-halo ko. Oy, alam mo ba, Bes? Kapag ikaw ay mahilig sa sayote, ay nako. Ito po ay mayaman sa amino acids and vitamin C. Kaya naman, huwag mong basta-basta iniisnab ang sayote. At kadalasan, nahanap ang pinakamasustansyang parte dun ng sayote, yung bandang gitna daw. Ano ba, best friend? Mahilig ka ba sa gitna-gitnang parte?
Gitnang parte ng manok, ganon. Gitnang parte ng baboy, ganon. Gitnang parte ng mga prutas. Ibahin mo ang sayote ha. Dahil kung ayaw mo sa gitna-gitna, nako, ang sayote dapat gustong-gusto mo ha. Dahil mayaman po ang bandang gitna ng sayote ng amino acids and vitamin C. Ayan, best friend, lalagyan ko lang ng konting tubig ito, pakukuluan ko. Kasabay niyan. Nako, best friend ha. Ipaalala ko lang sa'yo kung ikaw ay magluluto ng ginisang sayote sa baka, pakuluan mo muna yung baka para malambot. Tapos i-slice mo ng maliliit. Yung pang spare, ang tawag doon, pang barbecue type na slice. Maninipis lang. Ayun. Tapos igisa mo. Gamit syempre ang onions, garlic, salt and pepper. Yan. Ilagay ko na yung sayote natin na in-slice ko kanina. Kung ikaw creative ka, pwede ka mag-slice actually gamit ang sayote ng pa-triangle, star. Okay lang daw, best, kapag ikaw ay kakain ng sayote na medyo half-cook. Mas mararamdaman mo daw or mas matitikman mo daw yung lasa kasi ng sayote kapag konting half-cook. Huwag mong i-overcook, sabi. Ayan. Uy, alam mo ba, Bes? Aside sa sayote, ang tawag sa sayote, sa English ay chayote. Alam mo ba, meron pa palang ibang tawag sa sayote. Alam mo ba, nasa ibang bansa, kagaya ng Australia, Brazil, Philippines, Hawaii, Dominican Republic, ang sayote, tinatawag nilang choco, chuchu, sayote, pipinola, at tayota. Kaya naman, kapag ikaw ay natambay sa mga medyo magandang restaurant, ayan, mapapansin mo, best friend, meron doon nakasulat, choco, chuchu, sayote, pipinola, tayota. Ang ibig sabihin lang nun, yung niluluto nila ngayon ay merong sayote. Diba? Nadaan lang nila tayo sa aring-got-got na terminologies. Best friend, ano ang masarap na ulam niyo dyan? Pwede niyo ako i-text sa 0949-6140-306. O, yung tanong ko pala ha, kung merong magririgalo sa'yo, merong manliligaw sa'yo, grabing manliligaw to. Kung merong manliligaw sa'yo, wait lang, haluin ko lang ito, niluluto ko, titikman ko. Ang sarap, ano ba yan? Ang init talaga, Ikaw ba naman kasing pakuluan ko mula kanina hanggang ngayon, ang init, ramdam na ramdam ko. Aircon ko nga itong kusina namin, ang init dito sa Ayurveda. O eto ayon sa mga best friends natin, kung meron daw silang isang sakong sayote, anong luto ang gagawin nila doon? Sabi ni Nikki Napomuceno, ginisang sayote. Ang dami nun. Si Oliver Di Guzman naman, tinolang manok. Si Oliver, tinolang manok tsaka chapsuy. Si May Rose T. Agbalong, tinola at ginisang sayote na may sardinas. Sarap. Dana Joy Moyrong, gusto ko haluan ng ibang rekado. Masarap kasi gawing fresh lumpia. Si Jenna de la Cruz Elambre naman, ginisang sayote. Si Angeline Rosales Bandoy naman, ginisang sayote with isda sa lata. Pinaganda niya lang, sardinas ka diyon. Si Kate Sangat naman, sayote shake. Wow! Hindi ko ba natitikman to sayote shake. Si Joel Banal Chapsuy. Birds Marie Habuchi, sayote lasagna. Swear, ang sarap nun. Nakagawa na ako nun kailangan ko matikman yung sayote shake plus sayote lasagna. Si JR Baltas
Salazar Cacho naman, nilagang sayote nilagang sayote, sabi niyang gano'n. Si Redeem Lumakad Reyno naman na French fries. Wow! Isang sakong French fries na gawa sa sayote. Naku, gustong gusto ko yun. Sarap! Ay, bigla ako nag-crave. Gusto ko talaga yun ng French fries. Yung maraming binubudbud na cheese ay. Yung tagbe-25 dun sa may downtown. Alam mo yan. Ay, naku, pumila ka din ba doon? Akala ko sa sinihan lang may pila. Doon din sa French fries na yon, grabe ang pila. Umaabot hanggang doon sa ice creaman. Kung pumila ka doon, malamang alam mo kung ano yung sinasabi ko. Si Sherlyn Zavala naman, ginisa sayote na may halong corned beef, Tita Ronnie, sabi niyang ganon. Sarap! Magandang tanghali! Gusto ko tinolang manok, Ate Ronnie. Akil po ito. Hello sa'yo, Akil. Ayan. Hello po ng napakabongga sa Tita Ronnie. Ikaw ang pinakamasaya sa lahat. Alam mo ba yon? Ay, now I know. Diyan ka lang. Dahil dito lang, mamaya ha. Yung mga pagbati at saka request niyong kanta, subukan ko pa rin basahin yan, ha? Abangan mo rin ang cue ko kung anong oras ka pwedeng tumawag para matikmaan ang aking masarap na chayote. Yung niluto ko. Iniisip mo. Magbabalik ang programang Ay sa Tanghalian pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Let them say we're crazy, don't care about that. Put your hand in my hand, baby, don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Maybe we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I will stay here with you. Take it through the good times, see it through the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do. Let them say we're crazy. What do they know? Put your arms around me, baby, don't ever let go. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever.
IFM ay aking best friend. The other one is, of course, outing yourself. I think be the first to out yourself. I always think, because there's no end to the hypocrisy of the human heart. It's 5 a.m. and I'm on the radio. I'm supposed to call you, but I don't know what to say at all. And there's this girl, she wants me to take her home. She don't really love me though. I'm just on the radio. And I'm not gonna tell you that I'm over it, 'cause I think about it every night, I'm not sober. And I know I keep these feelings to myself, like I don't need nobody else. But you're not the only one on my mind, if I'm being honest. If I'm being honest, you said I should be honest, so I'm being honest. It's 6 a.m., I'm so far away from you. I don't wanna let you down. What am I supposed to do? It's been 3 weeks at least now since I've been gone, and I don't even like the road. I'm just on the radio. And I'm not gonna tell you that I'm over it, 'cause I think about it every night, I'm not sober. And I know I keep these feelings to myself, like I don't need nobody else. But you're not the only one on my mind, if I'm being honest. If I'm being honest, you said I should be honest, so I'm being honest. Whoa, whoa, and I'm not gonna tell you that I'm over it, 'cause I think about it every night, I'm not sober. And I know I keep these feelings to myself, like I don't need nobody else. But you're not the only one on my mind, if I'm being honest. If I'm being honest, you said I should be honest, so I'm being honest. If I'm being honest, IFM. Dear? Dear, anong regalo mo sa akin sa 25th anniversary natin? Dadalhin kita sa Africa. Talaga? Wow! Ang sweet mo naman talaga, dear. Sa 50th anniversary natin. Di, susunduin na kita dun. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ano ang pangatlong kumain, Mint Mangmoy? Kumain Mint number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be 2 less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now
kambang sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offers
offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in A-Plus Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Ay, 103 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. She asked about you.
best friend. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang nang mapagtuunan ng pansin, ng pansin. Pinipilit mang itago, di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamadayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin, di ko sasayangin. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin, kahit magalit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? This song is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. That song was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. IFM ay aking best friend. Nanbayar kay para sa kay, sa yurong mo para talura, nahiyari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 1:13 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Tita Ronnie Bessie J. Dear IFM. Isang makulimlim na afternoon. Na late. Hello sa lahat ng mga best friend natin na nagtitinda ng kung anik-anik dyan, yung mga candy, ganyan, chichirya. Hello sa inyong lahat mga best friend. Nako, isang kwento na naman ang ating mapapakinggan. Siyempre dito sa iyong paboritong radio station, ang IFM Dagupan. Uy, speaking of that yung mga best friends natin nauugali ng makinig tuwing 1:00 hanggang 3:00. Oo, inaabangan nila yung mga kwento natin lagi. Ang sarap yung habang nakikinig ka, pumapapak ka talaga ng mani. Tas kasuipan, di kaya dilis, ganyan. Alam mo, nagre-reklamo ko one time pag bumibili ako ng dilis. 10 Bakit? piso, di ba? Kalahati lang. Kalahati lang nung lalagyan. Hindi nila pinupuno. Ano ka ba? It's 2017. Kung ang tupig nga, mas malaki na yung daliri ko eh. Ay, nako. Habang kayo po ay, nagmamerienda na kayo? Hindi pa naman, grabe. Pinapababa pa nila yung kinain nila ng tanghali. Isang kwento po ang maririnig nyo dito sa IFM. Kung gusto nyo pong magbigay ng reaksyon, pwedeng-pwede po yan. Mga best friend, mag-text lang kayo sa 0949-614-0306 o magkomento sa aming FB account, Bessie J. Sa aking Facebook account, Tita Ronnie. At syempre sa aming official FB page na @IFM Dagupan. Uy, balita ko best friend Bessie J. Ang kwento natin ngayon may connection sa mga biyenan-biyenan. Oo, nako. Yung mga may biyenan dyan, baka makarelate kayo. Pwede namang maging kaibigan ng mga biyenan, di ba? Pwede rin naman. Possible naman yon. Hindi naman wag tayong maniwala dun sa kasabihan na mas malamig pa yung biyenan mo kaysa sa beer na iniinom mo, di ba? Pero may time naman na pwede mo jamming, makabate yung biyanan. Pero may mga gumagawa ng kwento, no? Ay, gumagawa ng kanta. Hindi ko alam kasi kung anong kanta yon. Pag-usapan biyanan, nakakatakot yung mga kanta nila. May narinig ako ganun eh. Kanina papunta ako ng Dagupan, si Manong driver ng Kalasyaw. Yung kanta niya, puro more on biyanan. Yung biyanan ko ganito. At talaga nakikinig ka. Nasakyan ko lang Salamat. Sabi ko, ay nako, makaka-relate na naman yung mga best friends natin. Kasi ang kwento nga natin ngayon ay may connection sa biyanan na yan. Kaya sa mga manugang nakakasalukuyan nandyan sa mga kabahayan nila, makinig kayo, tutok kayo mga best friends. Yan. Para hindi ka na mabitin pa, ibibigay na namin ang ating kwento ngayong araw ng Tuesday kasama mo, Tita Ronnie. At syempre, Bessie J. Dito lang yan sa programa Dear IFM. Dear IFM, isang magandang hapon po sa inyong lahat dyan sa IFM at sa lahat din po ng inyong tagapakinig. Nagkalakas po ako ng loob na ikwento ang aking kwento. Gustong-gusto ko kasi ang mga kwentong napapakinggan dyan sa programa nyo. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Jonah. 2 years na kami ng asawa ko pero hanggang ngayon wala pa po kaming anak. Sa kasalukuyan po ay nakikitira po kami sa bahay ng in-law ko sa kagustuhan na rin ng asawa ko. Pumayag po ako kasi wala rin kasama sa bahay si nanay. Kaya ito, nandito po ako ngayon sa Pangasinan. Noong
Una, okay naman po ang lahat. Pero habang tumatagal, halos lahat na po ng gawaing bahay, ako na ang gumagawa. Hindi po ako nagrereklamo, pero napansin ko na lang na maya't maya na lamang po ang utos sa akin ng aking mother-in-law. Sawa, aking no unbiig tala Ay, sawa. Ang tama niya. Ang napulayan ta. Paniti po na ni para sa mong ta. Ano mo kumong gagana ta? Sawa. Si nanay mo. Lanang yung papasugod siya. Babagato siya kaya lanang iya mong babantayad TV. Say nalinit na ka ang papasok niya lanang. Kasi nga maugas si Kato. Amin maugas. Amin nagagawin ko maugas. Pati pangkapi. Pati nuunugi pa. Pati ng mga nang-ingan. Nagagasawa ng umat. No, wadyak na batid abong. Di ba, amay nun, yung bunog-bunog na, nakakala na, kajad kakatrabaho kod abong. Nan-stress sa asawa, hindi nanay. Ano na naman tayo issue yahan? Ang tamot na labay na nanay. Kasi mas labay tuwat, amay mayaman niya iriritutud si ka. Sige na lang tayo asawa, at ano ibabagam? Togtak agabay, at agtak ako ng pinakasalan. Itong damnatan, itong tatalayan kulkul. Pagkulkulan tala lang maiya. Yung ipula. Wala mo. Sarag tulong pa siya lang maganod si kami. Ang gano sa kising balaban. Ha? Hinayaan ko po ang pangit na pakikitungo sa akin ni nanay. Bilang respeto ko po sa kanila at ganun din po sa asawa ko. Mahirap po palang makisama, pero kailangan kong kayanin. Nasa malayong lugar po kasi ang pamilya ko at wala akong masabihan ng aking nararamdaman kung paano po ako maltratuhin ni nanay. Hoy, Jonah! Ikaw ba'y kape? Oh, Nay! Antuya! Agili pa ito! Tinawayan mo ya? Insan ang butal ni! On! Tinawayan ko batan, Nay? Unta mabalat sa panagtimplang ikapit si kayo. Age! Nayari kan talaga unubat! Agmula kasi anak ko? Lari ka matatrabaho, insan! Ang abi bababalem? Ay ulit ang kulalaingan, Nay. Makapabaing ka! Matatakkan ka la! Agmuantay manggaway kape! Naani manaya manluto ka, ha? Gamit mo'y kiyaw! Anay! Agkuantay manlutod kiyaw balot! Ay aral mo, ha? Antam yamin, di ba? Maraming nangyayari sa bahay na hindi alam ng asawa ko. Pero hindi ko na lang sinasabi. Hindi ko na lang po pinapalaki. Kasi kahit papaano, alam ko, nanay pa rin ng asawa ko ang kausap ko. Alam ko rin, nakakampihan ito ng asawa ko. Siyempre, masasaktan din po siya. Minsan, hindi ko na sila mapigilang sagutin. Kaso, iniisip ko ang kanilang kalusugan. May sakit sa puso kasi si nanay. Kaya naman, nagbibingi-bingihan na lang ako sa tuwing magagalit siya sa akin. Alam niyo po ba mga bes, sa totoo lang, hindi ko ginagawa ang mga sakripisyong ito. Napakaginhawa po ng buhay ko. Hindi rin naman ako nagsisisi, pero hindi ko akalain na sa pangit na sitwasyon ako mapupunta. Kahit ganon, nagpapasalamat ako kasi marami akong natutunan sa kanila. Han, akin, mangkukulkul kilala mo na nanay. Parang daan ka nata nagsitabong. Auntie! Nasuwa naglabat. Manganta na. Ang sakit sa ugas ko. Nanagunoyan ang lamangan. Maungingan man sabay kila na nanay. Han, I love you. I love you. I love you. Inimis latan. Ay, imisan sakit hanan. Jai. Oh, nabay mo tapuyo kang ko, ha? Han, ako labay. Papanangasi, magulabay. Sa unang pagkakataon ay nakahindi po ako sa asawa ko. Hindi kami sabay kumain.
Nagkulong ako sa kwarto noon kasi alam ko sisitahin na naman ako. Alam ko dahil sa ginawa ko, parang dahan-dahan kong sinisira ang relasyon naming mag-asawa. Jonah akin, ato idadalo mo, Jeff? Ha? Hangga pa pa? Ato ibagak mo ta, Jeff ay? Aga libre sumanayam dya. Insan, agmo katulungan dya. Sika sumiha among, katon sika sumisama. Nanay, agyak mo dya katulong. Ulti mo kape, danom, idarukot si kayo. Aga mapapas mo. Balat, tratuon nyo kumunmot na maayos. Singa mo katulong dya ay, pati pampakabat yung siya kagkaaro yo. Agyo mo labat ipakabat na asawa ng Jeff. Ang babagal si Babagam Jonah! Gabi na po at nagdesisyon na akong umuwi muna sa amin. Kahit ayaw ng asawa ko, ay pinilit ko siya. Nagdahilan na lang ako na may okasyon sa amin, kaya kailangan kong umuwi. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Dear IFM. I cried a tear, you wiped it dry. I was confused, you cleared my mind. I sold my soul, you bought it back for me and held me up and gave me dignity. Somehow you needed me, you gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me, you needed me, and I can't believe it's you, I can't believe it's true. I needed you, and you were there, and I'll never leave. Why should I leave? I'd be a fool, 'cause I finally found someone who really cares. You held my hand when it was cold, when I was lost. You took me home, you gave me hope when I was at the
like a fairy tale come true. Sitting by the fire we made, you're the answer when I prayed I would find someone, and baby I found you. And all I want is to hold you forever, and all I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away, and I'm thankful every day for the gift. Watching as you softly sleep, what I'd give if I could keep just this moment. If only time stood still, but the colors fade away, and the years will make us gray. But baby, in my eyes, you'll still be beautiful. And all I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart. You gave your way, and I'm thankful every day for the gift. And all I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart. you gave your love away, I can't find the words to say and I'm thankful every day for the gift. Okay, class? Pass your papers? Teka! Buknoy? Yes, ma'am. Bakit blanco tong paper mo? Ma'am, nagdrawing po ako ng baka at damo. Ha? Isa lang damo? Ubos na po. Kinain ng baka. Ano? Nasaan yung baka? Ma'am, ano pong gagawin ng baka dyan? Wala nang damo. Siyempre, umalis na. Common sense, ma'am. Common sense. Ang classic talaga. Classic! Dear IFM. Best friend, kanina napakinggan mo ang part 1 ng ating kwento. Na, may title na In-Laws. Ngayon naman. Kwento ito ng mga biyanan. At saka ng mga manugang. Kaya kung nabitin ka kanina, mapapakinggan mo ulit ang part 2 ng kwento natin. At habang nag-iisip ka dyan, mag-isa ka. Nako, pwede ka pong sumagot sa tanong namin. May tanong kami para sa lahat ng mga best friends natin ito. At sabi dito, ano ang ayaw o gusto mo sa iyong biyanan? Ako, mga best friend, pwedeng hindi mo sila pangalanan, ha?
I-text nyo na yan sa 0949-614-0306 or magkomento sa aming FB account na Bessie J. Tita Ronnie at sa ating official fan page na IFM Dagupan. At eto na, idugtong na natin ang part 2 po ng kwento natin ngayong araw ng Tuesday. Pauwi na ako sa Binmalay. Bit-bit ang mga pasalubong ko para sa kanila. Masaya po ako kahit papaano. Masasabi kong nakapagpahinga ako. Nakahinga ako ng maluwag. Hindi po alam ng pamilya ko ang pinagdadaanan ko sa mother-in-law ko. Sinalubong ako ng asawa ko sa terminal. Pero hindi ko akalain na galit po ang isasalubong niya sa akin. Ibagam ba siya no akin? Ha? Imalis ka, lapod ng kulkul kayo ng nanay? Agami man susubag ng nanay. Akin nung tayo babagamad si Shaq. Akin? Ay, ang plano mo ang sampat. Natsawa nakhan. Pampanangasim, ibagamalat si Shaq. Anti problema. Anti babaga ng nanay. Nasasakitan ng laa. Sinanay so isyon lang ng dya. No siya sumamaltrato ng nanay, ang gapoy nariringal ko si ka. Balat no si nanay sumandadalam, untang kadsi siya. Kasi kwento siya ka, inabat-abatan mo ko no. Tuaman, amay-amay simbaga ng nanay at si ka. At sari gagawin mo. Oo, uubatan ko. Balat agkura uubatan na. Nung mapapasno ka, kabat mo akmathan. Takal kabathan. At kwenta lang ang tinagagawat si ka. Ang tilabay mo ibaga kay. Pero doon ang lalamat. Pero doon ang impang kuskus ko'y siyar nan walay bisita yaon sabi. Pero doon na impan lutok iatat yan niluto. Pero doon na naplag kong plato tambaso. Pero doon na nan imalisa. Abak ka ba? Nay, unpi si Wak. Labit si kayo. Maong ta, simumpot ka lang. Say antak ka, agkalaong pawil. Walawit ko, Nay. Internan mamik para kunod si kayo. Maong niabalayan ko. Walay pasalubong to. Tibagam ta salamat ha. Ayun, sige si Renay, mampainawa kila. Jeff, ang kala. Maang kani. I see your true colors shining through. I see your true colors. That's why I love you. So don't be afraid. Nagbulag-bulagan na lang ako, Bes, sa malamig na pakikitungo sa akin ni nanay. Mas iniisip ko na lang ngayon ang relasyon namin ng asawa ko. Hindi ako sanay na may katampuhan. Mas lalong hindi ako sanay na may tampuhan din kaming mag-asawa. Kaya ko pong tiisin ang lahat, huwag lang ang asawa ko. Nagpaplano na rin akong magtrabaho. Kahit gustuhin ko kasing magkaanak kami, hindi namin mabuo o magawa dahil parehas kaming stress. Baka pag nagtrabaho ako, medyo gumanda at hindi masyadong stress ang nangyayari ngayon sa amin sa bahay. Like a Han, sarag to'y man trabaho ang na. Akin? Akin man ikaw ukulay kwarta. Kulang siri iterkod si ka. Anggap ko kasi nagawa ang kudya. Practice ka naman lutuhan. Hanmat. Mahumot so panagluto. Labalabay ingan ng nanay ha. Ang kukumplain lang ti nanay, tani. May lutom ko na ay. Uy, mananam kaya. Siyempre, ka na inlabot si ka. Sata na ulit mo. Salamat si Renan ha. Okay tala. Ayos tamat labat, basta ka naman tatrabaho. Hanmat. Sayang
may antak. Sabay ko mo tiya maging proud ka si siya. Insan ayaso irereklamo ng nanay. Mananapak tuloy trabaho. Pagkatapos po ng araw na yon, Bes, kahit papaano ay nabunutan ako ng tinik sa dibdib. Kasi okay na kami ng asawa ko. Pero si nanay, nananatiling ayaw niya sa akin. Nananatiling malamig po ang pakikitungo niya sa akin. Hindi ko na lamang po pinilit ang sarili ko. May mga pagkakataon na tinatawag niya ako. At may panahon din na parang wala lang ako. Iniisip ko po hanggang ngayon na bakit kaya ayaw sa akin ng mother-in-law ko. Ganun pa man, nagpapasalamat po ako sa asawa ko dahil ako ang pinili niya. Dear IFM. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Hawakan mo ang kamay ko nang napakahigpit. Pakinggan mo ang tinig ko. Di mo ba pansin na ikaw at ako? Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Sa tuwing kasama kita, wala nang kulang pa. Mahal na mahal kang talaga. Tayo ay iisa, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Uno sa buhay natin, di ko papansinin. Tadhana, tadhana, ikaw ang aking bituin. Ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling
mo'y pinagtagpo. Ikaw at ako, di na muling magkakalayo. IFM ay aking best friend. When love is new and the world is out-reaching for you, we try hard to hold it all in our hands, but it slips through like soft drifting sands. But drying the tears can build it all like new. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together, and all that I feel is my love for you. Learning each day that the right time was so far away to tell you the things I knew. Now it's clear that the moment we searched for is here, and counting the years is all I want to do. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together, and all that I feel is my love for you. Hold me as close as love will allow, until all your fears are gone. What has all passed is over now. I'm here with you. I'm here with you. I'm holding on. I'm holding on. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together, and all that I feel is my love for you. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together, and all that I feel is my love. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius. Concentration ang kailangan, hindi konsumisyon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan
Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-atma sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Anong oras na? Ay, 1:51 na. Bessie J. Tita Ronnie. Dear IFM. IFM! Ang best friend mo. Ugatan! Isang kwento ang narinig natin ngayong araw ng Tuesday. Isang kwentong totoo. Kasi totoo nga namang nangyayari kasi meron yung iba, hindi talaga nila kasundo ang kanilang mga biyanan. Oo. Meron din naman yung iba, kasundo nila. Meron naman din yung iba, yung casual lang, yung tipong kausapin kung kakausapin, pero kung hindi rin, gano'n. Grabe. Siguro hindi nakakasundo ng ating mga best friend ang kanilang mga biyanan na kapag dumating na sa point na nakikitira ka lang sa kanya. Oo. Tapos hindi ka marunong makisama. Kasi pagdating sa mga relasyon, kailangan talaga alam mo yung salitang pakikisama. Oo. Makikisama. At saka syempre kung nakikitira ka doon, maging mapagpasalamat ka din, di ba? Pero wag na wag mong kakalimutan na alagaan ang sarili mo. Kahit anong mangyari, number 1 yan. Sabi nga ni Justin Bieber, di ba? Love yourself. Oo, totoo yan. Pag dumating na sa point na sumusobra na ang iyong biyanan, tama rin naman. Tama yung narinig natin kanina. Kailangan mo din naman sabihin, di ba? Kailangan mo rin sagutin na, oops, wait lang tama naman na Oo. Sobra na. O di kaya naman kunwari dinidiktahan na nila yung desisyon yung mag-asawa. Alam nyo mga best friend, kung lagi tayong magpapadikta sa bawat galaw natin, lagi tayong kumukuha ng opinion ng iba, mawawala ang desisyon natin para sa mga sarili natin. Isa pang isama natin sa listahan na yung mga biyanan na yan, mahilig lang silang magdadakdak yung mga yan. Oo. Pero sa totoo lang, very concerned pa rin naman yung mga yan. Nagkataon lang kasi na mas matanda yung biyanan kesa sa manugang. Kaya itong si manugang medyo natataranta kapag nag-advise, nakialam itong si biyanan, diba? Ikaw ba, best friend, gusto mo bang magbigay ng reaksyon sa ating kwento? Pwede kayo mag-text mga best friends sa 0949-614-0306. Pwede mo rin sagutin ang tanong natin ngayong Tuesday. Ano ang ayaw o gusto mo sa iyong biyanan? Ay, marami. Ito, marami. Ayoko sa biyanan ko kasi bongang.
Di kaya naman ayaw mo sa biyanan mo kasi pinapakailaman na yung desisyon yung mag-asawa. Pwede rin. O kaya naman pwede mo rin sabihin, ayoko sa biyanan ko kasi mata pobre. O di kaya sa kabilang banda, pwede rin, ang gusto ko sa biyanan ko, tinutulungan niya kaming ma-resolve ang problema naming mag-asawa. Mga ganyan. Pwede. Ang gusto ko sa biyanan ko, yung hindi naman ako gutom, pero pakain ng pakain. Ay! Jackpot! Yung ano maganda sa biyanan. Maswerte, kesyo malas, ipagpasalamat mo kasi merong mga taong gumagaway sa'yo, di ba? Nagkataon lang na magkakaiba ng presentation kung paano nila iparamdam, di ba? Pag-gift wrap pala. Yung kanilang pag-sermon, pag-okray sa'yo. Actually, mostly siguro ng mga biyanan is inaantay lang nila na ikaw mismo manggaling sa'yo yung pagkukusa na makipag-close sa kanila. Sa bagay, pwede. At saka, si manugang, pag meron kang kasalanan, kailangan siguro you have to admit. Kasi, kahit pa paano yung mga biyanan, concerned sila sa anak nila di ba? Ikaw na manugang, sinasaktan mo kasi yung anak nila. Pwedeng ganon, kaya nagagalit yung biyanan mo, di ba? Pero minsan talaga madalas magalit yung mga yan ng walang dahilan Trip lang nila. Ay, naka best friend. Sa lahat po na merong biyanan dyan, merong manugang dyan, bukas na bukas po ang aming mga linya. Pwede kayo magbigay ng inyong reaction. Samahan mo, Tita Ronnie. At syempre, Best CJ. Ito ang pinakamaganda sa hapon na programang Dear IFM. Palang umibig
nagbabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil naroon silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Ay, 201 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. How can I convince you what you see is real? Who am I to blame you for doubting what you feel? I was always reaching, you were just a girl I knew. I took for granted the friend I have in you. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over, you were with me all the while. Can we last forever? Will we fall apart? At times it's so confusing, the questions of the heart. You followed me through changes, and patiently you
hold you. Now all is said and done. The search has come full circle. Our destinies are one. So if you ever love me, show me that you give a damn. We'll know for certain the man I really am. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Then I touched your hand, I could hear you whisper, the search is over. Love was right before my eyes. IFM, ay aking best friend. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahanggan? Magkulang man sa'tin itong sandali, alam ko na tayo'y magkikita muli. Hangga't may umaga pa, nahahanapin, ikaw lang ang mamahalin. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagkan? Magulang man sa'tin itong sandali, alam ko na tayo'y magkikita muli. Hangga't may umaga pa, nahahanapin, ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang mamahalin. That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. IFM, ay aking best friend. E-enjoyin mo moong tay biyahe ah. Bayar ka lasirin. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango,
napabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? 2:12 na! That time check was brought to you by VFresh. Sigaw ng bayan. Kapayapaan. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Tita Ronnie Bessie J. Dear IFM. IFM! Ang best friend mo. Dugatan! Ngayong afternoon, best friend, kwentuhang biyanan tayo. Mahal mo ba ang biyanan mo? Well, automatic naman yan, di ba? Mamahalin mo naman yung biyanan mo. Kaso kasi, ang problema dyan, yung pakikitungo. Oo. Tapos, isa pa sa pwede natin idagdag is, di ba pag naniligaw ka, ang una mong nililigawan, hindi yung asawa mo ngayon. Totoo yan. Ang una mong pinapadalhan ng kung ano-anong putyo-putyo na yan, yung mga biyanan. Oo. Bakit ganon? Ngayon na mag-asawa na kayo, ngayon kayo nagkakaganyan. Sana kinilatis mo muna noon, no? Sabagay kasi ganito yan. Pwede nating isama sa dahilan kung bakit yon. Pwede hindi mo nakilatis kasi medyo na-overpower ka ng kagandahan siguro ng asawa mo. Nauto ka, kumbaga. Oo, hindi ka nakapag-focus ng maayos. Alam mo yung mga biyanan kasi, matadakdak lang naman yung mga yan. Pero kapag medyo dinaan mo sa mga lambing-lambing, pag nakuha mo naman yung makiliti ng mga yan, ayan, yung nasa pintuan ka pa lang ng bahay, anak, wait, saka naman naya. Oo, tsaka hindi ka parang nilalamig kapag ka magmamano ka sa kanila, di ba? Sa lahat ng mga best friends natin na gusto magbigay ng kanilang sariling karanasan sa kanilang mga biyanan. Pwede kayo mag-text mga best friends sa 0949-614-0306. Ayon kay Ate Mons Doctolero, ang ayaw daw niya sa isang biyanan ay yung pangunahan sa desisyon ng mag-asawa, lalo na pagdating sa mga anak. At yung kung may problema ang mag-asawa, instead na kausapin sila para ayusin, mas kakampihan pa niya lalo yung anak niya. Ayun. At eto naman, sabi ni 0454, sinundo daw niya magmula Manila Airport to Dagupan yung biyanan niya. Non-stop talking daw yung biyanan niya. Ayaw daw niya nang dumadaldal habang nagdadrive. Eto, halos mabangga-bangga daw siya habang nakikinig. Ayun, I hate her, sabi niya. Oy, wag kang ganyan katabi mo. Anong I hate her? Pektasan ka ng biyanan mo eh. Ay, nako. Alam mo, maraming mga biyanan ang sabihin natin, pangit ang ugali. Baka naman kasi pangit ang pinapakita mo sa anak niya. Pinapakita mo sa anak niya. Kaya pangit yung pinapakita niya sa'yo, di ba? Tapos, kapag ikaw naman, wala kang
kang trabaho, palamunin ka nung anak niya, talagang mag-iingay. Totoo yan. Magdadakdak yan si nanay. At syempre, hindi ka pa, ayun, nakikitira ka pa dun sa bahay niya, di ba? Oo. Nako, habaan mo ang pasensya mo, best friend, kung ikaw ay nakikitira. Sana dumating yung panahon na, alam mo yun, mapatunayan mo naman kahit paano yung sarili mo sa biyanan mo. At eto naman, sabi dito, ang ayaw ko sa biyanan ko ay burara tapos hihingi ng pera pang tong-it niya. Pero kahit isa, hindi ko sinumbatan kasi mabait daw ang asawa niya. Masakit naman nun, yung perang pinagpaguran mo, yung perang pinang-overtime mo, ibibigay mo sa biyanan mo, tapos magtotong-it lang niya. Tapos wala na kaagad yung pera. Ganon! Sabi naman dito, Texter 4105, sabi niya naman, ang ayoko sa biyanan ko, yung bibigyan mo ng pera tas hindi bang bibili ng pagkain. Para sa pagkain namin yun Nako, pag-usapang pagkain. Iba na. Iba na yan. Mahirap ang nagugutom, di nakakapag-isip ng tama. Ay, nako. Mamaya, final say po tayo sa ating kwentuhan ngayong afternoon. At etong ating katanungan ngayon, ano ang ayaw o gusto mo sa iyong biyanan? Mga best friend, mag-text pa rin kayo. At syempre, pwede kayo mag-comment sa aming FB account ng Bessie J, Tita Ronnie. At syempre, dito lang sa programang Dear IFM. Dear IFM. You're giving me a million reasons to let you go. You're giving me a million reasons to quit the show. You're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. If I had a highway, I would run for the hills. If you could find a dry way, I'd forever be still. But you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. I bow down to pray. I try to make the worst seem better. Lord, show me the way to cut through all this worn out leather. I've got 100 million reasons to walk away, but baby, I just need one good one to stay. Head stuck in a cycle, I look off and I stare. It's like that I've stopped breathing but completely aware. 'Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. And if you say something that you might even mean, it's hard to even fathom which parts I should believe. 'Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. I bow down to pray. I try to make the worst seem better. Lord, show me the way to cut through all this worn out leather. I've got 100 million reasons to walk away, but baby, I just need one good one to stay. Tell me that you'll be the good one. Baby, I just need one good one to stay. IFM, I
aking best friend. Every now and then we find a special friend who never lets us down, who understands it all, reaches out each time we fall. You're the best friend that I found. Part of you will never ever go away. Your heart will stay. I'll make a wish for you and hope it will come true. That life will just be kind to such a gentle man. mo to. Nabangga ang kotse ko. I need cash. Aro, bodol-bodol ka lang eh. Hello, Inday, anong budol-budol? Budol-budolin ko yung mukha mo. Si Sir mo talaga to. Hindi ikaw si Sir. Kasi si Sir, ang tawag sa akin, Cupcake. Ayay! Ang classic talaga.
Klase! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... Alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Treat me
I fall in love with you. IFM ay aking best friend. Because of all you've shown, I've grown enough to tell you you'll always be inside of me. How many roads have gone by? So many words left unspoken. I needed to be by your side, if only to hold you forever, my heart. Forever you will be. Even when I'm gone, you'll be here in me forever. Once I dreamed that you were gone. I cried and cried to find you. I begged the dream fade away and please awaken me. But night took a hold of my heart and left me with no one to follow. The love that I lost to the dark, I'll always remember. Forever, my heart. Forever, you and me. No matter when I'm gone, you'll be near to me. Forever in my life. Always thought I'd be That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni
Madam Inday, ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, space kailangan nyo. Punta kayo sa kalawakan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Be in the ascendant. Influence behavior. Shape our culture. Drive the future. Ascendant, the 2017 Media Congress. September 6 to 9, Baguio City. Discover the rising power of media. Learn how to harness it for the greater good. Be inspired by local and global thought leaders as they offer fresh perspectives. Ascendant. Register now at msap.ph. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? 2:38 na! That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. Tita Ronnie Bessie J. Dear IFM. Programang Dear IFM, kasama si Tita Ronnie. At syempre mga best friend, Bessie J. Nako, malapit na kaming magkababa. Eto na, Tita Ronnie. Yapa, pero bago yan, nako, ngayong araw ng Tuesday, pinag-usapan po natin ang kwento tungkol sa mga merong biyanan, merong mga manuga. Lahat ng mga may asawa makaka-relate dito. Kaya naman sa lahat ng mga best friends natin, sana meron kayong kinapulutan na magandang aral ngayong Tuesday na kahit na ganoon na kamalaber, ganoon ka atribida, pakialamera ng biyanan mo, dapat lagi mong isinasaisip na concern lang sila. Pero etong mga kwento naman natin talaga dito sa Dear IFM ay sumasalamin sa totoong buhay na nararanasan natin. Kaya naman iniimbitahan ka namin, best friend, na ibahagi mo rin ang iyong sariling kwento, sariling karanasan. Handa kaming makinig para sa iyo. Pwede kayo mag-message sa aming mga FB account na Bessie J, sa aking Facebook account, Tita Ronnie, at sa ating official fanpage, IFM Dagupan. At heto na ang ating katanungan ngayon, ano ang ayaw o gusto mo sa iyong biyanan? Heto mula kay Texter 5679, sabi dito, ang ayaw ko sa biyanan ko, madaldal masyado at walang pinipiling lugar kung magsalita sa'yo. Lahat pinapakialaman na pero mahal ko rin siya kasi pag wala siya, wala kami, sabi niya. Galing yan kay Marilu. Salamat! Ito naman, galing kay best friend Kaiza. Sabi nga ganon, gusto ko yung biyanan ko kasi yung biyanan ko po mabait sa akin. Pangalawa dyan, yung biyanan ko nagbibigay din po ng panggatas ni baby. Kaya mas lalo ko siyang mahal. At eto naman mula kay Texter 7102, ang gusto ko sa biyanan ko, ikinikwento niya lahat ng mga kabataan ng asawa ko. Pati mga baby pictures pinakita na. Alam mo, akala ko sa mga ano lang,
talagang sa mga nakanomo lang. Mahilig throwback ang kwento. Hindi rin. Hindi rin pala pati pala sa mga biyanan. Akala nyo, sa atin lang uso yung throwback. Pati mga nanay, tatay natin, naku, antayin nyo kapag kayo nagkaasawa, ikikwento niyan lahat sa mapapangasawa nyo. Maraming salamat sa lahat ng mga nakipagkwentuhan ngayong araw ng Tuesday. Eto ha, meron po kaming matinding sorpresa sa inyo. Abangan nyo po ang IFM sa darating na August 28, 2017 dyan sa may Metro Plaza. Meron po kaming handog na libreng serbisyo para sa inyong lahat. Kung meron po kayong katanungan sa sa DFA, SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Yan. Ayan, at meron din po tayong local recruitment na magaganap dyan. Sa araw po yan na August 28, abangan mo. In celebration po yan, syempre, ng 65th anniversary ng RMN. Pero hindi lang yan. Sa mga team bahay naman na hindi makakalabas sa araw na yon, aba, ang kailangan mo lang gawin, lakasan ang radyo mo at malay mo, meron kang makuhang t-shirt. Totoo yan, dahil magbabahay-bahay kami at kung sino ang mahuhuli namin na nakikinig ng 104.7 IFM ay magkakaroon ng instant premyo. Kaya ikaw, best friend, markahan mo ang kalendaryo mo kahit nasaang lugar ka, basta naka-IFM ka at naispatan ka, alam mo na yan. May instant pang grocery si ating. O kaya naman, kung nilalamig ka, may pa-t-shirt kami. Pang-apple shirt kung gusto mo. Malay mo, couple shirt tayo niyan, best. O siya, ako po ay magbabalik ulit bukas alas 11 ng umaga kasama si Casey Sandalan, programang Bullseye, The Daily Top 10 Countdown. Song number 1 of the day po natin ang kantang Beautiful na English version ni Daryl Ong. Back to back po niyan ay sa tanghalian at alauna hanggang alas 3 po programang Dear IFM. At syempre mapapakinggan niyo po ako ulit bukas magmula alas 5 hanggang alas 8 ng umaga sa programang IFM Best Friend Club. Syempre kasama si Kabayan JJ at Ella Lambingera at syempre magbabalik naman ako magmula alauna hanggang alas 3 sa programang Dear IFM. Susunod na programang IFM Tambayan kasama si Krisa Cancionera. At syempre susunod naman ang programa ni Dado Cancionero magmula alas 3 hanggang alas 6. Ay, alas 6 hanggang alas 9. Tapos sa alas 9 naman po hanggang alauna, KZ Sandala na programang I Confession. Eto ha, update ka lang namin sa panahon. Ayan, may pasok po. Kasi may nagtatanong kanina. Sabi, nag-message sa ating Facebook account. Sabi nga, may pasok po ba? Opo, may pasok po. Nagkataon lang nag-gloomy ang weather at sumasabay ang kwento natin sa IFM. Kaya parang walang pasok. Pero totoo, may pasok po talaga. Actually, si Bagyong Isang, medyo malayo naman siya dito sa Pangasinan. Habagat lang talaga yung nararanasan na. Actually, ang center niyan, mga best friend, ay nasa Batanes. Now you know. O siya, magmerienda na kayo at abangan mo mamaya ang mga kasama ni Krisa Cancionera sa programang IFM Tambayan. Matagal ko nang itinatago mga ngiti sa munti kong puso. Batid kong alam mo nang umiibig sa'yo. Bakit di mo pansin itong aking pagtingin? Ba't di mo ramdam ang tibok nitong dibdib? Kaibigan lang pala ang tingin mo sa akin. Kung ako pa siya, mapapansin mo. Kung ako pa siya, mamahalin mo. Ano bang meron siya na wala ako? Kung ako pa siya, iibigin mo.
patuloy nga namang aasa sa'yo, sinta. Kung ako pa siya, mapapansin mo. Kung ako ba siya, mamahalin mo. Ano bang meron siya na wala ako? Kung ako ba siya, iibigin ikaw lamang ang inibig ng ganito. Sabihin mo kung paano lalayo sa'yo. Kung ako ba siya, mapapansin mo. Kung ako ba siya, mamahalin mo. Ano bang meron siya na wala ako? Kung ako ba siya, iibigin mo. IFM ay aking best friend. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. The snow glows white on the mountain tonight. Not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always had to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. And here I stand, and here I'll stay. Let it go, let it go. The cold never bothered me anyway. It's funny how some distance makes everything seem small, and the fears that once controlled me can't get to me at all. Up here in the cold thin air, I finally can breathe. I know I left a life behind, but I'm too relieved to grieve. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. And here I stand, and here I'll stay. Let it go, let it go. The cold never bothered me anyway. Standing frozen in the life I've chosen. You won't find me. The past is all behind me, buried in the snow. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. And here I stand, and here I'll stay. Let it go, let it go. The cold never bothered me anyway.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Mga ka-Magic, halina't muling makiisa sa isa na namang makabuluhang proyekto hatid ng Magic Group of Companies sa pangunguna ng mahal nating Vice Mayor Mark Brian Lim, Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter, JCI Dagupan Bangus, Metro Plaza Dagupan, Lifestyle at its best. At nang himpilang ito, ang Blood Saves Lives Bloodletting Project na layuning makatulong sa lahat ng mga nangangailangan ng dugo. Blood Saves Lives sa darating na August 29, Martes, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Metro Plaza, Dagupan. Ang bawat successful blood donor will receive limited t-shirt, snacks, and fluid replacement at multivitamins. Tandaan, sa bawat bag ng dugo na taus-puso ninyong ibinibigay ay 3 hanggang 4 na buhay ng tao ang maaaring masagip. Kaya kita-kits sa darating na August 29, Martes sa Metro Plaza, Dagupan, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Blood Saves Lives, a bloodletting project. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Okay sa Alright, ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trendy na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Betsy J, Kabayan JJ, and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating Daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with Casey Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary.
Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims, at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Year 7. August 28, 2017, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 2:58 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. What's in at trending dito, dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera.
Babe, I love you. Babe, I love you. Babe, I'm leaving. I'll say it once again. And somehow try to smile. I know the feeling we're trying to forget. If only for a while, 'cause I'll be lonely without you, and I'll need your love to see me through. So please believe me, my heart is in your hands, 'cause I'll be missing you. Babe, I love you. Babe, I love you. Ooh, babe. IFM ay aking best friend. Nais kong magpakalasing dahil wala ka na. Nakatingin sa salamin at nag-iisa. Nakatanim pa rin ang kumamelang binalik mo sa'kin nang tayo'y maghiwalay. Ito'y katulad ng damdamin ko, kahit ubusan mo ng beer ay ang pamamatay.
Ang real na to o ang pag-ibig mo. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by our shop General Merchandise, Presyong Pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Tatalunay likes to, feeling to famous la. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball, Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon, Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. Anong oras na? Ay, 3:13 na. Time check brought to you by Shield Bath Salit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. What's in at trending dito, dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Nakikinig ka na sa nag-iisang best friend radio station mo, IFM, ang best friend mo, Dugatan. Isang masarap na at maulan na hapon. Sa ating lahat, sarap matulog kasama siya. Diba? Totoo yan, si Manong driver, iniisip niya na humiga, oh. Isang wang chup-chup muna sa iyo, Manong. Habang maulan-ulan, i-ready ang tarapal. Ganon na din sa'yo, Manong tricycle driver. Diba, hindi pwedeng mabasa ang mga pasahero. At hindi din pwedeng mabasa siya. Paano ba siya gustong basain? Siyempre, kailangan magdala ng payong para hindi ka mabasa. Ewan ko ba sa inyo, ulan na ulan, basang-basa ka? Gusto mo bang magkasakit? Huwag naman! Dahil ngayong hapon, gusto kong tumambay ka sa akin. Dahil hindi lang ako nag-iisa dito. Naman, gustong-gusto ko na may sinasamahan ako eh. Nax! Sino naman ang gustong mag-isa, diba? Ikaw talaga! Ngayong hapon, pwede mo akong batiin. Hi, Ate Krisa, kumusta ka na? 0949-614-0306 at pwede kang mag-comment sa aming Facebook. Hanapin mo lang IFM Dagupan at syempre, Krisa Cancionera, that's K-R-I-S-S-A. Naman, ngayong hapon, batiin naman natin bago ko batiin yung mga kasama ko. 0949-614-0306. Hashtag IFM ang best friend mo. Hashtag IFM Tambayan. Magandang hapon sa cute. Correct? Sexy. Malabong mangyari. Ate Krisa, pabati nga po ng happy birthday yung kaibigan kong si Ron Cerezo. At pabati na rin po yung isa kong kaibigan na si Michael Kagawon. Yun lang po, Ate Krisa. Thanks very, very much. Sabi yan ni Aldrayan Zabala ng Bunlag, Bimala. You're very, very welcome. Ngayong hapon, nako, ang pupugi. Ang bango-bango. Hindi amoy ulan,
Oo, apat sila. Naku, di ko kaya. Welcome natin ang mga kasama ko. Hi, mga bes! Kami ang Boys Unlimited Dancers. Naku naman! Sinasamahan ako ng Boys Unlimited Dancer. Pinangungunahan yan ni Mr. Ryan Pascua. Aha! Christian Salvatin. Morgan Bispiras. Lester Baluyot. Naku, pag magsalita kayo, nakaka-suspense, ha? Ganun ba dapat? Suspense talaga? Oo naman. Bakit suspense? Ikaw talagang tatakot ako. Bakit suspense? Ganun ba sa entablado dapat suspense ang gano? Oo, mamaya ang climax. Tumigil ka. Ganun ba dapat? Parang pasimple lang pero pag bumuga sa entablado. Yes, chill lang muna. Chill lang muna. Naku, ako pinagpapawisan ako sa inyong apat, ha. Ang init dito, ha. Mga best friend, ano ba ang maaasahan ng mga listeners natin? Hindi po sila sasayaw dito. Madami kayong matututunan sa kanila. Naman! Uy, live na live tayo sa ating YouTube. Hanapin mo lang Aya from Dagupan sa YouTube. Mag-hi tayo dyan. Hi! Naman. Maya-maya mga best friend, makakausap pa natin sila. Pwede kayong magtanong. Kuya, ilang taon ka na? Gusto kong makuha ang Facebook mo. 0949-614-0306. May sasabihin kayo sa mga best friend natin? Abangan nyo kami mamaya. Naman, aabangan nila yan. At syempre, maya-maya, nako ha. Antabayan mo ang recap ng ating bullseye. Dito lang syempre sa nag-iisang best friend video station mo, IFM! Ang best friend mo! Dugatan! Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Tapos na ang lahat, nandito pa rin ako. Hetong nakatulala sa mundo, sa mundo. Di mo maiisip, makikita mga pangarap ko
one thing in my life that's missing, it's the time that I spend alone, sailing on the cool and bright clear water. There's lots of those friendly people, they're showing me ways to go, but I never want to lose their inspiration. Time for a cool change. I know that it's time for a cool change. And now that my life is so prearranged, I know that it's time for a cool change. Well, I was born in the sign of water, and it's there that I feel my best. The albatross and the whales, they are my brothers. It's kind of a special feeling when you're out on the sea alone, staring at the full moon like a lover. Time for a cool change. I know that it's time for a cool change. Now that my life is so prearranged, I know that it's time for a cool change. I've never been romantic, and sometimes I don't care. I know it may sound selfish, but let me breathe the air. Yeah, let me breathe the air. If there's one thing in my life that's missing, it's the time that I spend alone, sailing on the cool and bright clear water. It's kind of a special feeling, out on the sea alone, staring at the full moon like a lover. Time for a cool change. I know that it's time for a cool change. Now that my life is so prearranged, I know that it's time for a cool change. Time for a cool change. I know it's time for a cool change. Now that my life is so prearranged, well, I know it's time for a change. Yes, indeed, yes, indeed, yes, indeed, yes, indeed. You know it's time for a cool change. IFM, ay aking best friend. She's faced the hardest times you could imagine.
times her eyes fought back the tears. And when her youthful world was about to fall in, each time her slender shoulders bore the weight of all her fears, and a sorrow no one hears still rings in midnight silence in her ears. Let her cry, for she's a lady. Let her dream, for she's a child. Let the rain fall down upon her. She's a free and gentle flower growing wild. And if by chance I should hold her, let me hold her for a time. But if allowed just one possession, I would pick her from the garden to be mine. Be careful how you touch her, for she'll awaken, and sleep's the only freedom that she knows. And when you walk into her eyes, you won't believe the way she's always paying for a debt she never owes, and a silent wind still blows that only she can hear, and so she goes. Let her cry, for she's a lady. Let her dream, for she's a child. Let the rain fall down upon her. She's a free and gentle flower growing wild. Let her cry, for she's a lady. Let her dream, for she's a child. Let the rain fall down upon her. She's a free and gentle flower growing wild. She's a flower growing wild. IFM. Isang araw, namasyal ang magsyota sa mall. Alam mo, babe, sobrang happy ko sa'yo. Babe, ako rin naman eh. Ang happy ko sa'yo. Teka lang. Babe. Bakit, babe? Hi, babe! Teka, sino yun, babe? Ex ko? Ex mo yon? Ang pangit naman. Babe, wala na akong magawa. Ganun naman talaga ang taste ko eh. Mula noon hanggang ngayon. Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart
Smart Dishwashing. Tanggaling-galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the bag and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold you. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my swag, 'cause I ain't never been more for real, for real. So just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby.
aking best friend. Nakapili na ba ka? Kung kinsa sa among duha ang pilion mong makauban, ug ipailailas kinikanan. Gihatag ko na ang tanan, ug ihatag ko pa ang tanan. Kung siya man ang mapilian, wako'y mahimo ana, pero sakit lang yun kaayo. Kung siya man ang maswertehan, mo palayo na ko ninyo, ug ihilak na lang sa tako. Pero ug iya kang biyaan, ug iyang binuangan pag mahitabo. Wala na siya'y balikan. Pananglitang sa iya, gyud maski kanahan ka, maghulak lang ko diring dapita. Pasinti ay ug mobalik ka. Ihatag ko na ang tanan, ug ihatag ko pa ang tanan. Apan, kung siya man ang napilian, wako'y mahimo ana, pero sakit lang gid kaayo. Kung siya man ang maswertihan, mo palayo na ko ninyo, ug ihilak na lang sa tako. Pero ug iyang biyaan, ug iyang binuangan pag mahitabo. Ang reyna sa akong damgo, tuwas laing palasyo, ug iyak ang biyaan, lingit dili. Kay ako kang pakaslan, kung ikaw man ang magustuhan, wako'y mahimo ana, pero ang pingi siya palihog ko sa imo man. Siya magkanahan, mo palayo na ko ninyo, ug hatagan ta mong respeto. Hangyo lang ay siya pasakiti, ug ayaw gid siya piyai, ug imong sayangan. Buhaton ko ang tanan, wala na kay balikan. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal?
Aris, ayaw mo ng bitter? Huwag ka dito sa Pinas. Doon ka sa Switzerland. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 3:45 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. This time check is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Masarap masamahan ng mainit-init na kape ang lamig ng panahon. Kung wala kang kayakap, ako na lang. Siyempre, sasamahan natin yan ng mainit-init. Ano bang gusto mo? Halik? O yung kape na lang, best. Bigyan na lang kita. May kape pa naman dito. Kung gusto mo yung astig, yung brown, yung white, meron yan sa amin. 7 pesos lang. Mga best friend, bago nyo ninanamnang ang sarap, ninanamnam ang sarap ng ang init ng kape na iyan. Eto na muna, recap tayo sa ating bullseye kung hindi mo napakinggan ng buo. Pero ngayon, hatiin natin. Nasa number 10 tayo na lang ni Michael Pangilinan. Number 9, I Just Fall in Love Again. Number 8, bagong pasok, UTI. Hindi siya urinary tract infection, Umasa tapos iniwan. By Rocksteady. Number 7, Ikaw Lang Mamahalin ni KZ Tandingan. And number 6, Attention ni Charlie Puth. Ano ba ang ating song number 5? Eto na, best. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Hindi ko lang mawari kung ito ang sinayaw ng jowa mo sa harap mo. Ay, na-despacito ka, Ben. Ibig sabihin ng despacito is slowly. Ay, take it slowly. Mapupunta din tayo dyan. Huwag kang atat. Despacito ni Luis Fonsi and Daddy Yankee featuring Justin Bieber. Sabi ko nga, di ba, kape? Eto sabi ni Ate Mons, mabati habang nagkakape kasi hindi na natigil ang ulan, Ate Mons. Hello po, Ate Mons. Magandang hapon.
Gusto ko nga ganito lang yung ulan, masarap magsenti. Lalo na pag yung number 4 song ang iyong pinapakinggan. Got me feeling some kind of way. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less love. Best friend, pag ito kinanta ng jowa mo, hindi ko lang alam, baka maghubad ka sa harap mo. Puyat! Oo, puyat siya. Hindi, kasi itong gandang ito, madaming na-touch. Nung napanood nila ang movie na Kita-Kita. Ito ang Two Less Lonely People version ito ni KZ Tandinga. Ako, balik tayo sa sayawan. Pakinggan mo, best tong lately lang din nakakapasok ang song number 3. I just wish I had more time. Yeah, oh, yeah. I just wish I had more time. You know I've been working hard and late, I gotta show it. But I've been thinking about you now, I don't wanna go. If I come pick you up, we'll get on round about 4. Baby, close the door, don't let us see what's going on. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip, and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Yan ang gandang cool down ni James Reid. Nako ha, baka ito din ang mag-number 1 sa Pinas. Ay, madaming nagkakagusto, hindi lang kay James Reid. Dahil itong sa kanta na ito. Eto na, best friend, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ang ating song number 2. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Yan ang kantang hiling ni Jake Zairus. Nasa number 2 na nga iyan. Ano ba ang ating number 1? Mukhang alam mo na, Bes. Hindi ko na siya patatagalin. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Forever I'll stay by
It's beautiful life, always standing right behind you. Beautiful love, 'cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life. Nag-number 1 na naman ang kantang Beautiful pero Best Friend. Ito naman ang version, English version ni Daryl Ong. Ito ang pinakakiligan din natin. Ang Goblin. Best Friend, kung gusto mong bumoto, kung gusto mong mapakinggan yan ng buo, todo ka tuwing alas 11 hanggang alas 12 yan ng tanghali with the Tita Ronnie at si Casey Sandalan sa programang Bullseye. Tapayanan mo na ngayong hapon ang ating Army News, the Sound of the Nation, na syempre ang Boys Unlimited. Makikitambal sila, kaya Best Friend, ano bang hinihintay mo? Ilakas mo na yung radyo mo dahil nakatutok ka pa rin sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Every time I think of you, I always catch my breath, and I'm still standing here, and you're miles away, and I'm wondering why you left. And there's a storm that's raging through my frozen heart tonight. I hear your name in certain circles, and it always makes me smile. I spend my time thinking about you, and it's almost driving me wild. And there's a heart that's breaking down this long distance line tonight. I ain't missing you at all. Since you've been gone away,
Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMX 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita. Mabuhay Pilipinas, mga kasama, hapon po ng Martes. August 22, 2017 at tayo po ay live din sa WRMN New York, USA. Live from your satellite, RMN News, nationwide, the sound of the nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon, mga kasama, mga nakataas na storm signals kaugnay sa bagyong Isang, posibleng ibaba na po ng Pag-asa mamayang alas 5 ng hapon. Kasama mo sa balita, Mike Goyago. Kasama roon, bagamat bagyang bumilis at lumakas si Isang na isa na ngayong severe tropical storm, ito naman ay papalayo na northwest palabas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ayon kay Chris Perez, Senior Weather Specialist ng Pag-asa, si Isang ay kumikilos 220 kilometers kanluran ng Basco, Batanes na may bilis na 90 kilometers per hour at bugso naman ang hangin na 130 kilometers per hour. Bukas ito ay kikilos ng 770 kilometers west-northwest ng Lawag City at Ilocos Norte. Binaba na ang signal number 1 na babala ng bagyo sa Batanes Group of Island, Babuyan Group of Island at Ilocos Norte. Kahit papalayo na si Isang, hila pa rin ito ang hangin habagat na magpapaulan naman sa Metro Manila at western section ng Luzon at Visayas hanggang bukas. Mamayang alas 5 naman ang hapon ay malamang na magbaba na ng storm signal ang Pag-asa. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama sa Pag-asa, Mike Guyago, Itatak, RMN. Samantala, dating Customs Commissioner Nick Faeldon hinamong pangalanan ng mga nang i-impluwensya sa BOC. Faeldon hindi pa rin lusot sa asunto sa kabila ng pagbibitiw sa pwesto. Kasama natin sa balita, Conde Bata. Balikan natin si kasamang Conde Batag mamaya, samantala mga kasama retired generals na nadadawit po sa 6.4 billion pesos shabu shipment ipapatawag din sa investigasyon ng Senado. Kasama mo sa balita, Grace Mariano. Plano nga ni Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon na paharapin din sa susunod na pagdinig ang mga retiradong general na nakakaladkad sa paglusot sa Bureau of Customs ng malaking shipment ng shabu galing sa China. Ito ay kinabibilangan ni retired Generals Juancho Saban at Allen Capuyen. Sa pagdinig ng Senado ngayong araw, binanggit ng customs broker na si Mark Taguba na kapatid ni retired General Saban ang Mike Saban. Ito anya ay may kakayahang magpataw ng alert sa mga shipment na dumadaan sa BOC tulad ng ginawa sa kanya nang makaaway nito ang kanyang ama, habang si retired General Capuya naman ay kabilang sa ikatlong grupo na pinibigyan niya ng 10,000 pesos na tara kada container van. Kapalit nito, ayon kay Taguba, ang pag-email sa kanya ng tariff codes na kanyang gagamitin sa pagpasok ng kanyang shipment para hindi ito maalerto at sa halip ay sa green lane dumaan. Maliban dito, muling ipapatawag ni Senator Gordon si Davao City Councilor Nilo Ismol Abeliera na miyembro umano ng Davao Group at siyang direktang nag-uugnay kay Vice Mayor Paulo Duterte sa paglusot sa customs ng mga illegal na kontrabando. Kasama mo sa Senado, Grace Mariano, Tatak RMN. Mga kasama, balikan natin si kasamang Conde Batak, dating Customs Commissioner Nick Faeldon, hinamong pangalanan ng mga nang i-impluwensya sa BOC. Faeldon hindi pa rin lusot sa asunto sa kabila ng pagbibitiw sa pwesto. Kasamang Conde. Hinamon nga ni Magdalo Representative Gary Alejano si dating Customs Commissioner Nicanor Faeldon na gamitin na ang pagkakataon na ito para isiwalat ang mga sinasabing ng impluwensya sa ahensya kaya talamak ang katiwalian dito. Git ni Alejano, ngayong wala na ito sa BOC ay ilaglag na nito ang mga pangalan
mapa senador o kongresista man na sinasabing nang-iimpluwensya sa partikular sa mga pwesto sa board ng ahensya. This is the right time to expose. Sino ba yung mga korap na yan na sinasabi mo? Kahit sino yan, senador, congressman, na sinasabi mong ini-influensya ang customs. Samantala, naniniwala naman si Alejano na mayroong pressure sa panig ni Pangulong Duterte kaya nito tinanggal ang pagbibitiw o tinanggap ang pagbibitiw ni Faeldon. Sinabi pa ng kongresista na natural na reaksyon na dapat na pagbitiwin agad si Faeldon matapos malaman ang kapalpakan sa customs pero nanahimik at malaki pa rin ang tiwala dito ng Pangulo. Tiniyak naman ni Dangerous Drugs Chairman Robert Barbers na tuloy pa rin ang balak na pagre-rekomenda na sampahan ang kaso si Faeldon at iba pang opisyon ng BOC sa tinatapos na committee report. Anya hindi ibig sabihin na nagbitiw ito ay makakalusot si Faeldon lalo na kung mapapatunayang may criminal at administrative liabilities ito sa katiwalian sa BOC. Kasama mo sa kamera, Conde Batak, Tatak, RMN. Isa po ang patay at 4 sugatan sa ginawang panggugulo ng mga sympathizer ng Maote Group sa Marantau. Kasama mo sa balita, Ray Mamogan. Isang patay habang 4 ang sugatan sa ginawang pag-atake ng mga sympathizer ng Maote Terrorist Group sa bayan ng Marantau, 3 kilometro ang layo mula sa Mindanao State University. Ito ang kinumpirma ni Colonel Romeo Broner, ang Deputy Commander ng Joint Task Force Ranao. Anyang isa sa mga nasawi mula sa mga kalabang sympathizer ng Maote Group habang ang 4 na sugatan ay mula naman sa tropa ng pamahalaan. Na-recover ng militar ang labi ng nasawing kalaban habang slightly wounded ang tinamo ng 4 na sundalo matapos tamaan ng shrapnel. Nakarecover rin ang militar ng rocket-propelled grenade, mga bala ng M60 rifle sa pinangyarihan ng sagupaan. Sa ngayon nagpapatuloy ang pursuit operations ng militar laban sa mga nanggulong supporters ng Maote. Pasado alas 5 ng madaling araw kanina nang atakihin ng mga sympathizers ang detachment ng militar sa Marantau na malapit lamang sa police station. Sa panggugulo ng mga ito, agad na gumante ang tropa ng pamahalaan dahil ng pagkasawi ng isa sa panig ng mga kalaban. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Crame, Reggie Mamogay, Tatak, RMN. Samantala mga kasama, bagong fact-finding body na mag-iimbestiga sa kaso ng pagpatay kay Kian De Los Santos hindi na raw kailangan ayon kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama natin sa balita, Deo de Guzman. Walang nakikita ang palasyo ng Malacanang na pangangailangan ng bumuo ng isang special fact-finding team si Pangulong Rodrigo Duterte para magsagawa ng investigation sa pagpatay sa isang pagpatay ng PNP kay Kian De Los Santos. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, siniguraman ng Pangulong Duterte ang itinatakbo ng investigasyon sa kaso kaya hahayaan na lang anya ng Pangulo ang mga ito at hihintayin na lang ang resulta ng mga investigasyon. Paliwanag ni Abella, kailangan pagkatiwalaan ang mga prosesong ginagawa sa investigasyon at tiyak naman anyang lalabas din ang katotohanan sa insidente. Pero sa bandang huli naman anya ay si Pangulong Duterte pa rin naman ang magdidesisyon kung bubuo ito ng isang investigating body o ipauubay na lang ang investigasyon sa PNP, NBI at iba pang ahensya ng gobyerno na nag-iimbestiga sa kaso. Kasama mo sa palasyo ng Malacanang, Deo de Guzman, Tatak, RMN. U.S. Ambassador to the Philippines, Sung Kim, nakiramay din po sa pagpatay sa Grade 11 student na si Kian Lloyd De Los Santos. Kasama mo sa balita, Silvestre Laban. Umaasa ang U.S. government na mapaparusahan ang nasa likod ng pagpatay kay Kian Lloyd De Los Santos na napatay ng mga tauhan ng Caloocan PNP. Dahil dito, nagpaabot na rin ng pakikiramay si U.S. Ambassador to the Philippines, Sung Kim, sa pamilya ni Kian De Los Santos. Una nang binatikos ng U.S. ang extrajudicial killing sa Pilipinas dahil sa sunod-sunod na nangyayaring patayan sa bansa. Inikayat ni Kim ang Philippine government na imbisigahan at managot sa batas ang may kasalanan sa brutal na pagpaslang sa grade 11 student. Bukod kay Kim, una nang nakiramay ang iba't ibang mga matataas na opisyal ng gobyerno gaya ni Vice President Leni Robredo, dating VP Jejomar Binay at mga senador at kongresista. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Maynila, Silvestre Labay, Tatak, RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Senadora Laila De Lima humirit sa Korte Suprema na payagan siyang makadalo sa pagdinig ng Senado sa pagkakapatay kay Kian Lloyd De Los Santos. Kasama natin sa balita, Joyce Adra. Humirit
rin sa Korte Suprema, si Senador Laila de Lima napayagan siyang makadalo sa pagdinig ng Senado sa Webes, kaugnay ng pagdinig sa pagkakapatay kay Kian Lloyd de los Santos. Nagaya ng kapo de Lima ng very urgent supplemental motion para sa kanyang legislative furlough. Iginit de Lima na halal siya ng 40 million voters, kaya tungkulin niyang gampanan ang kanyang mandato. Iginigit ng senadora na presumed innocent pa siya sa ilalim ng konstitusyon dahil hindi pa siya nahahatulan. Hindi rin anya siya flight race, wala siyang balak na tumakas. Ang urgent motion ay dagdag sa pending motion for February at temporary restraining order na una na ginahin ni De Lima sa Korte Suprema. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Joyce Puñates Adra, Tatak RMN. Dinig sa wikang kinagisnan, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Oras alas 4:11 ng hapon. That time check was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. LTRPO plano makipagpulong mga kasama sa Department of Education kaugnay sa marijuana na nakuha sa isang estudyante. Nagsasagawa ng random drug test sa mga mag-aaral. Ipapanukala. Kasama mo sa balita, Angel Ronquillo. Imumungkahinga ng National Capital Region Police Office o NCRPO sa Department of Education na magsagawa ng random drug test sa mga estudyante. Ito ay makarang mahulihan na isang grade 6 student na marijuana sa San Antonio Elementary School sa lungsod ng Quezon ng Biyernes. Ayon kay NCRPO Chief Director Oscar Albayalde, ito ay isa sa mga nais sila mangyari dahil tila ang mga minor de edad ang ginagawang tulak ng droga. Maliban dito, nais sila imungkahi sa DepEd ang pagkakaroon ng seminar o pagsagawa ng Information Dissemination Campaign kung ano ang masama epekto ng paggamit ng illegal na droga at ang pagpatalaga ng police assistance test sa mga paaralan. Paliwanag pa ng opisyal, ilan lamang ito sa mga nais sila mapag-usapan sa nakadaktang pulong nila kasamang DepEd. Samantala, kinababahala pa ni Albayalde na baka hindi lamang sa San Antonio Elementary School nangyayari ang ganitong illegal na transaksyon. No? So it's not remote, not dyan lang sa school na yan nangyayari yan. No? Baka nangyayari yan in other schools, especially sa mga public schools. Kung maalala, isang grade 6 student ka nahulihan ng 22 pakete na marijuana sa loob mismo ng paaralan, samantalang arestado din ang 2 individual na sinasabing supplier nito ng marijuana. Sa pamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa NCRPO, Angel Ronquillo, Tatak, RMN. Samantala mga kasama, inalis na ng Department of Agriculture ang ban sa shipments o pagbabiyahe ng poultry products na galing sa Luzon papunta sa ibang panigaan ng bansa. Base ito sa rekomendasyon ng biosecurity experts na ligtas na at hindi na maaaring kumalat pa ang bird flu na tumama sa San Luis, Pampanga at sa Hain, Nueva Ecija. Kaugnay nito, nakumpleto na ng Avian Flu Task Force ang calling operations sa 500,000 na manok, itik at pugo at panabong na manok po sa 29 na farms sa San Luis at kalapit na lugar. Sinabi rin ni Agriculture Secretary Manny Piñol na positibo sa H5 strain ang mga samples na ipinasuri sa Australia pero hindi naman ito nakakahawa sa tao. Samantala, kinumpirma naman ni Department of Health spokesman Dr. Eric Tayak na wala pang kaso ng human transmission kasunod ng avian flu sa Hain at San Isidro, Nueva Ecija. Kaya wala raw dapat kabahala ang publiko. Mahigpit naman na binabantayan ng DOH sa mga individual na nagkaroon ng direct contact sa mga infected na manok. Makatutulong din aniya kung agad na ipagbibigay alam sa mga otoridad kung makararanas ng sintomas ng flu ang mga residente na malapit sa mga apektadong lugar. Ilang bahagi naman ng Caloocan at Quezon City mawawalan ng supply ng tubig. Kasama natin sa balita, Raquel Bayan. Kasamang dyan sa Caloocan City muna, ilang bahagi nito ang apektado sa isasagawang maintenance work ng Maynilad. Simula bukas August 23, magsisimula alas 11 ng gabi, natatagalan hanggang alas 3:30 ng madaling araw sa Webes, August 24. Ito yung mga barangay 176, barangay 6, barangay 7, barangay 8,
10, 11, 12, 13 at 14. Habang alas 11 naman ng gabi sa Webes hanggang alas 3 sa madaling araw sa Biyernes, August 25 yan. Pansamantalang mawawalan din ng tubig ang Barangay 12, Barangay 178 at Barangay 176. Samantala sa Quezon City naman, sa Barangay sa Unyo Village mula alas 10 mamayang gabi na to hanggang alas 4 ng madaling araw bukas. At sa Barangay Bahay Toro, simula alas 10 ng gabi bukas hanggang alas 4 ng madaling araw sa Webes. Pinapayuhan ang mga apektadong residente na mag-ibat na ng tubig dahil posible anila na matuloy ang pagpapanumbalik ng supply ng tubig depende sa layo o taas sa mga barangay mula sa pumping station. Sa pamagitan ng Globe Telecom, Rakalbayan, Tatak RMN. Inalaan naman po ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang GRAP. Kasunod ito ng mga natatanggap nilang reklamo sa mga pasahero na mahigit doble sa regular na pasahe ang singil ng GRAP. Sinasamantala raw kasi ng mga driver nito ang isang buwang suspensyon ng Uber. Nangako si LTFRB Chairman Martin Delgra na iimbestigahan ang mga sumbong. Umapela rin si Delgra sa publiko na sakaling makaengkwentro ng pang-aabuso sa pasahe ng GRAP ay isumbong kaagad sa kanilang tanggapan. Nanawagan naman si Magalo Representative Gary Alejano na maging tapat sa publiko ang Department of Foreign Affairs sa usapin ng West Philippine Sea. Kasunod yan ang natuklasan niya na may nakalagay na watawat ang China sa Kota Island. Ayon kay Alejano, hindi nakakatulong ang pananahimik ng pamahalaan sa mga ginagawa ng China. Denial or silence and inaction are not helping when things like this happen on the ground. When the Philippines is pursuing bilateral engagements with China, the government has the responsibility to inform the public. Mga kasama, nanawagan din si Alejano sa China na ipakita ang sinseridad nito sa pagpapatupad ng peace and stability sa Southeast Asian nation. The sound of the nation. Buo pa rin ang tiwala ni outgoing DSWD Secretary Judy Taguiwalo kay Pangulong Rodrigo Duterte. Sa send of ceremony, kinuwento ni Taguiwalo na sa kabila ng kanyang prinsipyo at tinanggap pa rin ni Pangulong Duterte ang nominasyon ng National Democratic Front of the Philippines sa kanya. Umaasa naman si Taguiwalo na puprotektahan din ang papalit sa kanya ang pondo ng gobyerno. Binigyan din niya ang pondo ng DSWD ay para sa tapad at pagkalingang serbisyo sa mga mahihirap. Bandita sa Ibayong Daan. Mga kasama, sugatan ng 33 pasahero ng isang tren matapos na sumalpok sa isa pang nakaparadang tren sa 69th Street Terminal sa Upper Darby, Philadelphia. Nangyaring aksidente alas 12:15 kaninang umaga, oras po doon, kung saan 4 ang kritikal. Inaalam pa ang sanhi ng aksidente. Samantala, isa naman ang patay habang 25 ang sugatan sa pagtama ng 4.0 magnitude na lindol sa Ischia, Italy. Nabagsakan ng debris mula sa isang simbahan ang mga biktima. RMN News Sports News. Nadagdagan na naman po ang ng isang gintong medalya ang kampanya ng Pilipinas sa 2017 Southeast Asian Games sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ibigay ni Kaylin de Guzman ang ikalimang gintong medalya ng Team Pilipinas matapos manalo sa even bars ng women's gymnastics kanina. Umiscore ang 17 anyos na dalagita ng 12.875 points para talunin sina Malaysian Tracy Ang na umiscore ng 12.550 habang ang pangatlo naman ay si Rifda ng Indonesia sa kanyang 12.075. Ang ina at coach ni Caitlin na si Tammy de Guzman ang siya ring nanalo sa even bars noong 1995 sa SEA Games. At mga kasama, yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon ng Martes. Kasama niyo po sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako po si Rod Marcelino. At Jane Martin, ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. IFM ay aking best friend. Amay kaaway ko't biyahe. Pinasultoak at sa bukto. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Isang panawagan mula po sa BeFresh. Sama-sama tayong Pilipino. BeFresh, sigaw ng bayan. BeFresh, malamig sa bibig. BeFresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng kaganahan. Respeto at paggalang sa tao, ang ating kailangan. BeFresh, sigaw ng bayan. BeFresh, malamig sa bibig. BeFresh, presko sa hininga. BeFresh, kapayapaan. BeFresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 4:21 na. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Ang number 1 best friend radio station mo, IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Ang ganda ng blending nyo doon, ah. parang mayroon kayong future sa pagkanta. Ano? Oy, patry nga. Best friend, kasama ko nga sina Ryan Pasqua. Lester Baluyot. Christian Salvatin. ang grupo ng Boys Unlimited. Dancers. Mga best friend, kung hindi mo na itatanong, international ito, nakikikompete sila, tama ba? Yes po. Ayun, balitaan nyo naman kami dati kasi napanood ko itong mga to sa isang TV show. Makikikompete sa Sydney, Australia. Diba, dati? Yes, last 2011, 2012. 2011 and 2012. Pero bago tayo dumako yan, paano ba nag-umpisa itong grupo na ito? Dati nagsimula ito sa dalawang grupo na magkalaban. Magkalaban? Yes. Tapos? And then naisipan na merge, mag-combine, then naisipan na buuin yung Boys Unlimited para mas solid siya. Yung grupo na iyon, taga saan sila? Yung Boys Unlimited, originally Mangaldan, Pangasinan yan. Mangaldan, yes. Proud ng Mangaldan nito, ha? Ngayon, kumusta naman yung dalawang grupo na iyon? Noong una, syempre, nagkakailangan kasi bago-bago pa lang. Yes, magkakalaban sa competition natin. At natin. saka, iba't ibang perception ng mga yan. Yes. Tama. Tapos? Pero meron pa rin kaming talagang sinusunod na tinatawag nilang leader, choreographer, director ng grupo. Ayun. Yes. Yun naman ang mahalaga. Yung may mag-ano sa inyo, may magli-lead. Opo. Siya ang ulo. Oo, ulo talaga. Tapos po, ba't ka natatawa? Ikaw talaga. Tapos po, ayun, nung
convention, tinry na namin makipag-compete muna dito sa mga town sa Pangasinan. Nananalo naman, wala naman yung gabi na hindi kami... Hindi kayo umuuwing luhaan. Yes, nasa top 3 palagi, hindi naman sa pag-ano. Oo. And then, dumating yung opportunity na masali kami sa isang TV show. Wow naman, level up tayo TV show and then... Yes, tawagin natin siyang It's Showtime. Gusto ko yan. Tapos, kumusta naman? Yes. Yun yung first time ninyo doon sa isang TV show na iyon? Opo, first time namin sumali sa TV show, 2010. Then, narating din namin hanggang Grand Finals. Kumusta naman? Okay naman po, ang dami naming experience, magagandang nangyari. Nanalo kayo nun? Second runner-up. Oy, at least naiuwi nyo din pa rin yung yung pangalan ng Pangasinan, especially ang Mangaldan, ang bayan ng Mangaldan. Opo. And then nagtuloy-tuloy na siya. After nun, nabigyan kami ng opportunity na mag-guesting sa TV show. Ulit. Yes, after ng Grand Finals ng Showtime. Like ASAP. Ayun! Banana Split. Yes, Showtime. Guest din kami. And then after nun, doon na siya nakilala talaga. Yes, doon po nag-umpisa yung career namin. Ilan ba ang grupo dahil 4 lang kayo dito? Ilan ang grupo ng Boys Unlimited? 14 po. 14. Kayo ba na nandito? Kayo ba yung mga talagang oldest na? Yung dalawa po dito original, yung dalawa bago. Sino dito yung bago? Ako po. Ayan. Gano'n na kayo katagal? Ito lang po. Nito lang. Nag-audition ka? Opo. Nag-audition. Ilan sila nag-audition? Mga 6 na, gano'n. Tapos ikaw lang yung nakuha? Hindi naman, kasama to. Ay, kasama kayo? Magkaibang batch kami. Pero ibang batch, yes. Sa unang batch, isang nakuha, isa sa pangalawang batch, isa. Ay, ganon. So ngayon is binubuo na kayo ng 14 members. Dati, ngayon 11 kami. 11 na. Umaalis sila? Yung iba nasa abroad na nagtrabaho. Abroad na rin. Ito bang grupo na ito, kinukuha din kayo as a choreographer? Yes po. Sumasayaw kami sa mga events like birthdays, wedding, town fiesta, mga ganon. Maganon na. Eto na muna, balitaan nyo kami sa Sydney, Australia. Iyon. Dumating yung opportunity namin na isa kami sa napili para mag-represent ng Philippines. Uy, Philippines na yung inawakan nyo Yes. Sumali kami sa Manila, yung elimination round. Yun, dapat kasi may elimination pa, no? Tapos bago ka isa lang sa talagang World Finals. World Final. Ano bang competition yung sinalihan nyo sa Sydney, Australia? Bali, World Supremacy Battlegrounds. Supremacy. Yes. Sa Manila, marami kami nag-elimination. Mga nasa 40 yata na groups from other places of Philippines. Tapos 6 lang pinili. Pero 6 kayo na Philippines na pupunta ng Australia, ganon? Hindi naman lahat natuloy. 3 lang yung grupo na napunta sa... 3. So, tatlong representative ng Philippines ang nasa Australia? Yes. Okay, 3. Isa kami doon. Isa kayo doon. Kumusta naman? Ikwento nyo sa amin ang first nyo sa Australia. Yun, sobrang excited kami kasi unang labas namin ng Philippines. Unang lipad namin yon. Unang laban namin sa talagang isa sa pinakamalaking battle sa mundo. And ginawa namin yung best namin para matuloy. Oo naman. Nakapunta. And pag-uwi namin from Manila, balik kaming Pangasinan. Kami, fundraising concert, workshops, solicit. Oo, kailangan yun eh. Yes. At the same time, nung napunta na kayo doon, ilan yung grupo, yung member na nakapunta? 2011, 4 lang po kaming natuloy. Ilang countries naman ang mga tinalo ninyo? Na kinalaban ninyo? 4 countries